Minsan pa pong palakpakan po natin ating pinakamamalakas Praise God. Mulit mo ang pinagmataas ng pagpuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalakas Praise God. Double honor, dubli paggalang po sa ating kagalang-galang, ating ginagalang Evangelista Pastor Willie Stralmedan Praise God. At sa mga pag-aalala, inuwan true sa ating kagalang-galang, ating Assistant Pastor Lina Silmedan Praise God and whole Agparispero team sa whole family of Almeida Children at maging sa lahat maminamahal ng ating mga kapiling mamilang Praise God na minamahal din po mga ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers in Praise God, at sa lahat maminamahal ng ating mga kapatiran, datihan man baguan in Praise God, at sa lahat maminamahal na naabot o nakakarinig ng tinig ito sa ating mga kapitbahay. Magandang gabi na po, at maging sa lahat maminamahal ng ating nanonood po ng ating live webcast sa YouTube, sa Facebook, maminamahal. Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, maminamahal, nang naabot ng live webcast na ito. Magandang oras po yan. At muli, magandang gabi na po sa ating pinakamamahal. Praise God. Narito tayo maminamahal muli sa ating pagsagawa ng ating pananambahan, ating banal gawain, ating pag-overnight. Praise God. Yung magdamagang pagpupuyat sa pagpupuri sa ating pinakamamahal. Praise God. Nangyarihan muli, masasaksihan niyo po maminamahal na tayo magsasagawa ng ating pananambahan, ating pag-aawitan ng masayang awitin at mga malumanay na awitin sa ating pinakamalapay. Muli nating dadamahin ang matamis at banal presensya ng ating pinakamalapay Jesus, dahil ang ating banal na presensya ng ating pinakamalapay Jesus, ito yung nagpapalakas sa bawat isa sa atin sa pananampalataya sa Kanya. Praise God. At sa pagpatuloy natin gawain, maminamahal, masaksihan niyo rin po maminamahal ang papahayag ng mga buhay na totoo, maminamahal, na dito maminamahal lahat ng mga kapatiran, Praise God, ay dito ipapahayag paano kumilos sa kanilang buhay ang ating pinakamalapay Jesus. Nagbago ang kanilang buhay, nilutas kanilang mabibigat na mga problema, pinagaling sa lahat ng malubhang mga karamdaman, Praise God. Nariyan maminamahal, dyan po nila ipapahayag sa papayag ng mga buhay ng patotoo, at sila mag-alay din po ng mga papuring awitin sa ating pinakamalapay sa Praise God. At nariyan maminamahal, nariyan po ang pag-awitan ng mga different choirs, simula sa beloved Fines Choir at beloved Children's Choir, Praise God. Nariyan maunang beloved Children's Choir at ang beloved Finest Choir, Praise God. Sa kanilang mga papuring awitin, yan, masaksihan nyo rin po, Praise God, na muli nating kakatagpuin ng ating pinakamalapit, Praise God. At sa pagpatuloy natin magawain maminamahal, nariyan pong papaliwanag din po sa pagbibigay ng susi ng pagpapalang yung kasampung bahagit handog, Praise God, na nandoon maminamahal, dito sinusubok ang lahat ng bawat sa atin, maminamahal, yung ating pag-ibig kung hanggang saan katapat sa ating pinakamamalapit. Praise God. At sa pagpatuloy ng gawain, maminamahal, na rin ang huli, Praise God, yung pangangaral na banal ng salita ng ating pinakamamalapit na dito maminamahal, na sabi ko nga, literally, tayo kumakain ng mga pagkain nga nakabusog ng ating katawan at nakapagpapalakas ng ating katawan, physical na pangangatawan, maminamahal. Praise God. Kinakailangan din po maminamahal ang ating spiritual ay kumain din po ng salita ng ating pinakamalapit Jesus, dahil maminamahal, pag tayo maminamahal ay punong-puno, maminamahal ng presensya ng ating pinakamalapit. Praise God. Walang magagawa ang kaaway ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating pinakamalapit. Praise God. Bumasa tayo ng ilang mga talata, maminamahal. Dito maminamahal sa Marcos. Praise God. Ang talata ay 13, maminamahal. Talata maminamahal ay 30, tuloy ang basa hanggang 37. Praise God. Ganito pagkasabing maminamahal. Katotohanan, sinasabi ko sa inyo na hindi lilipas ang lahing ito hanggang sa maganap ang lahat ng mga bagay na ito. Sabi ng 31, ang langit at ang lupa ay lilipas, datapwat ang aking mga salita ay hindi lilipas. 32, ngunit tungkol sa araw o oras na iyon ay walang nakakaalam, kahit ang mga anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang Ama. 33, kayo mag-ingat at magpuyat sa panalangin, sapagkat hindi ninyo nalalaman kung kailan kaya ang panahon. 34, gaya ng isang tao na nanirahan sa ibang lupain, na pagkaiwan ng kanyang bahay at pagkabigay ng kapamahalaan sa kanyang mga alipin, na bawat isay ang kaniyang gawain ay
Nagutos din naman sa bantay pinto na magpuyat. At 35, magpuyat nga kayo sapagkat hindi ninyo nalalaman kung kailan paririto ang Panginoon ng bahay. Kung sa hapon o sa hating gabi o sa pagtilaw ng manong o sa umaga. 36, baka kung biglang pumarito kayo'y mga ratnang nangatutulog. 37, at ang sinabi ko sa inyo ay sinabi ko sa lahat, mangagpuyat kayo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapit. Kaya hanggang doon maminamhal na talagang mahigpit, maminamhal na pinapatagubilin ng ating pinakamamalapit Jesus na ibinibilin bawat sa atin. Maminamhal na tayo magpuyat, maminamhal. Na nandun maminamhal ang iba ay galing sa mga kanya-kanyang mga trabaho. Maminamhal na nandun maminamhal na pagod na talagang na rin ay napapagod yung ating physical na pangangatawan. Maminamhal, minsan hindi natin maiwasan, makaiglip tayong maminamhal. Pero kinakailangan talagang paglabanan po natin maminamhal. Dahil yung pagpupuyat maminamhal, ito yung inuutos ng ating pinakamamahal pa. Dito nga lang sa isang talata pa lang, maminamhal, talagang mahigpit na yung sinasabi na tayo'y magpuyat at magsipanalangin sa ating pinakamamalapit Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamamalapit Jesus. Presged, na sabi nga maminamhal, pag tayo'y nagpupuyat maminamhal, sabi nga ng mga ngaral, Presged, ay katumbas nito ay 3 araw na pag-aayuno na kapangyarihan sa ating pinakamamalapit Jesus. Presged, ibig sabihin maminamhal, pag tayo'y hindi makatulog, maminamhal, hindi makaiglip, maminamhal, hindi tayo makaiglip, maminamhal, talagang yung presence natin ay gising na gising, maminamhal, at matapos po natin yung buong pag-overnight, 3 araw, maminamhal na kapangyarihan na talagang pag-aayuno. Presged, na nandoon maminamhal na ito'y sabi nga maminamhal, pag lahat ng gawa ng kaaway, maminamhal alam na po naman natin na nandyan lang sa paligid. Presged, pag sabi nga, galing sa pag-overnight, lahat ng bagay na yan ay walang magagawa. Bakit maminamhal? Dahil may kapangyarihan ka na nagagaling sa ating pinakamamalapit Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapit Jesus. Presged, maminamhal na tayo na mag-umpisa na. Presged, bago tayo mag-umpisa maminamhal, tayo po muna magbukas ng isang panalangin sa ating pinakamamalapit Jesus. Presged, upang kung paano tayo pinag-ingatan, pinarating na malahati ng ating pinakamamalapit Jesus, ay nandun maminamhal, ay ganoon din po sa lahat ng ating mga kapatiran, hindi lamang dito sa San Carlos City, Pangasinan, maging sa ibang bansa, sa iba't ibang dako, maminamhal, na nagsasagawa ng ating banal gawain pag-overnight, lahat ng ating mga kapatiran na naglalakbay patungo sa mga oras na ito, patungo sa ating banal gawain, maminamhal, sila rin po ay pag-iingatan ng ating pinakamamalapit. Magkaisa tayong manalangin, hallelujah. Dakila magpala po ng Ama, Diyos, at makapangyarihan sa lahat sa aming pinakamamalapit. Narito kami sa mga oras to, kami nagpupuri, nagpapasalamat sa malahating pagdating ng mga kapatiran na rin. Pinag-ingatan po sila sa kanilang paglalakbay at pinarating ng malahati sa gawain. Salamat po, pinakamamalapit Jesus. Narito kami sa mga oras to, nagkatipon-tipon sa mga harapan, na rin na nagpapagumbaba, humihingi ng kahabag, patawaran sa mga pagkulang pagkamali, sa kami nangasumpuan ng bawat sa dala. Patawarin po kami, malapay sa Lord, hugasan mo kami ng dugo, na umagos sa cross ng Kalbaryo minsan pa. Idinadalain ko po sa pangalatang panalangin po naming ginagalang Pastor na rin lagi sa po malapay Jesus, ang bahay itong malgawain sa simulain sa iyong pag-MC, opening prayer, pag-awit naman Diyo por song solemn song, na rin sama mo kami sa iyong pag-uburi, ibus yung matabi sa malapresensya, sa aming kalagaytahan malapay sa Lilia, na rin langisan mo rin po malapay sa bawat papahayag ng mga buhay patutuo, ang mga kapatiran, kapong magbigay ng kanilang ipapahayag ng mga buhay patutuo, na rin kung paano ka kumilos sa kanilang buhay, nagbago ang kanilang buhay, pinagaling sa malubhang mga karamdaman, na nilutas ang mabigat ng mga problema, na rin malapay Jesus, upang sa lahat ng mga kuminig, halala na sa aming nanonood po ng aming mga baguhang nasa live webcast, malapit sila rin po yung makumberte upang makasama po namin sila sa pupuri at makasama sa pagdalong malapit sa Lilia, na tumungo sila sa yung gawain malapit sa Lilia, na rin pagpalain mo rin po malapit sa Lilia ang awitin ng mga beloved at different class simula sa children's choir hanggang sa beloved finest choir na rin. Iunayin mo ito, malapit sa kanilang mga iaalin mga awitin na muli namin madama yung matamis sa malapit siya, malapit sa pagpalain mo rin po, malapit sa pagpaliwanag po sa bibigay ang susi ng pagpapala, nagkasampung bahagit handog, malapit sa na rin upang mabuksan ang lahat ng mga kapatiran na rin, hindi pa po nakakasunod sa bagay na ito, malapit sa pag sila rin po ay kung paano kami pinagpapala, ay ganun din po sila rin po ipagpalain, lalo digit ang pagpapalang spiritual, malapit sa huli.
gabi. Ang pangangaral ng salita ko po mabigay ng mensahe na aming pag-aaralan. Hallelujah. Sa umaga na yan, sa bawat, upang sa bawat sa ikatatatag ng bawat isa sa amin sa pananampalataya, malapas, hallelujah. Pagpalain mo po, malapas sa iyong balong gawahin ng pag-overnight hanggang sa matapos, samahan mo kami, pinakamalapas, sama-sama sinisaway, lahat ng uri gawan kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa unat, pagkalahat ng panalangin ang ginagalang pasalban niyo ka out! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, praise God. Sa moros sa may namahal, pagkat tayo magawitan ng mamasayang awitin, praise God, tayo po bukas sa isang malumhanay na awitin sa ating pinakamamahal sa praise God. QG. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laking bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. As we got a male spirit work within us, as we God, may we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came, will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases, His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. I live for dearest Jesus, day after day. I'll live for dearest Jesus, who come what may. That sweet old spirit will I obey. I'll live for dearest Jesus, day
is better than love. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Loving kindness is better than love. I'll leave my hands up onto thy name. Yes, Lord, hallelujah. I'll leave my hands up onto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Leave my hands up onto thy name. Before there was Jesus, day after day, I live for there was Jesus, who come one day. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for there was Jesus, day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than love. I'll leave my hands up onto thy name. I'll leave my hands up onto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Leave my hands up onto thy name. I'll live for the Jesus, day after day. I'll live for the Jesus, who come one day. That sweet old Spirit will I obey. I'll live for Jesus, day after day. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I will do as He commands me, and I will be silent. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do as He commands me, and I will silent. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do as He commands me, and I will silent. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as He walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He be song. Don't storm louder against sky over the heavenly dress, Lord, hallelujah. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And some people friend, such a people friend, I can count on Him to the very
end. No storm cloud can't stop over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagil man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagil man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagil mo man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus save and gives Him is the one we're living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus save and gives me, it's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus save and gives me, it's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, I had to be sweet and to save my weary soul. I know that but Jesus came to me. In by His grace I breathe. Oh, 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 now His Spirit. Oh, so He read down. Once I was lost and I had to be sweet and to save my weary soul. I know that
but Jesus came to me. In by His grace I read, oh, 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 now it's different. Oh, so different now. How it's different now. Since He my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Satan entered me, oh, oh, but Jesus rescued me. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. I went to the church one day to hear him sing and pray. The preacher from he preached the gospel truth. Ooh, he said you must repent. Sit down and solve it. Oh, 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 now it's different. Ooh, oh, so different now. It's different now. Since He my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Satan entered me, but Jesus rescued. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. You lay your hand, the mighty Lord, on her ring. Lay your wonderful hands on the prairie. But Lord, you for the fountain, raise up the mountain. My Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand, my little Lord, on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you for the fountain, raise up the mountain. My Lord, keep your mighty hand on me. Lord, you dance the clouds, who made the rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the clouds to keep us alive abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your gracious hand on me. You lay your hand, the mighty Lord, on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you for the fountain, raise up the mountain. My Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, who made the rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You touch the clouds, who made the rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Holy, holy is your name, Almighty God indeed.
Your goodness shows from ages past, and now He that chooses me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. There's happiness within my soul, where God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise to God who's people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise to God to be. I don't ask you, Lord, lighten not my burden. I don't mind the trials and dirt that I go through. To be and I want to prove, and I don't worthy. Just a little spot in heaven close to you. Oh, gracious Lord, keep me not on past the bar. Oh, the must be God who's worth you and I. But if you can, Lord, this what I have you do. Save a little spot in heaven close to you. At the out so long ago, I got acquainted, and as time goes by, the love in my heart grows. Please and asking too much, Lord, to please save me. But just a little spot in heaven close to you. Oh, gracious Lord, keep me not on past the bar. Oh, there must be God who's worth you and I. But if you can, Lord, this what I have you do. Save a little spot in heaven close to you. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied with no greater light. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied with no greater light. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the whole Lord, who will live up my soul. And to the whole Lord, who will live on my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Who let me not be shamed, let my enemies triumph over me. In the night way,
on deep shame, hidden in that way, on deep shame. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed, let my enemies triumph over me. Show me Thy ways, oh Lord. Teach me Thy paths, Thy paths, oh Lord. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed, enemies triumph over me. Remember now that sins of my youth. Remember now that sins of my youth. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed, let my enemies triumph over me. The Lord is perfect, converting the soul. That is the testimony of the Lord is true, making one simple. More to be the sign of it and home, yet amongst my goal. Ooh, sweeter ones than honey, and the honeycomb. Dance, dance with the Lord alright, rejoicing the heart. The commandments of the Lord is pure, lighting in the eyes. More to be the sign of it and home, here must my goal. Sweeter ones than honey, and honeycomb. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised. And the city over again, in the mountain of His holy place, beautiful situation, the joy of Yahweh. He's no sign, the sight of the northern city or the great king. He's no sign, the sight of the northern city or the great king. The great is the Lord, and is greatly to be praised. And the city over again, in the mountain of His holy place, beautiful in situation, the joy of Yahweh. It's no sign, the sight of the northern city or the great king. It's no sign, the sight of the northern city or the great king. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city over again, in the mountain of His holy place, beautiful situation, the joy of Yahweh. He's no sign, the sight of the northern sea, or the great king. He's no sign, the sight of the northern sea, or the great king. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we want to stand, only do we want to stand. Let blessed be His glorious name forever, and let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God,
the God of Israel. Yes, Lord, hallelujah. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders things, only do it wonders then. Let blessed be His glorious name forever, and let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 and amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders things, only do it wonders then. Let blessed be His glorious name forever, and let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. He will to my words, oh Lord, consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Wherever to Thee will I pray, my voice shall thou hear in the morning. The Lord hear the morning, light to read my prayer, and to Thee and will look up. Give word to my words, oh Lord, consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Wherever to Thee will I pray, my voice shall thou hear in her morning. The Lord in the morning, light to read my word, and to Thee and will look out. Give word to my words, oh Lord, consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Wherever to Thee will I pray, my voice shall thou hear in her morning. The Lord in the morning, light to read my prayer, and to Thee and will look out. Create me happy, oh heart, oh yeah, and bring your right spirit within me. Yes, Lord, hallelujah. Create me happy, hallelujah. And with your right spirit within me, oh, can't steal out away from Thy presence, oh, and take them out of Holy Spirit.
Spirit falling, restore and be the joy of my salvation. Every tear and spirit, read and be, Lord God, hallelujah. Isang pusong naman sa akin ay likhain. Binigyan mo, Diyos, ng bagong kapawis, Lord, hallelujah. Isang pusong naman sa akin ay likhain. Binigyan mo, Diyos, bagong kapawis. Ang siyong harapan, huwag mo kaming pausin. Ang Espiritu na mamaghari sa akin. Ang lahat ng dulo ng iyong pagpilitas, ibalik mo ng mong kapal. Ang siyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Espiritu na mamaghari sa akin. Ang lahat ng dulo ng iyong pagpilitas, ibalik mo, gawin mo naman sa aking kahinaan. Oh, palakasin mo tulad puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging harapan. Oh, Jesus, pinadalangin sa iyo'y labis, Lord, hallelujah. Ang aking buhay, oh Kristo, hilaan sa banal na gawain mo, Lord. Buhay ko pagtawag ka, at ako'y iyong pinahal. Iwanan mo sa hirap, uuwi sa bayang Manila. Oh, Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilapin mo. Ang aking buhay, oh Kristo, hilaan sa banal na gawain mo. Sa aking kahinaan, oh, palakasin mo tulad puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaabang. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging lito-lito. Diyos, ikaw nga ba'y totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, Lord, hallelujah. Di diyan ang nilalakaran, hirap at lugod ay laging masama.
tila ba wala nang katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinapanap, buhay ko'y hindi na kanyang unahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinapanap, buhay ko'y hindi na kanyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, di ako'y ligtas. Amen, hallelujah. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y dalaw sa aking landasan. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay napanap, buhay ko'y binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinapanap, buhay ko'y binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang ako'y malayo pa sa iyong sulat, di alam kung saan ang lumo. Isipan ay laging litong-litong, Diyos, ikaw na ba'y tumutuon? Landas ko ay nasa kadiliman, tiniyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging kasama. Tila ba wala nang katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinapanap, buhay ko'y dahil binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinapanap, buhay ko'y binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Napakaligaya at kahangahan dahil alam si at nagkakaisa, lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsan wala naman, di man laging masaya. Ganyan nga buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa pira.
napakaligaya at kahangahan kung tayo'y nagpapatihan. Di nagkikita, iwasan ng tambuhan, kundi nagmamahala. Kay sarap magpuri, kay sarap umawi, sa Diyos natin ang masalahin. Tinipon niya tayong magkakapatid, o magkasama-sama. Slow! At napakaligaya at kahangahan sa ating pagmasig. Ang nagkakaisa, laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsa'y wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Lord, hallelujah. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabaihan. Di nagkikita at walang tampuhan, kundi nagmamahala. Kay sarap magpuri, kay sarap umawi, sa Diyos natin ang masanangin. Ibon niya tayong magkakapatid, o magkasama-sama. Ligaya at sa araw ng ito tayo'y magkasama nagpupuri. Kay ligaya at sa araw ng ito tayo'y magkasama nagpupuri. Kay ligaya at sa araw ng ito tayo'y magkasama nagpupuri. Kay ligahin natin ang si Kristo, kay ligahin natin ang si Kristo, kay ligahin natin ang si Kristo ay kasama. Kay ligaya at sa araw na ito tayo'y magkasama sumasamba. Kay ligaya at sa araw na ito tayo'y magkasama sumasamba. Kay ligaya at sa araw na ito tayo'y sumasamba. O kay ligahin natin ang si Kristo, kay ligahin natin ang si Kristo, kay ligahin natin ang si Kristo ay kasama. He lifted me up from the miry way, He planted my feet out of the sunny. That is the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 lifted me up. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet out of the sunny. That's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 lifted me up. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet out of the sunny. That's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 lifted me up, halina sambahin natin ang Panginoong Jesus. Tagapaglikha ng ating buhay, buhay na wala hanggang hingin lahat sa hip upang magsama ang Diyos bilang pamahal. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus.
tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang ginilaan sa ating bumagsa. Ang Diyos bilang Ama, Diyos purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Tayo'y niligtas, tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa aming buong makasama. Ang Diyos bilang Pamahan, halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa ating pagmakasama. Ang Diyos bilang Pamahan. Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Tayo'y niligtas at tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa ating buong magkasama. Ang Diyos bilang Ama, noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalala, walang gumagawa. Hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin ngunit bigong tunay. Iyong kasama ka, buhay ko'y kumanta. Binigyan mo ng kulay, pinustos ng pag-asa. Hirap at suliranin maging sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ng unang hawin, hawin ng buhay. At ang lumba iyong pinawin. Kaya ang hawin kong ito alay sa iyo. Binigyan mo ng unang hawin, hawin ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Ang puso ko'y sumaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mong kapiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo unang hawin, hawin ng
at ang luma iyong binawi. Kaya ang awit kong ito'y halay sa'yo. Piliin mo ako ng awit, awit na asal ng pag-ibig, ng pagbubuhay, pasasalamat sa pag-ibig mo. O aking Jesus, huwag ka nang mangabaho, si Kristo lang iyong kasama. Pag-iingat niya'y may at may ipamamahal sa'yo. Bakit sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan? Dahil siya nangako, hindi kanya iwanan. Manampalataya sa nag-isang isang himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, ang buong puso't kaluluwa. Handa kong sa suwikan, pamuwi sa'yo. Ngayon ang kaluluhan ay laganap ko sa aking paligid. Pangabay dumatali sa puso, lisong siyang natisal halwin. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may nangyayari. Ito ay nagdala ng kanyang pagbabalik sa mundo. Pananampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, buong puso't kaluluwa. Handa ka sa suwikayan, papawi sa'yo. Oh sir, be your hand oh my heart. Right the echo, my Lord, and see if there be some way and reason be. Who is me the way, oh Lord? Who is me the way, oh Lord? Who is me the way, everlasting? Oh, sir, be your hand oh my heart. My hand oh my Lord, and see if there be some way and reason be. Who is me the way, oh Lord? Who is me the way, oh Lord? Who is me the way, everlasting? Pupurihin kita, o Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong manila, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na mapagbuhay sa aming buhay. Papalakpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong manila, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapagbuhay sa aming buhay. Maglilingkuran kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong manila, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan.
Ikaw ang Diyos na bumamatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu. May bagong buhay, puri ng Diyos siya'y sambahin. May kaligtasan sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritu. May kaligtasan, puri ng Diyos ang sambahin. Lord, hallelujah. May pagpapala sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu. May pagpapala, puri ng Diyos siya'y sambahin. May kagalingan, is Lord, hallelujah, sa Panginoon. May kagalingan at kapayapaan. May kagalingan sa Espiritu. May kagalingan, puri ng Diyos siya'y sambahin. Happy, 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 happy the Lord. Praise God and praise Him. I want you to know how happy and how I'm so happy, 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 happy the Lord. Happy, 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 hallelujah. Happy the Lord. Praise God and praise Him. Believing is true. I want you to know how happy and I'm so happy, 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 happy. Happy the Lord. Happy, happy, happy. Hallelujah. Happy the Lord. Praise God and praise Him. Believing is true. I want you to know how happy and I'm so happy, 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 happy. Happy the Lord, I will make, yes, I will make what you want me to pay. And I will say, yes, I will say what you want me to say. Oh, you must wait. Wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will have us one thing, one say, what to do, where have to go. Yes, hallelujah. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. Hallelujah. And I will go, yes, I will go where you want me to go. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us one thing, one thing. What to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will be, yes, I will be what you want me to be. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord.
You must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He won't ask one thing, what to say, what to do, wherever you go. I'm blessed, and I thought I am, for Jesus take control of my life. I'm blessed, and I thought I am, for He promised me to keep it in life. I'm blessed, cause He walks with me, cause He wherever I go. And if you come to us, how are you, brother? I'm blessed, I'm there. Oh, I'm blessed, and I thought I am, cause Jesus take control of my life. With God, I'm blessed, and I thought I am, cause promised me to keep it alive. I'm blessed, cause He walks with me, tells me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, I'm so blessed. I'm blessed, and I know that I am, cause Jesus take control of my life. Amen. I'm blessed, and I know that I am, just promise me to keep it alive. I'm blessed, cause He walks with me, tells me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, we're blessed. I'm blessed, and I know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, cause promise me to keep it alive. I'm blessed, cause He walks with me, tells me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Where the cattle king, praising the Lord. Where the cattle king, He wanna go. Something good is going to happen. Something good is hidden. Where the cattle king, look at hallelujah. You're praising the Lord. Where the cattle king, praising the Lord. Where the cattle king, He wanna go. Something good is going to happen. Something good is hidden. So where the cattle king, and praising the Lord. Halangan sa Panginoon, isang bagay di makagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang magagawa natin ang lahat ng bagay. Halang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay. Halang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Nagtibang Diyos ay buhay, nagtibang Diyos ay buhay, nagtibang nagdaramang sa buong katawan. Nagtibang Diyos ay buhay, nagtibang Diyos ay buhay, nagtibang Diyos ay buhay, nagdaramang sa buong katawan. Nagdaramang sa kamay, nagdaramang sa isip, nagdaramang sa buong katawan. Nagtibang Diyos ay buhay, nagtibang Diyos ay buhay, nagtibang
Diyos ay nagkaramang sa buong katawan, nagkaramang sa kwan, nagkaramang sa isip, nagkaramang sa buong katawan. Hindi ba ang Diyos ay buhay? Hindi ba ang Diyos ay buhay? Hindi ba nagkaramang sa buong katawan, nagkaramang sa kwan, nagkaramang sa isip, nagkaramang sa buong katawan. May kaglagan sa aking puso, may kaglagan sa aking puso. Pagmula na tanggapin ko si Jesucristo, may kaglagan sa aking puso, may kaglagan sa aking puso, may kaglagan sa aking puso. Mula na tanggapin ko si Jesucristo, may kaglagan sa aking puso. I have a jubilee in my heart, I have jubilee in my heart. Then Jesus set me free. I have jubilee, I have jubilee in my heart. I have a jubilee in my heart, I have a jubilee in my heart. Since Jesus set me free, I have jubilee, I have jubilee in my heart. Ang aking puso'y may kagalahan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kadalakan na gawitan sa kamang-kamang haniyang gawa. Siya na nga ako kabalik dito, upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawitan sa kamang-kamang haniyang gawa. Siya na nga ako babalik dito, upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawitan sa kamang-kamang haniyang gawa. Siya na nga ako babalik dito, upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Sesay, tagapagligtas, tagapagligtas. Sesay, tagapagligtas, walang mali, magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Sesay, tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla, purihin mo ang Diyos. Kung nais bigla, purihin mo. Kung nais bigla, purihin mo ang galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais bigla, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais bigla, maglingkod ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla, magdapat ka sa Diyos. Kung nais bigla, magdapat ka sa Diyos. Kung nais bigla, magdapat ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla, kawitan mo ang Diyos. Kung nais bigla, kawitan mo ang Diyos.
Kung nais bigla, kawitan mo ang galak ng Panginoon ay kalakasan. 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 Kung nais bigla, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais bigla, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais bigla, maglingkod ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Lakad-lakad, wag umulong, si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumingon, tabuhay ay mayroon. Lakad-lakad, wag umulong, si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumingon, tabuhay ay mayroon. Dinig mag-awitan, siyang narinig, kawal ng katotohan, siyang nananay sa larangan ng tingman. Watawat ay pag-ibig, tayo magsama. Lakad-lakad, wag umulong, kasi Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Huwag mo naglalakihan, siyang nangunan sa lahat ng gawain na uupusay. Ang mga kababaihan, siyang pangalawa, tayo magsama. Hallelujah! Lakad-lakad, wag umulong, kasi katulong. Lakad-lakad, wag lumingon, tagumpay ay mayroon. We come to glorify His name, and to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name, and to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, and to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh Lord, hallelujah is the coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah is the coming King. Jesus Christ the Lord. We come to praise Him. Come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah is the coming King. But Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah is the coming King. But Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Just give me victory, glory, glory. Hallelujah, it's all and for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Just give me victory, glory, glory. Hallelujah, it's all and for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Just give me victory, glory, glory. Hallelujah, it's all and for me. Let's tonight I belong to Jesus. And tonight I belong to Jesus. And tonight I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord.
Well, I'm so glad I belong, Jesus. I'm so glad I belong, Jesus. I'm so glad I belong, Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. He's not by might, nor by power, and by my spirit, said the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit, said the Lord. To this mountain shall we move, to this mountain shall we move, to this mountain shall we move, and by the Spirit said the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah, Jesus. Oh, into heaven shout to the victory. I'm on my way to heaven, shout. I'm on my way to heaven, shout to victory, singing glory, hallelujah. Jesus set me free, the devil had won, but Jesus set me free. The devil had won, the devil had won, but Jesus set me free, singing glory, hallelujah. Jesus set me free, well, I'm so glad. Jesus set me free, well, I'm so glad. Jesus set me free, well, I'm so glad. Jesus set me free, singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout to victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had won, but Jesus set me free. The devil had won, but Jesus set me free. The devil had won, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Living for Jesus, that is life at all. Serving, following Him, hallelujah. Living out life as all life at all. I know since Jesus came, hallelujah. And nothing but satisfied if Jesus with Him. He makes my happy house sing. Walking the Savior's way, humbling home. Living for His mighty. Oh, living for Jesus, that is life at all. Serving, following Him, hallelujah. Living of life, as all life at all. I know since Jesus came, hallelujah. And nothing can satisfy Jesus with Him. He makes my happy heart sing. Walking Savior's way, humbling Lord. Living for this my King. Right a big way for them to me. Right a big way today. And it will keep us so rejoicing as the trouble all our way. Let that move on, the faithful hand, and the song ring out, and the joy begin pouring out you. You're sure to win by the great way today. By the big way for the two, by the big way today. And it will keep us so rejoicing as the trouble all our way. Let that move on, the faithful hand, and the song ring out, let the joy begin pouring out you now. And show the ring by the faith way today. From the rising of sun till the time that goes down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till the time that goes down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above the nation, His glory is above the heaven. And who is like to the Lord our God, to dwell in the high. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. And that is what He good. Oh, my, Jesus. My great and heaven, my great and carry, my.
is mine. My whole time is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I trust Jesus, oh divine. And every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I trust Jesus, oh divine. And every promise in the Bible is mine. Wonderful, wonderful, Jesus is with me. Cancel all praise, is right, he can see. Saving me, keeping me from all of the shame. It's wonderful, it's my reading or praise name. Wonderful, wonderful, Jesus is with me. Cancel all praise, is right, he can see. Saving me, keeping me from all the shame. It's wonderful, it's my reading or praise name. But this is the day, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. Rejoice, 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 the children of the Lord. Rejoice, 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 children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. See them, see them, see them, the children of the Lord. See them, see them, see them, children of the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. It's all over me, oh, I'm being sad, I'm being sad, I'm being sad. It's all over me, oh, I'm being sad. Jesus, I'm being sad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. It's bumping, bumping, bumping my soul. It's show. Oh, Jesus, save me home. Some people understand. Jesus, save me soul. It's bumping, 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 bumping. Let's bumping, bumping, bumping my soul. It's show. Oh, Jesus, save me home. Some people understand me. Jesus, save my soul. This one being bumping, bumping, bumping. This one being bumping, bumping my soul. Let's sing and shout. Oh, Jesus, save me home. Some people understand me. Jesus, save my soul. This one being bumping, bumping, bumping. This one being bumping, bumping my soul. Let's sing and shout. Oh, Jesus, save me home. Some people understand me. Jesus, save my soul. This one being bumping, bumping, bumping my soul. He's the King, oh Kings, He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, oh Kings, He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is sweet. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is sweet and deep. Bless His holy He did bless the Lord, oh my soul. Hallelujah, hallelujah. Bless the Lord, oh my soul, and all that is sweet and deep. Bless His holy.
bless His soul. Rinig, palakpakan po natin ng malakas ang ating mga salat. Magsabi ng praise the Lord. Praise God, ito sa mga ng papuring masahing awitin sa ating pinakamalas ng praise God. Tabi tuloy-tuloy sa ating pagkawain maminamahal. Tabi dadalhin po ating malumanay na awitin, ating mga kapatid, ang beloved elder, Brother Alvin Reyes. Praise God, hallelujah. Praise the Lord. God bless po sa beloved elder, beloved brother Jan Aquino. At bago po tayo mga minamahal magpatuloy sa ating pong pagpupuri sa ating dakilang Diyos, hallelujah, tayo pumuli ay manalangin sa ating pong pinakamamalaping Isus, hallelujah. Ating hingin mga minamahal, hallelujah, ang habag ng ating dakilang Diyos na tayo bisamahan, hallelujah. O dakil mapagpala ni Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Paiso Kristo, sa urang dalangin po ng aming pong dearly beloved and honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida. Maraming po salamat, mahal na Panginoon, hallelujah. Sa pag-iingat po sa bawal sa amin kami maluwalhating nakarating sa dakong ito, sa dakilang pagkakataon, pribileyo, ipinagkakalumo sa bawal sa amin, lalo na po sa ibang lingkod, sa kalayaan, na kami makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan, hallelujah. At kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya, dyan sa kalangitan kami nagpapakumbaba, nagsisisi, sa lahat po ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming mga kahinaan, sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kaabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapay noon, bawat papuring awitin aming iaalis iyo maging iyong abang lingkod. Gamitin mo lamang pong daluyan ni masaganang pagpapala malapay noon. Mahabag ka sa bawat sa amin, kumilos ka sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya. At sa pagkalatang dalangin ng aming pong dearly beloved and honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat sa iyo, aking Panginoon Jesus, ako'y inibig mo. At inangkin mo. Salamat sa iyo, aking Panginoon Jesus, ako'y inibig mo. At inangkin mo. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ang buong buhay ko, puso't kaluluwa, hindi makayanan magkapagkaroon, mamahaling hiyan, digin kong Ginoo, ang aking dalangin, o Diyos ay tanggapin, ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Di ko akalain ako'y binigyan ng sin ang
ay buong buhay ko, puso't kaluluwa, hindi makayanan magkapagkaloob, mamahalin iyan, higit kong linubog ang aking dalangin, o Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Aking hinihintay ang iyong pagbalik. Jesus, ang makapiling ay kagalak ang lubos. Aking hinihintay ang iyong pagbabalik. Jesus, ang makapiling ay kagalak ang lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa, hindi makayanan mapapagkaloob, mamahalin iyan, higit kong linubog ang aking dalangin, o Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa, hindi makayanan makapagkaloob, mamahalin iyan, ni gintong lubog ang aking dalangin, o Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa, hindi makayanan magkapagkaloob, mamahalin iyas, higit kong linubog
akong hinihiling. Ang tanging alay ko sa'yo, aming Ama, ay buong buhay ko, puso, kaluluwa. Hindi makayanan magkapaglalo, mamahalin yan, higit nung nilubog ang aking dalangin. O Diyos ay agapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. All things work for our good, though sometimes we can't see how they do. The struggles that break our heart into sometimes blind us to the truth. Our Father knows what's best for us. His ways are not our own. So when your pathway closes and you just don't see Him, remember He's still on the throne. Oh, God is too wise to be mistaken. Oh, God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. Jesus the master plan. He holds our future in His hand. It's only by those who have no hope. All our hope is found in Him. We walk in presence nowadays, but His is the first and the last. And like a tapestry, He's waving you and me to someday be just like Him. Oh, God is too wise to be mistaken. Oh, God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. Oh, God is too wise to be mistaken. Oh, God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart.
God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. Oh, God is too wise to be mistaken. Oh, God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. Oh, God is too wise to be mistaken. God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. Oh, God is too wise to be mistaken. Oh, God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. This is my desire to honor You, Lord, with all my heart. I worship You, worship You. Within me, I give You praise. Know that I adore
Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. This is my desire to honor you. Lord, with all my heart, I worship you. Worship you. All I have within me, I give you praise. All that I adore is in you, is in you. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake.
pain, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You came from heaven to earth to show the way, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You did not wait for me to draw near to you, but you clothed yourself with real humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus.
and greatly to be praised. I give glory to your name. Oh Lord, give glory to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I worship you, Almighty God. There is none like you. I worship you, O Prince of Peace. That is what I want to do. I give you praise, for you are my righteousness. I worship you, Almighty God. There is none like you. I worship you, Almighty God. There is none like you. I worship you, O Prince of Peace. That is what I want to do. I give you praise, for you are my righteousness. I worship you, Almighty God. There is none like you. I sing praises to your name. Oh Lord, sing praises to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I give glory to your name. Oh Lord, give glory to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. Sadyang kay buti mo aking Panginoon, nagtatapang sa habang panahon. Maging sa kabila ng aking pagkukulang, biyaya mo'y patuloy na laan.
magmula pa sa ugat ng aking lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, ika'y aking pupurihin. Sa buong mundo'y aking aawitin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bigati, tagumpay man ay naroon. Daluyan ng pag-asa kung kailangan hinahon. Pag-ibig mong alay sa'kin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aking lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magulaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bigati, tagumpay man ay naroon. Daluyan ng pag-asa kung kailangan hinahon. Pag-ibig mong alay sa'kin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Bakit ako
handog sa kabutihan mo. Ang dugo, ang buhay ko'y laan sa iyo. Hindi ang gantimala ang aasahan ko. Hindi lagi ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit mo yun. Pag-ibig ang tanging dahilan. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Hindi lagi ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit mo yun. Pag-ibig ang tanging dahilan. Pag-ibig ang tanging dahilan. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free then. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. I fooled a lot of friends of mine. They thought I had a peace of mind, but I never had a thing till I opened up something Jesus said. And I say, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone instead, but now I'm free instead. But Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Hudyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin. Pagkat hininga ng buhay ko, sa Kanya nanggagaling. At sa Kanyang mga latay, karamdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. Kay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y bumibitigin, kung kay Jesus
lamang ang kailangan ko, aking kaibigan. Ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglilingkuran, upang ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ukay ganda ng kanyang pag-ibig, nasa aking ipinahiwatig, ang puso ko'y bumibinig kay Jesus, umibig. Ukay ganda ng kanyang pag-ibig, nasa aking ipinahiwatig, ang puso ko'y bumibintig. Ukay Jesus, umibig. Create in me a clean heart, oh God, and renew my spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew my spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, oh Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew thy spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. At sa iyong harapan, huwag mo akong alisin, ang Espiritong Banal mapagarihin, hanggang lang sa dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik mo at ako'y gawin mong tapat. At sa iyong harapan, huwag mo akong alisin, ang Espiritong Banal pagarihin, hanggang lang na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik mo at ako'y gawin mong tapat. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give us your life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give us your life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower,
and He gives me the power to tear down the words of the enemy. In a difficult hour, He will crush that power and bring the power of darkness underneath my feet. Come on and shout it from the mountains up, proclaim it on the city's street, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Of peace on earth, goodwill towards men, singing angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Oh, Jesus came and went away to some that were with Him. I meant to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout from the mountains up, hallelujah, proclaim it on the city's street, sing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. I will give Him glory, I will give Him praises, I will shine His light deep into the night. I will give Him glory, I will give Him glory, I will give Him praises. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. I will give Him glory, I will give Him praises, I will shine His light deep into the night. I will give Him glory, I will give Him glory, I will give Him praises. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. O si Jesus ay darating na, Amen! Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan na iwagsi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, Amen! Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan na iwagsi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Bigong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made.
Oh, let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, Tayo magsaya at purihin siya, Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. It's the Holy Ghost in my life, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost in my life. Pinakamamahal ng Panginoon. As we go to praise the Lord. And praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating beloved evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida. At ganun din sa mga pag-alaala, sa mga turot aral ng ating beloved assistant pastor Lina C. Almeida, hallelujah. At ganoon din ako bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida. Ako rin po bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa, sa ating mga minamahal na kapatiran, hallelujah, maging sa ating mga webcast viewers, maging sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang magandang gabi po sa ating lahat. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Minsan pa tayong binigyan muli ng pagkakataon upang magkatipon, upang purihin, sambahin, pasalamatan ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Na kung saan minamahal tayo, minamahal ay dadako, na kung saan ito'y pagbabahagi ng mga buhay na patutuo, ng mga pinagpalang Kristiyano. Hallelujah. Na kung saan minamahal, dati-dati minamahal. Grabe ang mga gulo ng buhay. Hallelujah. Nandiyan ang mga hallelujah, grabing mga karamdaman, mga problema. Hallelujah, tunay na napakabuti ng Diyos. Hallelujah, na kung saan, sabi nga ng ating dakilang Diyos, na wag daw nating ipagkait. Hallelujah, wag daw nating ipagdamot, minamahal na tayo magpatotoo, minamahal. Hallelujah, hallelujah, tunay na talagang ipangaral ang Ebanghelyo, minamahal, magpatotoo
sa lahat ng bansa. Sabi nga po ng Mateo 24:14, at ipangaral ang ebanghelyong ito ng kaharian ng buong sanlibutan sa pagpapatotoo sa lahat ng mga bansa, at kung magkagay darating ang wakas. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay minamahal, talagang dapat talaga magpatotoo mga Kristiyano, ibahagi ang kabutihan ng Diyos. Hallelujah. Sa buong kinapal. Talagang dapat ang Kristiyano minamahal, talagang laging nagsishare, laging nagbabahagi sa bawat taong makatabi minamahal. Hallelujah. Lalo na po minamahal, na talagang ito'y obligasyon talaga ng bawat Kristiyano, na talagang ito ang dahilan, minamahal, kung ba't tayo nanatili pa. Dapat sana, minamahal, noon, minamahal, nung tayo makakilala sa dakilang Diyos, dapat man sana pinagpahinga na tayo. Ngunit, minamahal, may plano ang Diyos, minamahal. Tayo gagawing ilaw, minamahal, upang ang ating mga kababayan na nandyan na sa kadiliman, talagang maliwanagan din sila, minamahal, at magtamasa ng pagpapala ng ating dakilang Diyos. Palakpakan pa natin bilang kamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay nga po, minamahal, hallelujah, ang mga bagay na yan, ang mga pagpapalang yan, ang mga pagpapagaling na yan, hallelujah, yan ay mga tanda, minamahal, na tayo nakasumpong ng buong katotohanan. Tunay nga po, minamahal, maging sa ating mga beloved viewers, hallelujah, na kung ang mga pagpapatotong ito, mga pagpapagaling, mga himala na nababanggit, mga namahal, sa ating, lalo sa ating mga beloved bisita, sa ating mga beloved viewers, kung ito'y hindi nagaganap sa inyong mga kinalalagyan o mga yung nakasanibang ministeryo, minamahal, talagang umalis na po kayo, minamahal. Dahil tunay po, minamahal, may tanda ang mga tunay na Kristiyano. Kung tayo po'y tunay na Kristiyano, talagang sabi nga, lalakip ang mga tanda, hallelujah, sa mga nagsisampalataya. Sabi nga po ng Marcos 16:18, ang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas, dadapot ang hindi sumasampalataya ay parurusahan. At lalakip ang mga tandang ito sa mga magsasampalataya. Magpapalabas sila ng mga demonyo sa aking pangalan. Magsasalita sila ng mga bagong wika. Sila ay magsisihawak ng mga ahas. At kung magsinuman sila ng mga bagay na makamamatay, sa anong paraan na hindi makasasama sa kanila. Ipapatong nila ang kanilang mga kamay sa may mga may sakit at sila'y magsisigaling. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya tunay po ang mga bagay na nagaganap dito sa mga Kristiyano ng Jesus Miracle Crusade, hallelujah. Tunay na ito'y tanda na ibinigay ng dakilang Diyos, hallelujah, na talagang magaganap ang mga bagay na ito ng pagpapagaling, hallelujah. Dahil ito'y bilang patunay na ang nasumpungang gawain ay tunay na nagmumula sa ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Kaya sa ating mga minamahal na kababayan, hallelujah, kung wala sa inyo mga bagay na ganyan, minamahal, na nagaganap sa inyo, minamahal, umalis na kayo dyan, hallelujah. Tunay, minamahal, inyong masusumpungan lamang sa gawain ng Jesus Miracle Crusade ang inyong mga kalutasan ng mga problema, mga inyong hinaing sa buhay, talagang walang direksyon dyan, minamahal. Ngunit dito, ang mga nandito, lubos na pinagpala ng dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Ngunit sa ating mga minamahal na kapatid, na tunay po minamahal na nagaganap at patuloy na nagaganap sa araw-araw ng buhay ng mga Kristiyano, mga bagay na ganyang pagpapagaling, mga gawa ng kaaway, ngunit talang dyan, pag nirebuke ng mga Kristiyano, talagang lumalayas, minamahal. Sabi ng banal na kasulatan, huwag mong ikagalak na yung mga karamdaman gumagaling, mga himala na nangyayari, na maging ang mga demonyo lumalayas, inyong ikagalak ang inyong mga pangalan na kasulat sa langit. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At patuloy po tayo minamahal. Hallelujah. Tunay po minamahal, maging sa ating mga minamahal na kapatid. Talagang andun po minamahal na talagang sa mga nagpapatotoo minamahal, sa pagpapatotoo, huwag po natin ipagkait yung ating pagpalakpak lagi minamahal. Tunay po minamahal, sabi nga po, lagi po sinasabi, hindi yun patotoo ng ating mahal na kapatid na nagpapatotoo. Yan ay patotoo ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. At tunay minamahal, talagang ihayag, talaga ng mainam, hallelujah, ang mga gawa ng kamanghamanghang gawa ng dakilang Diyos. Talagang ating ibigay todo minamahal yung ating pagpapatotoo, yung grabing yung sigla sa ating pagpapatotoo minamahal, upang talagang ating maipaabot, hallelujah, ang ating dakilang pasasalamat sa ating Diyos na buhay. Palakpakan mo na ito yung pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At atin na pong minamahal, sa di na po pagtatagal, atin na pong pinaghahanda ang first 5 sa ating mga beloved brothers and sisters na magbabahagi ng kanilang buhay na patotoo. Praise the Lord.
At sa ating beloved brothers, atin na pong pinaganda ang ating beloved brother Mario Fernandez. Ang pangalawa po ang ating beloved brother Arnold Dodado. Ang pangatlo po ang ating beloved brother June Sabangan. Ang pang-apat po ang ating beloved brother Fernando de Guzman. At ang panglima po ang ating beloved brother Mark Roland Dumalanta. Amen, praise the Lord. At ganoon din sa beloved sisters, ang first five po, minamahal, hallelujah. Una po ang ating beloved sister Norma Bilwan. Ang pangalawa po ang ating beloved sister Risa Briones. Ang pangatlo po ang ating beloved sister Marian Arcilia. Ang pang-apat po ang ating beloved sister Chesley Aquino. Ang panglima po ang ating beloved sister Marta Tamondong. Yan po ang ating mga minamahal na kapatid na first five sa beloved brothers and sisters na maunang magbabahagi po ng kanilang buhay na patotoo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Mangyari lamang po minamahal ang mga nabanggit. Maghanda na po kayo minamahal. Talagang manalangin sa ating dakilang Diyos at maghanda na rin po upang hindi maantala ang ating kwan. Alam niyo na po minamahal kung anong mga oras na dapat nating ukulin sa ating pagbabahagi ng mga buhay na patotoo. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Mario Fernandez. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Norma Bilwan. Amen, praise the Lord. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating pong kagalang-galang Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. At ganoon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa buong beloved Almeida family at sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders. At sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang hating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Amen, praise the Lord. Mga minamahal, muli ko ng pasalamatan ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, bagamat siya kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Noon po minamahal, nung siya'y nabubuhay pa minamahal, andyan na aking po siyang pinapagalitan sa kanya pong pagpunta po dito sa ating banal gawain minamahal. Dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa kanya palaging pag-share po sa akin minamahal na sumama ka upang ikay pagpalain, sabi po palagi sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Dahil po ako ay nakasama niya noon pa na sa sandaling panahon minamahal. Na noon po minamahal nung ako po ay nasa makasalibutan panggawain minamahal. Andiyan na mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Lalong-lalo na pagka-weekend minamahal, andiyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumperte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito pa ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito mga minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inasahan minamahal, nung kami po ay pinagkalooban po na isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na aking pong ginagamit sa aking paghatid at pagsundo dito sa ating balgawain minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating balgawain ng taon na yun minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Praise the Panginoon, Lord, hallelujah, na wala hallelujah. pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw niyan minamahal. Amen. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon
sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal, tuwing tayo alis ng tahanan, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insinditi po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyayari, minamahal. Buwan po ng Disyembre noon, minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay, minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din na yun, minamahal, kami din po ipinag-ingatan po ng ating Praise the Lord. pinakamahal Hallelujah, Panginoon. hallelujah. Na wala pong anumang tinamaan sa amin sambayan nung gabi na yun, minamahal. Kaya napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon, sa aking pamilya, minamahal. Bagamat bihira ko silang makapiling, minamahal, andyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalob din po sa kanila, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat po sa atin, minamahal, na tuwing tayo nasa labas, minamahal, lalong-lalo na pagka ako'y nagmamaniho ng sasakyan tricycle, minamahal, at motorsiklo. Andyan yung pag-iingat po ng ating pinakamahal Right, amen. Panginoon. Praise the Lord. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat-lahat pong pagpapalang akin natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial at higit palang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan mo din pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Mario Fernandez sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Nagrabing nag-iingat sa atin, manamahal, sa araw-araw ng ating mga buhay. Tunay po, manamahal, talagang hindi natin kayang pag-ingatan ng ating sarili. Hallelujah. Imagine, kagaya po niya, manamahal, yung hold upin ka, manamahal, o kakarnapin yung sakya mo. Dahil talagang tunay po, manamahal, naging kaugalian niya, manamahal, yung 155, manamahal na motor. Talagang aagawin yan sa'yo, manamahal. Ganyan yung klaseng motor niya, manamahal. Ngunit alam, marami na hong namatay ng dahil dyan, manamahal. Ngunit ating kapatid talagang lubos sa pinag-ingatan ng dakilang Diyos dahil hindi siya napahamak, hallelujah. At tunay napakabuti ng ating Diyos sa pinaglilingkuran na patuloy nag-iingat, maging yung balam, imagine mahulog sa ulunan, sino mag-iingat ng ganyan? Walang makapag-iingat mga minamahal sa atin, maliban na lang tayo ingatan ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord, hallelujah. Kahit anong grabing pag-iingat natin, minamahal, hindi natin kayang ingatan ng ating sarili. Kahit anong gawin natin, minamahal. Kagaya nga lang alam po yung nababanggit, minamahal, na doktor, na grabe ang pag-iingat nila, conscious sila masyado sa health nila. Ngunit talagang hindi nila kayang protektahan maging sa mga karamdaman ng kanilang mga sarili, minamahal. Talagang tunay, minamahal. Walang ibang mag-iingat talaga lang sa atin, kundi ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. At atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Norma Biluan. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Arnel Nodado. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po Amen, lamang. praise the Lord, hallelujah. Ako'y nagpapaabot ng dubling kagalang-galang sa ating beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeida. Ganon din po sa hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida sa beloved children at sa buong Almeida family. Ganon din po sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po'y nagpapaabot ng mapagpalang gabi po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Papasalamat po ako dahil nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Diyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako'y nakikibarkada po, umiinom po ng gin. Palamura din po ako, hindi rin po ako marunong na gumalang sa aking beloved
ate ko po noon, inaway ko po yan, ang aking mga magulang sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako po nabautisman po sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay po, inalis po ang aking pagbibisyo na yan. Pinagkaloob niya po ang kapayapaan sa puso't isipan. Praise the Lord. Hallelujah. Praise Hallelujah. the Lord. Ang pagmumura din po ito, pinalitan ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Hesus. Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito. Mahaba ang, maiksi po ang aking buhok, naka-shirt, naka-sleeveless, naka-pantalon, lahat yan. Inalis po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil nung year 1998, mayroon po akong sakit na asinton po. Ako po nag-bleeding na akala ko po, oras ko na po yun dahil dumating sa punto na wala po akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita. Sa oras na po na yan, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Tunay po ang aking pagbe-bleeding na yan. Pinahinto po ito ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. na Hallelujah. Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Na bagamat ang aking mga kapatid, di pa po sila saved, takot po sila. Hindi ko rin po sinabi po sa kanila na ako po itakbo sa hospital. Alam niyo po, itinakbo po ako sa hospital po. Pagdating ko po doon, talaga andyan po ang mga nurse dahil sabi po ang mga doktor, chinik up po ako. Alam niyo po, ang sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris dahil nung ako piniras pa po talagang may sumama po na bukol na napakalaki po. Kasing laki po ng sibuyas na malaki. Alam niyo po, dahil nung ipinakita po sa akin, alam niyo po, sabi po ng doktor na talagang ako po'y talagang ini-examine po. Sabi niya po, dahil nung pagkasabi na tumor sa matris, talagang andyan na talagang lagi po akong ini-examine. Sabi po nung pangalawa po na examine po na sabi niya po ay cancer daw po ito sa matris dahil mayroon pa po daw na bukol. Kaya doon po ang takot ko po noon dahil maliliit pa po ako. Maliliit pa po ang aking mga anak. Sabi ko po sa aking bilabad ate, dahil ako lamang po ang naghahanap buhay po sa kanila. Ate, sabi ko po, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Sabi ko, mamamatay na po ako. Sabi ko po, ayaw ko po silang magkawatak-watak ang aking mga anak pag ako'y nawala. Sabi ko po sa kanya, alam niyo po ang sabi po sa akin, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating Right, amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Jesus, sabi niya po sa akin, yun nga po, sa patuloy po yan na ako po talagang inobserbahan po ng doktor. Marami pong gamot. Nung pagkasabi po na sabi ng doktor ay lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po, nung nandun na nga po ako sa bahay, andun po ako nagmuhumukmuk, halos takot na takot po akong gumalaw, andun lang po nakahiga. Nung pinasyalan po ako na aking bilabad ate, dahil nakahiga lang po ako, dahil takot na takot po akong gumalaw. Sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, sabi niya, itapon mo, sumama ka sa gawain. Sabi niya po sa akin, sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po sa kalagayan ko ito, sabi ko po, pagsasama po ako sa iyo, sabi ko po, hihiga po ako doon. Alam niyo po, nung pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya, pagdating ko po dyan sa gawain pa po natin, ang mga kapatiran na datnan ko po sila po'y nagpupuri.
alam niyo po ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi ako rin po ay nakisabay na nagpuri na po, nagpuri. Alam niyo po, nung pagkatapos po ng pupuri po, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 Praise beses. the Lord. Pinalakas Hallelujah, po hallelujah. ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Kaya ako po ay nagpatuloy po sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa kahabagan po, sa una't panalangin po ng ating minamahal at ikinagalang na Pastor Will Estrada Almeida, kabalikat po ng ating bilabon mga manggagawa. Alam niyo po, ang sakit ko pong cancer sa matris, ako po'y pinagaling ng Praise ating the Lord. pinakamamahal Hallelujah, na hallelujah. Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal Right, na amen. Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, kanina po, dahil po yung dalawa ko pong apo, talagang sila po ay natrangkaso po. Andun po sila sa bahay po namin, dahil malapit lang din po ang bahay po nila, pero andun po sila. Tapos, yung isa na naman po, sinumpong yung hika niya po, pumunta po kagabi po sa amin nung pagdating niya po sa eskwelahan po. Alam niyo po, dahil naghihingal po sa kanyang asma po, sabi niya sa akin, "Nay, lihans niyo po ako," sabi niya. Alam niyo po, may ginagawa po ako, nagliligpit po ako ng plato namin. Sabi ko po, "Maghintay ka, magpuri muna tayo." Sabi ko, alam niyo po, nung siya po'y talagang nagpuri po kami, tapos nilihans ko po siya. Alam niyo po, dahil hindi daw po siya makahinga, dahil bumabara daw po sa kanyang sikmura. Alam niyo po, nung nagluhod po ako, nagpuri muna ako, nagluhod, nag-joyful. Tapos, nung ako po'y humihi po ng kapatawan, dahil magluhod ka, humingi ka ng kapatawan sa ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po nung kinas out ko po yan, yung hika po, 3 beses ko po yan na kinas out. Alam niyo po, instant po, kaninang umaga na po, talagang wala na pong hingal, talagang pinagaling po Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po yung aking bilabod apo na siya po yung natrangkaso, yung kasama ko po nung Wednesday po. Talagang andyan po dahil natrangkaso, masakit po ang likod, masakit po ang paa, masakit po ang kanyang ulo. Talagang siya po, sabi ko po sa kanila, ayan, sabi ko po, dahil kung minsan, sabi ko, pasaway kayo, magsisi kayo, sabi ko po, ang gusto ng mahal na Panginoon, dahil siyempre, sabi ko po, tumatanda na kayo, dapat sumunod kayo sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Right, Jesus. amen. Magkabanalan kayo, sabi ko po. Alam niyo po, talagang nililihans ko po yan, kinakasaot ko po yung mga trangkaso po niya. Alam niyo po, ngayon po, sila po'y pinagaling na po ng Praise ating the Lord. pinakamamahal Hallelujah, na hallelujah. Panginoon Jesus. Alam niyo po, ang aking beloved apo na lalaki po, na siya rin po ay nung children's choir po dito, sabi niya po sa akin, "Anong mayroon sa inyo?" Sabi ko po sa kanya, dahil may inaral ba kayo? Sabi niya po sa akin. Sabi ko po sa kanya, ang mayroon sa akin ang kapangyarihan na mahal na Panginoon Jesus. Sabi Right, ko po, amen. Praise siya the po Lord. ang nagpapagaling. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Libre po. Hindi na po sila nag-hospital, kundi ang mahal na Panginoon Jesus ang nagpapagaling po sa kanila. Kaya pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Dahil walang kalugihan po ang maglingkod po sa ating Right, amen. pinakamamahal Praise the Lord. na Hallelujah. Jesus. Pahalagaan po natin ang paglilingkod po, dahil po yung narinig ko po, napatututing ako po talagang sa pangangaral po ng mga ordained preacher po na talagang napakaiksi po ang buhay. Kailangan po pahalagaan po natin, ipaglingkod po natin at sa ating pinakamamahal na Panginoon
buhay pa tayo, hindi po alam na bukas makalawa. Kaya yun po ang naririnig ko po. Kaya ipinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus dahil dyan po ako lumalakas. Hallelujah, praise the Lord. Napakabait, napakabuti po ang ating pinakamamahal na Jesus. At Right, papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil po ang aking anak din po na siya po'y kinagat po ng ahas talaga alas 9 po ng 9 umaga po yan, alas 12 po. Dahil nakatira dyan po sa Barangay Malangkanyang sa amin, Barangay Tandok pa po. Alam niyo po, talagang siya po'y pumunta po sa amin, nakadrive pa po ng kanyang motor. Pagdating niya po, sabi niya po sa akin, Nay, kinagat ako ng ahas. Sabi niya po, sabi ko po sa kanya, alam mo, sabi ko po, dahil kung tumalab yung kamandag ng ahas, minuto lang, sabi ko po, marahil wala ka na, sabi ko po. Kaya magpasalamat ka sa ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Iningatan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa Amen. ating Praise the Lord. pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Lagi ko po ipinapasalamat po dahil sino po tayo na kinahabagan, pinili. Nagpapasalamat po ako dahil ako rin po ay kinahabagan, pinili bilang isang awit po sa kanyang banal na ubasan. Kaya maraming salamat Amen. sa Praise the Lord. Hallelujah. lahat ng mamayaya at pagpapalang physical material, higit po ang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Thank you. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Norma Bilduan sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Tunay na sa paglilingkod. Talagang walang kalugihan, manamahal. Hallelujah. Nandun ang grabing pag-iingat ng ating dakilang Diyos sa araw-araw ng ating mabuhay. Hallelujah. Talagang nandun ang lagi nakahanda ang ating dakilang Diyos na tumulong lagi sa atin, manamahal. Yan ay isa na rin na dahilan, manamahal, dahil sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon, hallelujah, na patuloy dumadalangin sa atin araw at gabi, maging sa ating mga minamahal na manggagawa. At ito din nakasulat ang ating mga pangalan dyan, manamahal. Umaga, hanggang gabi, manamahal, talagang tayo tuloy-tuloy na dinadalangin. Kaya talagang doon na lamang ang grabing pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Imagine, tama nga po yung sinabi natin sa banal na kasulatan kanina, na yan ang mga tanda, kagaya ng mahal ka ng mahal anak na natuklaw ng ahas, manamahal. Talagang minuto lamang yan, minamahal, talagang mamamatay ka na. Ngunit sa grabing pag-iingat ng Diyos, grabe na tuklaw ng ahas, sila'y pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya tunay walang grabing kabutihan ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Kaya inyo po napakinggan yan, lalo na sa ating beloved viewers, hallelujah. Talagang kayo maglingkod na rin po, pumunta na kayo sa pinakamalapit sa inyo na banal na gawain, talagang maglingkod na upang wag masayang ang inyong oras pag-aantay, hallelujah. Malay natin biglang magbalik ang ating dakilang Diyos. Kaya kayo maglingkod na po, manmahal, at kayo makifellowship na po sa amin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At bago natin tawagin ang mahal na kapatid, ating beloved brother Arnaldo Dadoy, praise the Lord, tayo muna ay tumayo at magpuri sa dakilang Diyos. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Purihin si Jesus pagkat siya'y mabuti, kanyang iniligtas ang mga api. Pupuring lahat kanyang nilalang sa pag-ibig niyang walang hanggan. Ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, magpuri katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, magpuri katulad ni David.
Diyos nasa puso ko, umawit katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, umawit katulad ni David. Umawit sa Diyos, umawit sa Diyos, umawit katulad ni David. Umawit sa Diyos, umawit sa Diyos, umawit katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, pumalakpak katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, pumalakpak katulad ni David. Pumalakpak sa Diyos, pumalakpak sa Diyos, pumalakpak katulad ni David. Pumalakpak sa Diyos, pumalakpak sa Diyos, pumalakpak katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, umindak katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, umindak katulad ni David. Umindak sa Diyos, umindak sa Diyos, umindak katulad ni David. Umindak sa Diyos, umindak sa Diyos, umindak katulad ni David. Magkaingay tayong may kagalakan, lahat ng nilubos ay mag-iwan, magpuri sa banal niyang harapan, ganap na ang ating kaligtasan. Sana, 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 umawit ng mapurit pansaya, tayo tumuling sa isang mata, sa huling pagtulog ng propeta, sa pagtulog ng propeta, sa pagtulog ng propeta, si Jesus ay darating. Kahit tayong may kagalakan, lahat ng nilubos ay magdiwang, pagpuri sa banal ng harapan, ganap ng ating kaligtasan. Usana, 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 umawit ng papurit magsaya, tayo tumuling sa isang mata, sa huling pagtulog ng propeta, sa pagtulog ng propeta, sa pagtulog ng propeta, si Jesus ay darating na. Si Jesus ang Panginoon ng hari ng lahat. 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 Palakpakan mo natin bilang kamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw na praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo manamahal sa mga pagbabahagi ng buhay na patutuo. Manatili po tayong gising manamahal dahil ito yung mga grabing pagpapala na nilaan sa atin ng dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At atin na po binibigay ang buong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Brother Arnel Nodado. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Risa Briones. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagsamba, pagkaparangal, pagluluhati ay aking pinaabot sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. At dobleng paggalang sa ating minamahal, ginagalang malapastor, Wilde Estrada Almeida, ang uling propeta sa kapanahonan. Hallelujah. At kailanman din natin malilimutan ang ganito ang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. Pagbati rin sa kanilang mga butiing mga anak, sa inyong mga mahal, mga elders, mga manggagawa, sa ating beloved ordained preacher, sa kanilang buting mga anak, at sa inyong mga mahal kong kapatiran, isang magpalang hating gabi po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Mahal, lubos ang aking pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon at muli naman ako nabigyan ng pagkakataon upang ipahayag sa inyo ang kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon sa aking buhay. Hallelujah. Una akong pinasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa Hallelujah. Ang araw-araw na paumuhay namin na nandyan siya mga mahal, patuloy nag-iingat sa amin sa mga palang material, physical, mga mahal, higit sa spiritual na mulit-muli aming nadama ang kanyang kabutihan sa aming buhay. Hallelujah. Sa mga pag-iingat sa amin. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon na patuloy na kaming kinakabagan. Hallelujah. Aming mahal, patuloy ko sa inyong mahal, nung araw, nung wala pa kami sa ministeryong ito, isa rin ako sa kabataan na wala pag-asa sa buhay.
puno ng bisyo, problema, kaguluhan sa aking buhay, mamahal. Bagaman nung araw ang aking beloved lola, una na nakilala sa ministeryong ito. Nandyan yung aking beloved lola, masigasig na lilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Anong araw, nung wala pa siya dito mamahal, ang aking beloved lola, ito yung masasabi kong makadiyos mamahal. Bakit mamahal? Nakita ko sa kanyang buhay mamahal na yung kaayusan, pagsasalita, pagkilos mamahal. Ngunit sa kanyang karamdaman, kaya siya naghahanap ng katotohanan mamahal. Sa kanyang buhay, ang kanyang karamdamang sakit sa puso, ito hindi gumagaling mamahal. Sa patuloy naghahanap ng katotohanan ng aking beloved lola, ang gawain Diyos Miracle Crusade, ito'y kanyang natagpuan sa dako ng Marikina. Hallelujah. Sa patuloy na pagdalo, pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, ang karamdaman ng aking beloved lola, ito'y pinagaling na ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Sa aking kabataan nung araw mahal, bagaman nakita ko ang kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon sa buhay ng aking beloved lola, ito'y binabaliwala ko lang mahal dahil nga sa aking kabataan mahal. Ako'y sumasama sa pagdalo-dalo, ngunit baliwala lang may mahal. Pasok sa kabilang tainga, labas sa kabilang tainga. Sa paglaon ng panamahal, sa aking pagbibinata nung araw mahal, ako'y nasalak sa bisyo mahal dahil sa katigasan ng aking ulo. Bagaman nung araw aking beloved lola, walang sawang nag-share sa amin na sinasabi niya, maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, seryosong paglilingkod, isuka ang buhay sa ating pinakamahal na Panginoon, ngunit binawali-wala ka lang mamahal. Akala ko ganun-ganun lang paglilingkod mamahal. Kaya ako nasadlak sa matinding bisyo mamahal, yan yung pag-iinom, pagsusugal, pagdadrugs mamahal. Walang kapayapaan sa aking puso't isipan. Ngunit aking beloved lola, walang sawang nagsishare talagang mamahal, talagang masigasig mamahal sa kabagan na ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. At sa ganung kalagayan mamahal, yung aking problema, grabing problema na halos magpakamatay na ako mamahal sa problema mamahal dahil anong araw mayroon sa aking nagbigay ng matinding problema sa aking buhay mamahal dahil sa aking kabataan, nagkaroon akong karisyon ng araw mamahal na ito'y plinano kong imasakir mamahal. Hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, ito hindi natuloy mamahal. Hallelujah. Dahil sa ganung kalagayan mamahal, sa aking kaguluhan ng aking buhay mamahal, ako'y wala ng pag-asa mamahal. Kaya ang aking beloved lola na masigasig nagpapaalala sa akin na dumalo mamahal. Ito'y aking pinalulakan mamahal sa dako ng kunita mamahal na sa pangangaral mamahal na sinasabi ng aking beloved lola na isa puso ko at isa isip ang mga sinasabi dito sa pulpitong ito mamahal. Ganun ang aking ginawa mamahal na lahat na tumatayo sa pulpitong ito sa mga pangangaral ng ating beloved mama there, beloved pastor mamahal, sa lahat ng mga mangangaral mamahal, mga patutuom dito sa pulpitong ito mamahal. Ito'y nilagay ko sa aking puso't isipan mamahal na nung araw mamahal, ang dalahin ko lang sa mahal Panginoon, tanggalin mo lang ang mga problema. Sa ganung mamahal, pagdalo ko mamahal, kasama ang pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon at ang pag-aayon sa dako ng Pampanga mamahal. Hallelujah! Paglabas ko ng Pampanga mamahal, sa pastoral ng Pampanga nung araw mamahal, yung panalangin ko na tanggalin lang ang problema, sobra-sobra pa ang pinalit ng ating pinakamahal na Panginoon sa aking buhay mamahal. Bakit mamahal? Paglabas ko ng pastoral mamahal, para ako lumulutang sa akin, sa kagalakan sa aking puso't isipan, na yung mga aking mga problema mahal, ito nawala na mamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Kagalakan sa aking puso't isipan. Kaya, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon na tunay at tagila ating pinakamahal na Panginoon sa misteryo ito mamahal. Mamahal, kung wala itong misteryo ito mamahal, malamang 6 feet below the ground na ako mamahal. Hallelujah. Dahil nung araw mamahal, pag sinabi ko, pag nagalit talaga ako mamahal. Hallelujah. Ngunit sa ang kabagan ng mahal Panginoon, ako'y buhay pamahal. Hallelujah. Na nandito mamahal na ako'y kinabagan, inabot ang panalangin ng ating beloved pastor na mapabilang sa membro sa ministeryo ito mamahal. Hallelujah. Kasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Maalala ko nung araw mamahal, kung ako'y nalalasing mamahal sa ako ng Marikina mamahal, grabe mamahal. Ako'y nagbabasag sa kalsada at nangahamon ng away. Kaya grabing pagpapala na ating nasumpungan na ating pinakamahal na Panginoong Isus sa misteryo ito mamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Kulang pa ang aking buhay mamahal. Hallelujah. Kaya ako'y lubos-lubos nagpapasalamat sa mga papalang aking nakakamtan mamahal. Hallelujah. Amen. Maging sa mga karamdaman na pinagagaling ng pinakamahal na Panginoon na walang anumang gamot mamahal.
kundi pagtitiwala, pagpupuri, panalangin sa unang paglod ng ating beloved pastor, mamahal. Tunay tayo pinakikinggan niya ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Maging sa aking labas, mamahal na nung araw, nung hindi pa kami naglilingkod, bagaman nakikita namin yung kasigasiga ng aking beloved Lula na wala siyang tigil sa pangangaral, pag-share ng kabutihan ng pinakamahal na Panginoon sa misteryong ito. Hallelujah. Nandyan pa rin talaga yung kaguluhan, mga mahal. Hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoong Isus. Mula na kaming maglingkod, pinalitan ito ng kagalakan, kapayapaan sa aming buhay. Hallelujah. Sampu ng aking mga magulang, mamahal, mga kapatid. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoong Isus na sa kasulukuyan ng aking mga laban, sa habagan ng ating pinakamahal na Panginoon, ito'y naglilingkod na rin sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Patuto ko rin mamahal dahil ang aking beloved kapatid ng araw mamahal, ito'y dadalawan din sikta din naman siya na dating daan ko ng mamahal. Hallelujah. Ngunit nandiyan kong guluhan niya mamahal. Hallelujah. Kaya ako walang sawa nag-share sa kanya mahal na sabi ko maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Alam mo naman ang buhay ko nung araw, ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon na ito'y tumalima mahal na sa patuloy na pagpapatutuo sa kanyang mahal. Ito'y nakakasama ko rin sa paglilingkod ng mahal sa dako ng Antipulo. Ang mahal kung siya nagsasalita, mahal, nagpapatutuo sa akin mahal. Sabi niya, Kuya, tunay ang ating pinakamahal na Panginoon dahil naranasan niya na ang kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon sa kanyang buhay mahal na yung mga nagkaroon siya ng sakit ng mahal na yung nalasyo sa mga mahal sa kanyang opisina mahal, ngunit sa kahabagan ng mahal Panginoon, sabi ng kanyang mga ka-office mate, siya ay magtik ng gamot dahil parang namamanas na siya mahal, na nalaso na sa kanyang nakain. Ngunit ang aking kapatid, sa kahabagan ng mahal Panginoon, ito ay tumubo sa kanyang puso't isipan ang pananampalataya. Hallelujah. Na ang ginawa ng aking kapatid, mahal, ito'y pumasok sa kanyang kwarto at nanalangin at nagpuri mahal sa ating pinakamahal na Panginoon. Alin sa unang paglod ng ating beloved pastor, mahal, siya ay natulog mahal at parang siya ay nagdahilan lamang, siya ay pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya tunay at takila ating pinakamahal na Panginoon sa misteryo ito, maging aking beloved pamangkin mahal na ito'y talagang nagdideliri na sa kanyang lagnat na umabot ng porte ang kanyang lagat, may mahal na sabi ng aking kapatid, Kuya, sabi ng aking anak na mayroon sa nakikita na kung ano-ano, sabi ko magtiwala sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa kabagan ng Panginoon, ang aking kapatid, lubos ang tiwala sa ating pinakamahal na Panginoon, ang kanyang anak mamahal, walang anumang gamot mamahal, kaya tunay, ang ating pinakamahal na Panginoon, ang kanyang anak, pinagaling na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kaya napakabuti ng mahal Panginoon sa aming buhay, mahal maging sa ating buhay. Hallelujah. Kung tayo magpapalaga lamang mahal sa pagsunod sa kalooban ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging sa ating tirahan mahal, talagang sundin natin ang kabanalan mahal sa pamumuhay, lahat ng aspeto ng ating buhay mahal. Maging aking beloved tita mahal, ito'y patutuko sa inyo talaga mahal dahil ito'y lagi kong sinisirang kung kami lagi dito nag-uusap nung araw mahal na ito'y hindi pa nagsiseryoso sa paglingkod dahil nung araw ito yung aking beloved tita. Ito'y una na nabautismo sa gawain ito mahal, ngunit hindi ito nagpatuloy mahal. Hallelujah. Dahil sa kanyang negosyo sa dako ng Marikina mahal. Hallelujah. Di naglaon mahal, ito'y napunta pa sa ibang sikta na sinasabi ko nung may dinadasalan at pwede rin manggamot at pwede rin mangkulam. Sabi ko, hindi yung kalooban ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang totoong kalooban ng mahal Panginoon, yung sundin ng kalooban ng mahal Panginoon, at totoong nagpapagaling lamang mahal. Hallelujah. At walang anumang iba pang pagpipilian mahal. Sabi ko sa aking tita mahal. At di naglaon ng panahon mahal, ito'y aking tita mahal. Nagkaroon ng matinding sakit mahal, ito'y kulam mahal. Hallelujah. Hallelujah. Ito'y talagang lumala ng mamahal, pasintabi sa kumakain, at ito'y nagdudumi na ng parang giniling na dugo mamahal. Hallelujah. At nung bago magpandemya mamahal, ang kanyang karamdaman kulang mamahal, ito'y lumala ng lumala mamahal. Hallelujah. Ngunit sa kabagan ng mahal Panginoon, aking beloved nanay, walang sawa, nag-share sa kanyang kapatid na maglingkod na sa mahal Panginoon at ang kanyang karamdaman pagagalingin ng mahal Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Patuloy na ganun lang ang mahal. Kaya sa kabagan ng mahal Panginoon, ang aking beloved tita sumama sa dako ng Antipulo kasama ang pag-iistit sa pastoral house. Sa patuloy na ganung buhay lang mahal, pagdalo, pag-iistit sa pastoral house,
ang kanyang karamdamang kulam, ito ay pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya salamat sa mahal Panginoon sa mga pagkapalang mong mahal, maging sa aking buhay mong mahal. Nung ako'y nagdadrive pa sa dako ng Manila, mong mahal, nandiyan yung mga aksidente talaga mong mahal, hindi maiwasan dahil mayroong mga driver na walang ingat din sa kalsada mong mahal, na yung aking truck na dinadrive ng araw mong mahal, ito ay medyo mahina ang preno mong mahal. At ang aking sinusundan na taxi, ito ay biglang ng preno mong mahal at nag-U-turn mong mahal. Ito ay nasa second lane mong mahal, ito ay nasusundan ko mong mahal. Ito ay biglang pumarino at nag-U-turn mong mahal. Ito ay sa aking pakiwari mong mahal, ito ay mababangga ko talaga mong mahal. Hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Sa pagsigaw ko lang, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y iningatan ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus at ito hindi ko nabangga mong mahal. Kaya tunay at takila ating pinakamahal na Panginoon, maging saan man, maging dito mong mahal, sa dako ng Pangasinan, sa aming pagbiyahe mong mahal, nandiyan yung pag-iingat ng ating pinakamahal na Panginoon. Kaya napaka makapangyarihan ang salitang hallelujah, praise the Lord, na muntik-muntikan na rin kayo makabangga mong mahal. Ngunit salamat sa mahal Panginoon sa aking pagsigaw ng hallelujah, praise the Lord, nandiyan yung saklulo ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kami iniingatan ng ating pinakamahal na Panginoong Isus. Hallelujah. Walang sapat at dahil salita mong mahal upang purihin ko ang dakilang mahal Panginoon sa aking buhay mong mahal. Labis-labis na pagpapala ang aking nakakamtan mong mahal sa aming buhay mong mahal. Kumbaga sapat-sapat mong mahal, yung magising ka lang sa umaga na buhay ka at malakas mong mahal, ito'y napakalaking pagpapala para sa akin. Kaya napakabuti ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito'y lubos kong pinapasalamatan maging sa aking buhay mong mahal na patuloy yung kalakasan na pinagkakaloob ng ating pinakamahal na Panginoon, dahil sa aking buhay mong mahal, dumating din sa aking buhay yung mga paalala, mga pagsubok na dumating sa akin nung nakaraang 2018 mong mahal, na akala ko mong mahal, katapusan ko ng mahal dahil naramdaman ko talaga yung panghihina ng aking pisikal, yung paghinga ko mong mahal. Hallelujah. Dahil sa paalala ng mga ating pinakamahal na Panginoon, dahil ako'y huwag niyong gayahin mong mahal ang aking hallelujah, naging buhay nung araw mo na, dahil ako'y nagpabaya sa aking pagdalo na ako'y dumadalo lang mang mahal ng linggo mong mahal. Ngunit ang mahal Panginoon, hallelujah, talagang si Lucy siya mong mahal. Gusto niya talaga, siya lang ating paglingkuran mong mahal, hallelujah. Yung nahati yung atensyon ko mong mahal sa trabaho, sa pagdalo, minsan huli pa sa linggo, hallelujah. Kaya dumating yung paalala sa aking buhay na akala ko 2018 lang aking buhay, ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Ito'y hallelujah, hindi pinahintulot na doon lang aking buhay na ako'y kinabagang pa rin ng ating pinakamahal na Panginoon sa unang dalangin ng ating beloved pastor, na ako'y pinapalakas ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah, maging sa aking buhay mahal na ito'y naging paalalang ito'y naging wake up call sa akin na ako'y sumigasig sa paglilingkod sa kanyang kahabagan mahal. Ako'y pinagsusumikapan kung dumalo ng 3 times a week sa kanyang kahabagan lamang mga mahal, dahil totoo ang ating pinakamahal na Panginoon sa misteryo ito. Bagaman tayo nagkukulang mamahal, ngunit ang ating pinakamahal na Panginoon kailanman di nagkulang, tunay at dakila at tapat ang ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Lord God, kaya lubos-lubos ang aking pasasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, maging sa nung nakalakalo ko ng isis mong mahal. Sabi ng doktor mong mahal na nag-check up sa akin mong mahal, ikaw dahil may nilakad akong papilis mga sa isis, sabi ng doktor, ikaw na lang ay to the echo at magpa-x-ray dahil na-atake ka, sigurado may tama ka, sabi. Hallelujah. Kaya ako'y pumunta sa ospital, ako'y nagpa-x-ray, tsaka nagpatingin sa aking puso. Hallelujah. Ngunit takila ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Noong makuha namin ang resulta ng mahal, ito'y pinakita namin sa doktor. Ngingiti-ngiti ang doktor, mahal. Sabi ng doktor, mahal ka ng Diyos. Wala kang karamdaman. Hallelujah. Kaya tunay at takila ating pinakamahal na Panginoon sa mga pagpalangin, mga aking pinasalamatan ng mahal. Kaya mula sa mga papalang material, physical, higit sa spiritual, ay aking binabalik ang latakapuran, pasalamat ay aking binabalik sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Palapakan po na natin ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Lahat ng gising magsabi, praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. God bless you po. Sa ating beloved brother Arnie Nodado, po naman sa pagpapalang yan, mga minatunay, mga minamahal. Hallelujah. Sila po ay pinagpalang lubusan, mga minamahal ng ating dakilang Diyos. Mula po, mga minamahal, nung sila mula po mga minamahal, hallelujah, mula nung tanggapin nila, mga minamahal, ang bautismo sa tubig, sa pangalan ng ating dakilang Diyos at sa unang pagluhod, panalangin na ating ginagalang mga Pastor Willisada Almeida, yung walang kapayapaan sa puso't isipan, magulo ang buhay, mga minamahal, yan po'y inayos ng ating dakilang Diyos na buhay. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, ngunit bagong lahat, mga minamahal, hallelujah, kung muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na punis po lamang, hallelujah, doblik paggalang, pagrespeto po, mga minamahal, sa ating kagalang-galang mga pastor, Wilder Estrada Almeida, ganun din po sa mga turo at aral, mga minamahal, ng ating beloved Mama Dear, mga minamahal, maging din po sa kanilang mga beloved children, mga minamahal, at sa inyo pong lahat, mga minamahal, bagoon manudatihan, mga minamahal, sa mga bisita, mga minamahal, hallelujah, sa ating mga beloved elder, mga minamahal, hallelujah, sa ating maging din po, mga minamahal, hallelujah, sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, hallelujah, isa mapagpalang hating kami na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, tayo po magpatuloy, mga minamahal, hallelujah, kung nakanda na po, mga minamahal, ang ating beloved sister Risa Briones, mga minamahal, akin na pong tinatawagan, mga minamahal, hallelujah, at ang iyong abang po. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako rin po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang pagbati sa ating minamahal, ginagalang na Pastor Wilder Estrada Almeida. At ganoon din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida, sa beloved children at sa buong Almeida family. Ganoon din po sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pagkakataong muli niya pong ibinigay upang makapagpasalamat po sa mga dakilang bagay na ginawa niya po sa aming buhay. Mula po nang makakilala po kami sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dati-rati po mga minamahal, ang buhay po namin ay walang kapayapaan. Akala ko po noon talagang wala na pong pag-asa na makamtan namin ang kapayapaan na aking hinahanga dahil nung time na po yung year 2016, andyan po yung aking beloved husband po ay talagang talamak po siya sa bisyo noon. Andyan yung lagi pong umuwi ng bahay na halos madaling araw na lahat po ng klaseng bisyo ay nasa kanya, na andyan yung pag-inom ng alak at ganoon rin po sa pagkagumon sa droga. Akala ko po noon mga minamahal ay talagang wala na po siyang pagbabago. Andyan po na bagamat nung time na yon ako po ay nasa tinatawag na rin na born again Christian, ngunit ito po sa isang Trinitarian Church po dito rin sa Dako ng San Carlos. Andyan po na talagang kahit ano pong panalangin ang aking ginagawang pagsasakripisyo, talagang wala pong pagbabago. Subalit mga minamalis ang araw po, andyan po na tunay na kinahabagan po kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil lingid po sa aking kaalaman that time, mga minamahal, ang aking po palang beloved husband na isa pong backslider po sa gawain na ito. Subalit that time po, andyan po na hinipo po siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus at sinabi niya po sa akin na hanapin ko po ang bahay-sambahan na ito dito sa Dako ng Mamarlao. Andyan po ang aking pag-resist that time dahil sabi ko nga po, bakit kailangan ko pang maghanap ng ibang church samantalang meron na po akong dinadaluhan. Subalit andyan po sa kakapilit niya po sa akin, andyan po na talagang sabi ko po sa sarili ko, subukan ko nga hanapin yung sinasabi niyang sambahan na yon, baka sakaling totoo yung sinasabi niya na isang araw ay sasama siya sa akin upang manalangin dito. At yun nga po, mga minamahal, ginawa ko po, hinanap ko po ang sambahang ito. At tunay po na ito ay aking nasumpungan, mga minamahal, at hindi po lumipas ang 2 linggo, andyan po na ang aking beloved husband po ay bumalik na rin po dito at mula po sa araw na yun hanggang sa mga oras na ito, tunay na kinahabagan na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na nawala na po ang lahat ng kanyang bisyo, mga minamahal. Kaya labis ko po itong pinasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Ang kapayapaan po noon na aking hinahangad ay tunay na dito lang po namin nasumpungan mula po nang kami ay dumalo sa gawain na ito. Nagpapasalamat rin po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Aking pong babalikan ang year 2021, same month po, September, andyan po na tunay na nagkaroon po ako ng labis na kalungkutan ng mga panahon na yon dahil ako rin po ay isa sa mga naging biktima ng COVID-19. Andyan po lahat ng mga sintomas po ay aking naramdaman that time. Talagang andyan na po na hindi na ako makahinga.
wala na po akong panlasa at pang-amoy, nanghihina na rin po ang aking katawan. Andiyan po yung kabila na nag-a-advise sa akin na magpadala na daw po ako sa hospital dahil nung time na yun talagang hindi na po maganda ang aking sitwasyon. Subalit alam niyo mga minamahal, ang ginawa ko po, ako po ay nagbingi-bingan sa kanilang mga opinyon. Bagkus ang ginawa ko po, ako po ay nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nagkulong sa aming silid, nanalangin, nagpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at di po nagtagal, ako po ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong praise Hesus. the Lord. Hallelujah. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan. Babalikan ko rin po yung year na ito and same month po, after po na ako'y magkasakit, andyan po ng aking beloved mother po ay dinapuan rin po ng sakit po. Subalit na uwi rin po ito sa COVID-19. Andyan po na talagang during her struggles po that time, mga 1 week po siya talagang nag-aagaw buhay. Andyan po na tinuruan ko po siya na manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Humingi ng tawad sa mahal na Panginoong Hesus. Tinuruan ko rin po siya na tanggapin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa kasamaang palad po, hindi po siya nakasurvive. Subalit, alam ko po na sa kanyang pagpigit, alam ko na ay nasa piling na siya na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya, bagamat andyan po yung kalungkutan, ito po ay unti-unti ko natanggap dahil ito po ay pinaghilom na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. During that time rin po, andyan po na kabi-kabilang company po yung nagsara that time dahil nga po sa COVID-19 na ito. Subalit, ako po ay kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ako po ay napabilang sa isang company na nabibilang po sa mga essential industry, kaya kahit andyan po yung kasagsagan ng COVID-19, kami po ay patuloy na pumapasok sa aming trabaho. And bagamat andyan po na nire-require kami na magpa-vaccine that time para makalabas po kami, talagang naging sarado po ang aking isip. Hindi po talaga ako nagpa-vaccine at sa kabahagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kami naman po ay nakakapasok pa rin araw-araw at kami po ay sundo ng aming company. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw, sa pagpapagaling niya sa aming mga karamdaman. At bagamat po minsan dumaraan po sa mga pagsubok, andyan po na kami tinutulungan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na malagpasan po ito. At bagamat hindi po karapat-dapat kasama po ng aking 2 anak, yung isa po ay ginagamit bilang part po ng webcast team at kami po ng aking anak na babae ay bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Diablisyo po sa ating beloved sister Risa Bionis. Mga minamahal, hallelujah, sa pagpapalang yan. Mga minamahal, tunay, mga minamahal, hallelujah, ang ating Diyos na nakilala, tunay at makapangyarihan siya ang Diyos noon, ngayon at magpakailan-kailan pa man. Bakit, mga minamahal? Ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, hallelujah, tumatawag din sa ating dakilang Diyos nasa ibang sikta pananampalataya, mga minamahal, subalit walang pagbabago ng buhay, mga minamahal, subalit nang sila nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, sa unang pagluhod pananalangin ng ating ginagalang Pastor Wilsada Almeida, mga minamahal, hallelujah, yung gusto nilang maasam na mabago, mga minamahal, sa kanilang buhay, mga minamahal, yan po'y binago at ginawang payapa ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, at akin din po maalala, mga minamahal, hallelujah, nung wala pa po ako, mga minamahal, hallelujah, sa paglilingkod na ito, mga minamahal, hallelujah. Pagkatapos pala, mga minamahal, ang iyong abang lingkod, maganda po, ang susunod po pasalamat sa ating beloved sister Mary Ann Arcelia, mga minamahal. Purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, nung araw, mga minamahal, napakagulo din, mga minamahal, hallelujah, ng aking buhay, mga minamahal, hallelujah. Nandyan, mga minamahal, hallelujah, second year pa lamang ako, hallelujah, sa high school, mga minamahal, hallelujah, natuto na po akong mga minamahal uminom, mga minamahal ng alak, mga minamahal yung bisyo ng isang kalalakihan, mga minamahal, hanggang sa paglipas ng panahon, mga minamahal, yan po ay nasa akin, mga minamahal, ako yung naninigarilyo, mga minamahal, hallelujah, nandyan din mga minamahal ako gumagamit ng marijuana, mga minamahal nung araw, mga minamahal, hallelujah, walang kapayapaan sa puso't isipan, napakagulo, mga minamahal ng aking buhay, mga minamahal, naranasan ko pa, mga minamahal sa aking pagkikipagbarkada, mga minamahal, nang pasama po ako, mga minamahal, sa isang samaan, mga minamahal, ito'y fraternity, mga minamahal. Hali sa aking pagkikipagbarkada, mga minamahal, hallelujah, napasama rin po ako, mga minamahal, sa isang patayan, mga minamahal. Hallelujah, nakapatay ang aking kasama, mga minamahal, ito'y sansin ang aking pagkakakulong, mga minamahal.
Hallelujah. Hanggang sa mga minamahal, ako'y nakapag-asawa, mga minamahal, napakagulo pa rin ng aking buhay. Nandun pa rin ang aking bisyo, mga minamahal. Walang kapayapahan sa puso't isipan, laging magulo ang aking tahanan. Lagi kaming nag-aaway ng aking mahal na asawa. Kunting diferensya, mga minamahal, away na yan kaagad, mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa dumating, mga minamahal, sa punto, mga minamahal, hallelujah, nasasaktan ko na po, mga minamahal, ang aking mahal na asawa, mga minamahal. Dumating pa nga po yung time, mga minamahal, na sa grabe na ng aming pag-aaway, mga minamahal, sinabi po niya ang kanyang liig, mga minamahal. Hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hindi man kami karapat dapat, mga minamahal, hallelujah, hindi pinahintulutan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil kami pala ay tatawagin sa kanyang banal na ubasan, mga minamahal, hallelujah, yung walang kapayapaan sa puso't isipan, yung magulong tahanan, dati-rati, mga minamahal, ngayon, mga minamahal, pinayapa na po, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, purihin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, at dati-rati rin, mga minamahal, grabing hirap, mga minamahal, ng aming buhay, mga minamahal. Hallelujah, nandyan mga minamahal, hallelujah, na sa apat na anak, mga minamahal, napaka-rate ng sahod dito, mga minamahal, na naabutan ko pa nga po yung mga minamahal, nagsasahod ako, mga minamahal, ng 140, mga minamahal, bibili pa ako, kami, mga minamahal, ng aming kakainin, mga minamahal, sa 3 times a day, mga minamahal, grabe, mga minamahal, ang hirap, mga minamahal, subalit nung kami makakilala sa ministeryong ito, kami nagpabautismo sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal na po Jesus, mga minamahal, hallelujah, sa unang pagluhod, pananalangin ng ating ginagalang Pastor Will Estrada Almeida, narinig namin, mga minamahal, hallelujah, sa gawaing ito ng pagbibigay ay siyang susi ng pagpapala, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, yung grabing hirap, ultimo bisikleta, mga minamahal, hindi po ako makabili, mga minamahal, utang dito, utang doon, mga minamahal, hallelujah, minsan aburido na rin po kami, mga minamahal, subalit, mga minamahal, sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal, ito aming nasunod, mga minamahal, hindi namin namalayan sa patuloy na pagdalo, mga minamahal, unti-unti na palang, hallelujah, dumarating ang pagpapala sa amin, mga minamahal, hallelujah, yung aking tahanan, mga minamahal, napakaliit, mga minamahal, hallelujah, nandyan walang poste pa, mga minamahal, subalit, mga minamahal, hallelujah, bagay pa rin ng pagbibigay sa patuloy na pagdalo, mga minamahal, hallelujah, yung aking tahanan, ginawang 2 grados ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hindi lamang po yan, mga minamahal, hindi man kami karapat dapat, mga minamahal, nakakasunod sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, binigyan po rin po kami, mga minamahal, ng negosyo, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sabi ko nga nung hallelujah, tayo namin yan sa ganang akin, wala akong magagawa, mga minamahal, subalit kapag ang mahal na Panginoon ang nagbigay ng karunungan, mga minamahal, grabing pagpapala, mga minamahal, hallelujah, pinapasalamatan ko din, mga minamahal, hallelujah, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, na nung araw, mga minamahal, nung wala pa ako sa paglilingkod na ito, mga minamahal, natubuan rin po ako ng cyst sa kamay, mga minamahal. Ito ay aking pinapaopera nung wala pa po ako sa paglilingkod na ito, mga minamahal. Hallelujah. At nung ako ay baguhan, mga minamahal, hallelujah, choir na rin po ang ngayong maglingkod, mga minamahal, hindi man karapat dapat, mga minamahal, tinubuan uli ako ng cyst, mga minamahal, sa aking kamay, mga minamahal. Alam niyo po, ini-schedule ko, mga minamahal, yung pagpapaopera, mga minamahal, dahil hindi ako makakapagtrabaho, wala kaming kakainit, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, hallelujah, sa patuloy na pagdalo, mga minamahal, hallelujah, yung aking cyst na yan, nakalimutan ko na, mga minamahal, nakalimutan ko yung pagpapa-schedule ng opera, mga minamahal, subalit, mga minamahal, sa patuloy na pagdalo, mga minamahal, nung aking maalala yung aking cyst, mga minamahal, tinunaw na pala ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hindi ako pa magkapaniwala nung una, mga minamahal, dahil ang yung aking cyst, sinasabi ko pa sa aking mga katrabaho, mga minamahal, subalit, totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran, mga minamahal, sa ministeryong ito, mga minamahal, kaya ang lahat ng kapurihan, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, at kung nakahanda na po, mga minamahal, sa ating beloved sister Mary Ann Arcilia, mga minamahal, akin na pong tinatawagan, mga minamahal, hallelujah, at maganda po ang susunod na pasalamat sa ating beloved June Sabangan. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba po ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Dobling paggalang po sa ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida, at sa di malilimutang aral at turo po ng ating minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanila pong beloved children, sa buong beloved Almeida family, sa ating mga minamahal na mga manggagawa. Ako po'y bumabati ng magandang
hating gabi na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po na andyan po yung kabutihan po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ma-share ko lamang po mga minamahal, last month po katapusan mga minamahal. Napasukan po kami ng trangkaso mga minamahal. Andyan po na sunod-sunod po na natrangkaso po yung aking minamahal na asawa at sumunod po yung aking bunso mga minamahal hanggang sa pati ang aking minamahal na panganay. Andyan din po na nagkasakit din po mga minamahal na hanggang sa nagkasabay po sila mga minamahal. Andyan po na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil andyan po yung panalangin ko na sana hindi po ako mahawaan mga minamahal dahil wala na pong mag-aalaga sa kanila mga minamahal. Sabay andyan po na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon na andyan po yung patuloy na kalakasan pong ipinagkalab niyo po sa akin mga minamahal at sa patuloy na pananalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoon na lagi ko pong ipinapanalangin na andyan po yung kagalingan na ipagkaloob niya po sa aking mahal sa buhay, mga minamahal. At tunay po na andyan po na bagamat sa kalalagayan po nila na masama po yung pakiramdam po nila, mga minamahal, talagang siniyakap po namin na makadala po sa ating pong banal na gawain dahil andyan po na naniniwala at nagtitiwala po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon na siya po yung magpapagaling sa aking pong mga mahal sa buhay, mga minamahal, at tunay po na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa patuloy na dalangin ng ating minamahal na pastor at kabalikat po ng ating mga minamahal na manggagawa. Andyan po na magtiwala lamang po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po na pinagkaloob po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang kagalingan ng aking mahal sa buhay na talagang hindi po kami gumamit ng gamot, mga minamahal. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal ng Panginoon Jesus. Sariwain ko lamang po mga minamahal ng 5 years old lamang pa lamang po ang aking anak na panganay na andyan po na sa murang edad niya po nagkaroon po siya ng UTI na sabi po ng doktor ng pina-check up po namin siya na talagang mataas na po yung rate ng kanyang UTI, mga minamahal. Dumating yung point na hindi na po siya makakain kahit na uminom ng tubig, mga minamahal, ay pagka pinapainom po namin siya ay talagang sinusuka po niya yan, mga minamahal. Excuse me po sa mga kumakain, mga minamahal. Andyan din po na talagang mostly paggabi po, andyan lagi yung pagsakit ng kanyang tiyan, mga minamahal. Talagang wala na po siyang matik, mga andyan na pumayat na rin po siya, mga minamahal. Subalit andyan na hindi po kami sumuko, mga minamahal, na nang ipa-check up po namin siya, mga minamahal. Niresetahan po siya ng gamot ng doktor, mga minamahal. Subalit andyan na hindi na po namin yan binili, mga minamahal, dahil nagtiwala na po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon na siya po yung magpapagaling sa aming minamahal na anak. At tunay po ng bagamat sa kanyang kalalagayan, mga minamahal, umabot sa araw ng Wednesday po, mga minamahal, sinikap pa rin po namin na dumalo bagamat andyan na yung grabing sakit po ng kanyang tiyan na talagang nahahabag po kami sa aking minamahal na anak. After po ng ating banal na gawain, pinalihans po namin siya sa ating beloved ordained preacher, mga minamahal, sa ating mga minamahal na manggagawa. At tunay po ng pag-uwi po namin ng galing gawain, mga minamahal, inobserbahan ko po ang aking minamahal na anak. At sa kahabagan po na ating pinakamamahal na Panginoon, nang pakainin po namin siya, mga minamahal. Talagang natitig na rin po niya yung pagkain at talagang andyan po yung unting-unting kagalingan na ipinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya akin po yung pinapasalamatan, mga minamahal. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ako man po, mga minamahal, ay nagkaroon din po ng UTI, mga minamahal. Umabot sa point na talagang patak-patak na lang po yung iniihi ko, mga minamahal, na halos minuto na pumupunta po ako ng CR na dugo na lamang po yung iniihi ko, mga minamahal. At andyan po yung that time na
Talagang pinag-ayuno ko na lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay po na andyan yung kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na talagang pinagaling din po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nung time na nakagat po ako ng aso, mga minamahal, na first time ko po na makagat ng aso, mga ramdam ko talaga na talagang kinagat po yung pa ako, mga minamahal, dahil grabing sakit po yung naramdaman ko na habang tumatagal ay lalong sumasakit po yung nararamdaman ko. Subalit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil may isang elder po na talagang nilehans po yung pa ako at tunay na napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoon dahil after ng pagkalehans niya, mga minamahal, andyan po talaga na naramdaman ko po talaga yung kagalingan, mga minamahal, dahil wala na po agad yung sakit na aking nararamdaman. Kaya akin po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hanggang sa mga oras na ito ay patuloy niya po akong ginagagamit sa kanyang banal na busan. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Isang buhay na palakpak, mga minamahal, para po sa ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang kabisyo po sa ating beloved sister Mary Ann Arcelia. Mga minamahal, sila po pinagpala, mga minamahal. Hallelujah. Hindi lamang po sa pagpapalang physical, material, financial, lalong higit, mga minamahal. Hallelujah. Ang pagpapalang spiritual, mga minamahal, hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, sila po ginagamit sa banal na umasan. Hindi man po karapat dapat, mga minamahal po rin po. Mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, at tayo po muna tumayo, mga minamahal, upang ipagpag po natin, mga minamahal, ang ating naaantok na diwa, mga minamahal, purihin po natin ang ating dakilang Diyos. Awitan, mga minamahal, hallelujah, ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Di ko man makita kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong magulo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. At kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal mo po sa buhay, sa akin ay nawalay. Ako'y patuloy, yes ma'am, na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino man hahadlang, ito'y sadyang ibinigay. Jesus sa atin, walang hanggan kasiyahan. Doon sa kalangitan at di sa pangarap na sabihin man nila ako'y isang panatiko at pagtawanan ng dahil kay Jesucristo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, yes, and hallelujah, ang isang araw, pangarap
rin ang ating dakilang Diyos. Manatili po tayong gising, mga minamahal, upang makamtan po natin, mga minamahal, hallelujah, ang sinabi, mga minamahal ng ating ginagalang Pastor Will Estrada Almeida, yung 3 days anointing fasting, mga minamahal po rin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, tayo po magpatuloy, mga minamahal, akin na pong tinatawagan, ating beloved brother June Sabangan, mga minamahal, at maganda po ang susunod, mga minamahal, sa ating beloved sister Shisley Aquino. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagbuburi, pagluluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at respeto sa ating kagalang-galang na Pastor Evangelist Will Estrada Almeida. Ganon din po sa di malimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa mga beloved children at sa buong ang kanyang beloved Almeida family, sa ating mga beloved pastoral workers. Ako po'y bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon upang maipahayag ko rin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako ng Luneta, na kung saan ako'y nasa dambuhalang reliyon ng aking nakagisnan na sa mga itong gawain ay hindi rin po ako naniniwala dahil ang alam ko sa mga nagpapatuto sa harapan, lahat, sabi ko sa aking sarili, ay lahat sila ay mga bayad dahil napaka-imposible po yung mga kanilang mga nababanggit na mga karamdaman nila, mga sakit nila na sila pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ngunit nandiyan ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na binuksan ang aking puso't isipan upang maniwala at magtiwala sa gawain na to. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa nagtagal, talagang ako'y nagpatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang sinundan ko itong gawain na to kahit saan man magdaos ng gawain. Ito po sinusundan ko. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat dahil ako'y pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon hanggang sa ngayon. Ako'y hindi bumitiw sa aking pananampalataya. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat hanggang sa ako'y nagtagal sa gawain na to. At ako rin po ay nagkaroon ng panghihina sa aking pananampalataya. Talagang nandyan na nagbawas po ako ng aking pananampalataya. Nagsandi Christian na lamang po ako dahil ang katuwiran ko noon, ako po'y napasok sa aking trabaho. Ngunit yun po ay hindi kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil kabilin-bilinan po ng ating beloved pastor na tayo dumalo po sa ating banal na gawain ng 3 beses sa isang linggo upang tayo pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa ako po'y nagkaroon ng paalala sa ating pinakamamahal na Panginoon. 2012 po, nung ako'y na-diagnose na napakataas po ng aking BP. At ako po'y na mild stroke pa po noong ako'y nakaratay sa hospital. Ngunit nandyan ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nung naalala ko ang aking nagawang pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon, ay nandyan na ibinalik ko po yung dati kong ginagawa sa banal na gawain. Ako'y nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon kung saan ako nagkulang, nag-alay ng ayuno. Talagang nandyan na ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa kasalukuyan na to. Talagang natamasa ko po yung kagalingan. Magamat ako rin po ay pinagbawalan na magpuyat tulad ng ganitong gawain. Ngunit hindi ko po yan ininda, hindi ko po sinunod yun. Sinunod ko po ang ating beloved pastor. Talagang nandyan na ako'y pinagpala rin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon
sa dakilan niyang pag-iingat sa aking mga pamilya. Talagang nandyan din po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi maiksi ang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon upang pag-ingatan ng bawat isa sa atin. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagtatrabaho ko po sa araw-araw. Talagang nandyan din po yung mga disgrasyang na naranasan natin, ngunit nandyan lagi ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa paggamit niya sa akin bilang mga awit niya. Talagang hindi man karapat-dapat, ngunit niya po ay nirarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri po ang dakilang Diyos. God bless you po sa ating brother dyan sa bakan, mga minamahal. Hallelujah sa pagpapalang yan, mga minamahal. Dahil napakahalaga talaga, mga minamahal. Hallelujah na ating sundin, mga minamahal, ang propeta ng Diyos, mga minamahal. Na tayo ay dumalo ng 3 times a week, mga minamahal. Tignan niyo po ang ating mahal na kapatid, naging Sunday Christian, mga minamahal. Humina po, mga minamahal, ng lupaypay ang kanyang pananampalataya, mga minamahal. Hallelujah. Subalit, salamat sa ating dakilang Diyos, pamagitan mga karamdaman, paalala, mga minamahal, ng buhay na Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Pinahintulutan, mga minamahal. Ito pala, mga minamahal, ang magpapalakas sa atin, mga minamahal. Dumalo sila muli, mga minamahal, ng 3 times a week, mga minamahal, yung kanilang karamdaman, mga minamahal. Hallelujah, pinagaling ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Purin mo ang ating dakilang Diyos at salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Nandyan, mga minamahal, hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, sila po'y taglay po nila, mga minamahal, ang kalakasan pisikal, mga minamahal. Hallelujah, at hindi magkarapat. Dapat, mga minamahal, sila po'y ginagamit sa ubasan ng ating dakilang Diyos na buhay. Purin mo, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Tayo muli ang magpatuloy, mga minamahal. Akin na pong tinatawagan sa ating beloved sister Chelsea Aquino, mga minamahal. Hallelujah. At sundan po yan, mga minamahal, natin beloved brother Fernando de Guzman. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay tayong sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Ako'y Praise the Lord. nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda at ganoon din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda sa beloved children at sa buong Almeda family. Ganon din po sa ating pong beloved pastoral workers at sa inyo rin po, mga minamahal na kapatiran. Ako po'y nagpupuri sa pagpapalang ito. Ako po'y nagpupuri pasalamat sa pagpapalang ito sa dakilang pagkakataon na ito pang siya aking mapurihan, mapasalamatan sa kanya pong mabuting gawa sa aking buhay. Maalala ko lang po mga minamahal bago pa ako masave sa banal na gawain na ito. Andyan po ang karamdaman ko po. Simula nung elementary po lamang po ako mga minamahal, andyan po, taglay-taglay ko pong karamdaman na pananakit ng aking ulo. Dahil po sa labis ng pananakit ng aking ulo mga minamahal, minsan half day na lamang po ako sa aming pong klase at umuwi na lamang po ako sa aming pong tahanan dahil nga po sa labis-labis ng pananakit ng aking ulo. Ngunit simula po nung nakakilala po ako sa banal na gawain na ito at napabautisman sa pangalan ni Jesus at nagpasimulang magpagamit sa kanya pong banal na ubasan. Andyan po ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na unti-unti na po itong tinanggal na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus ang aking pong pananakit ng aking ulo. Ako rin po yung pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung September 16 lamang po mga minamahal muli, dinagdagan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na 1 taon ng aking buhay. Kaya ito po pinapasalamatan ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya po sa aking pong mga mahal sa buhay dyan po sa dako ng Manila, sa dako po ng ibang bansa. Ako rin po nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbibigay po ng knowledge, wisdom, and understanding na ating pong pinakamahal na Panginoon Jesus sa aking pong pag-aaral at sa aking pong pagpasok sa paaralan. Andyan po ang kanya pong dakilang pag-iingat. Ako rin pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, bagamat hindi man po karapat dapat gamitin sa kanyang banal na ubasan. Ako pa rin po ay nilarapat na gamitin sa kanyang banal na ubasan na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya bago po ako magtapos, nais po namin mag-aalay na makalain na awitin. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Christ the Son. All creation gives you praise. You alone are truly great. You alone are God who reigns for eternity. God is great, and His praise fills the earth, fills the heaven, and Your name will be praised to all the world. God is great, sing His praise, all the earth, all the heavens, 'cause we're living for the glory of Your name, the glory of Your name. All to You, oh God, we bring. Jesus, teach us how to live. Let Your fire burn in us, that all may hear and all may sing. God is great, and His praise fills the earth, fills the heaven, and Your name will be praised to all the world. God is great, sing His praise, all the earth, all the heavens, 'cause we're living for the glory of Your name, the glory of Your name. Holy is the Lord, the whole earth sings, the whole earth sings. Holy is the Lord, the whole earth sings, the whole earth sings. Holy is the Lord, the whole earth sings, the whole earth sings. Holy is the Lord, the whole earth sings, the whole earth sings. And His praise fills the earth, fills the heaven, and Your name will be praised to all the world. God is great, sing His praise, all the earth, all the heavens, 'cause we're living for the glory of Your name. His praise fills the earth, fills the heaven, and Your name will be praised to all the world. God is great, sing His praise, all the earth, all the heavens, 'cause we're living for the glory of Your name. 'Cause we're living for the glory of Your name. 'Cause we're living for the glory of Your name, the glory of Your name. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord.
holy and acceptable to you. I cannot be content until I reach that place. How little I have given up to you. Lord, break down my will, make my desires your role. I long to give my everything to you. Take my life, a living sacrifice, knowing it's the least that I can do. Make my life a living sacrifice, holy and acceptable to you. I cannot pretend until I reach that place. How little I have given up to you. Lord, break down my will, make my desires your role. I long to give my everything to you. Take my life, a living sacrifice, knowing it's the least that I can do. Make my life a living sacrifice, holy and acceptable to you. Take my life, a living sacrifice, knowing it's the least that I can do. Make my life a living sacrifice, holy and acceptable to you. Holy and acceptable to you. Holy and acceptable to you. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po, mga minamahal. God bless po, beloved Sister Chesley Aquino, sa pinagpalang buhay na patuto sa papuring awit, tanging aray lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya mo na akong bumabati ho na sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagsamba, pasasalamat, magpasawalang hanggan sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang, mga minamahal. Doble paggalang respeto po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa kanila mga beloved children. Magandang madaling araw na po, mga minamahal, sa ating mga beloved pastoral workers, ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid, ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganun din po, kung may bisita po, mga minamahal, welcome po kasi gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa pangunguna po ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganun din po sa ating lahat ng ating mga viewers po, magandang madaling araw na po, mga minamahal. Bali tuloy-tuloy na po tayong mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Fernando de Guzman po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating
beloved Sister Marta Tamundong po, mga minamahal. Praise the Lord. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas, papuri, pagluluwalhati, pasalamat, pagsamba ay nauukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating kagalang-galang Pastor Will D. Almeida at ganoon din po sa mga alaala na iniwan, turo at aral, Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganoon din po sa kanilang pamilya, beloved Almeida family, at ganoon din po sa mga pastoral workers, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, Brother Buboy Nier, sa mga beloved elders, at ganoon din po sa inyong mga minamahal na kapatiran. Ako po, isang mapagpalang umaga na po sa atin, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Ihayag ang kabutihan ng Diyos na ginawa sa aking buhay, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sapagat ako po ay lumaki rin po sa isang minahan, mga minamahal. Napakalaking minahan po ito, mga minamahal. Doon po ako pinanganak, mga minamahal. Galing din po kami sa reliyon, mga minamahal. Ngunit sa aming paglilingkod diyan, mga minamahal, ay wala po kaming magpapala na tanggap, mga minamahal. Sapagkat kami po, mga minamahal, ay bat-bat po ng mga karamdaman, mga minamahal, magmula sa aking mga magulang, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, sa panalangin ay hindi po tinutugon ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, sapagkat sa reliyon po na aking namulatan, mga minamahal, ay nandiyan po ang mga ribulto sa amin, mga minamahal, nasa harapan po ng aming mga altar, mga minamahal. Yun po ang sahi po, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, sa aking kabataan, mga minamahal, ako po, mga minamahal, ay natuto na rin pong uminom ng alak, maglasing, mga minamahal, at gumagamit po ng mga marijuana, mga minamahal. Lahat ng kalanyawan sa aking buhay, mga minamahal, ay nasa akin, mga minamahal, sapagkat yun po, aking nilakyan ay isang bundok po yun, mga minamahal, punong-puno ng mga punong kahoy ng mga lalaki, mga minamahal, isang minahan, mga minamahal. Ang produkto po doon, mga minamahal, ay chromite na ginagawa po ng bakal, mga minamahal. Doon po ako sinilang, mga minamahal. Sa 25 years, mga minamahal, hindi po ako umalis po doon, doon na po ako nag-aral, lumaki, mga minamahal. Hindi po ako pupunta ng bayan, mga minamahal, sapagkat nakapakalayo po, mga minamahal. Hating gabi na po, mga minamahal, hindi po ako umuwi, mga minamahal. Umaga na po ako umuwi sapagkat naroon po ako sa mga barkada ko, mga minamahal. Umiinom, mga minamahal, lasing na lasing. Sapagkat mayroon po akong takot sa aking mga magulang, hindi ko po pinapakita po ito, mga minamahal. Yung po minsan sa isang araw, minamahal, isang victory ball, mga minamahal, December po yun, mga minamahal. Ako po'y naligo, bis na bis po ako, mga minamahal. Hindi ko po ito alam na mangyayari sa akin, mga minamahal. Sapagkat napakarami pong tao, mga minamahal. Victory ball po yun, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, napaway po ako dahil po sa aking kalasingan, mga minamahal. Napunta po ako sa kabila, mga minamahal. Nandun po yung mga trabahador, mga minamahal. Doon po ako napatrubol sa kanila, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, dahil po meron po akong barkada, mga minamahal, ibinigay sa akin ng isang baril, mga minamahal, na hindi ko po inaasahan mangyayari ito sa akin, mga minamahal. Yung po nahuli po sa akin, sapagkat 6 na security po yung humawak sa akin. Dahil po sa galit nila sa akin, mga minamahal, ako po itinabol nila sa dako po ng Masinloc po, mga minamahal, gabing-gabi po yun, mga minamahal. Hindi ko po na alam ang ginagawa ko sapagkat lasing na po ako, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, kinamagahan po sapagkat naalis na po yung kalasingan ko po, mga minamahal. Yung po ang aking laking sisi ko po sa aking sarili, mga minamahal. Bakit ko po nagawa ito kako? Ang aking mga kapatid, sila po, mga minamahal, nabigyan ko po ng problema, mga minamahal.
hanggang inayos nila po lahat ang aking kaso, mga minamahal. Isang buwan din po ako nakulong, mga minamahal, subalit sa loob ng police station. Talagang iniisip ko talagang huli na ako, wala na nangyari, ginawa. Huli na ako sa aking nagawa na kasalanan, mga minamahal. Hanggang naayos nila po, mga minamahal, yung papilis, mga minamahal. Hindi ko po alam na mangyayari sa akin, nakyat nila po yung kaso ko po, minamahal, sa iba, mga minamahal. Doon po malaman, hindi ko po inaasahan yung po, mga minamahal. Ako yung umuwi na po doon sa dito po sa San Carlos po, mga minamahal. Nadatnan ko po yung tatay ko na lang po, kaming dalawa lang po, mga minamahal. Sabat ako po talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal. Nasa akin lahat ng bisyo ng isang kalalakihan, mga minamahal. Wala pong kapag-asa, kahit magulo na po ang aking buhay, mga minamahal. Nakapunta pa ako sa Maynila. Marami ang kumpanya na napasukan ko po sa trabaho, mga minamahal. Subalit, ang aking kinikita ay napupunta lamang sa bisyo, mga minamahal, sa barkada, mga minamahal. Yun po, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Meron po akong kapatid na nauna, mga minamahal, na save dito po sa gawain ito, mga minamahal. Siya po, mga minamahal, sa mga ganitong gawain, born again, mga minamahal, hindi pa sumagi sa aking isipan sapagkat ganitong gawain, mga minamahal, ay wala po akong alam, mga minamahal. Subalit nakita ko po, yung kuya ko po, mga minamahal, ito yung napakaraming karamdaman, mga minamahal. Ito po yung pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Napanood niya lamang po sa TV, mga minamahal, nangangaral ang ating beloved pastor, mga minamahal. Yun ang sabi ng ating beloved pastor, ang lahat ng may karamdaman, mga minamahal, ipatong ninyo ang inyong mga kamay sa TV screen, mga minamahal, at nalangin ang beloved pastor, mga minamahal. Totoo po, mga minamahal, sapat nakita ko po sa aking kuya, mga minamahal. Ito po, wala na pong pag-asa, mga minamahal. Ngunit bigyan ng pag-asa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ako po'y binahaginan ng ating kuya, mga minamahal. Dinala niya po ako sa gawain ito, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Nagkaroon ng kulay ng aking buhay, mga minamahal, hanggang sa oras pong ito, mga minamahal. Dalo ako ng dalo, mga minamahal, sapagkat naramdaman ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo sa aking buhay. Nagliliwanag sa aking puso at isipan, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Praise the Lord. Ganoon din po ang aking karamdaman, mga minamahal. Migraine ito, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, pag sinusumpong po ito, mga minamahal, talagang nabibiyak po yung ulo ko, mga minamahal, sa sakit, mga minamahal. Minsan po ito, nung sinumpong, mga minamahal, ang sabi ko na lang sa aking sarili, mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin mo po ako, mahal na Panginoon, bago mo kunin ang aking buhay, kako sa kanya, mga minamahal. Yun po, mga minamahal. Nabanggit ko po yung mga minamahal, ako'y nakatulog, mga minamahal. Paggising ko, wala na po yung sakit ng ulo ko po, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, pinangaral ang Panginoon, ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesucristo, mga minamahal. Ako po'y nagbabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Yun po ang naramdaman ko po, mga minamahal. Sabi pong kagalakan nasa aking puso, mga minamahal. Umuwi po ako, mga minamahal, na galak sa aming bahay, mga minamahal, sapagkat ang aking isipan, liwanag, mga minamahal, nagliliwanag po ito, mga minamahal. Yung po ako po'y dumalunan 3 beses sa isang linggo, mga minamahal. Sapagkat ang kagalakan ko po ay nasa pagpupuri, doon po, mga minamahal. Ang kalungkutan ay pinalitan ng kagalakan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ang aking bisyo na talamak sa pag-inom ng alak, talagang magulo ang aking buhay. Hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo.
ay kahit sa Maynila po mga minamahal, nagtrabaho po ako dyan bilang construction mga minamahal. 6 na taon mga minamahal, nandun po ako sa mall. Pag sahod ko po yan mga minamahal, nandun na po ako sa mall mga minamahal. Magdamag po ako dyan mga minamahal, uwi po ako, ubos lahat ang tira ko mga minamahal, magtatrabaho na naman ako. Sapagkat layasero po ako mga minamahal, hindi po ako nag-i-stayin sa bahay. Gusto ko, lagi po ako wala sa bahay mga minamahal. Ganun po ang aking buhay noon mga minamahal. Hanggang sa ako'y kinabagan ng Diyos. Hallelujah. Salamat sa mahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. At binigyan po akong pagkakataon, mga minamahal, na makapagsisi sa aking kasalanan, mga minamahal. Hanggang ngayon po, mga minamahal, patuloy na patuloy. Dumadalo, sumusunod sa kalooban ng ating Panginoon Jesucristo hanggang sa pagbibigay, mga minamahal. Nandiyan po ang aking kagalakan sa pagbibigay. Mga minamahal, sapagkat ako'y nakakatulong sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Kaya yun lang po ang ating may share sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo sa pagbibigay, mga minamahal. Yung po, lahat na aking natanggap, mga minamahal, inahati ko na yan, mga minamahal. Kung may dumadating na pagpapala sa akin, ibigay ko na yan, mga minamahal, sapagkat dito po ako binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo hanggang sa oras pong ito. Mga minamahal, lubos po ako nagpupurit, naglulubulhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Sa pagpapalang espiritual, aking pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluluwalhati sa ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. Praise the Lord. Buhay na palagpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuwa. Yan po yung pagkakaiba ng buhay natin nung hindi tayo nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Punong-puno po tayo ng bisyo, mga minamahal. Talaga pong hindi natin ang pag-uunawa, mga minamahal, kung ano po yung mga ginagawa natin, mga minamahal. Kung meron tayong karamdaman, mga minamahal, wala sa isip natin na may Diyos na nagpapagaling ng karamdaman. Walang Diyos na nagbabago ng buhay. Hindi natin alam, mga minamahal, na ang banal na espiritu pala sa isang tao, mga minamahal, ay ang Diyos, mga minamahal, ay nag-aalok, mga minamahal, na ang bawat tao ay manahan sa puso sa puso ng tao, mga minamahal. Yan nung panahon noon, mga minamahal, yung mga bagay na yun, hindi po natin na alam yan, mga minamahal, na tayo po pala ay patungo sa kapamakan, mga minamahal. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Nagbago ang ating buhay, mga minamahal, nung na tayo nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Inalis po yung mga bisyo natin. Kung naanalangin po tayo, kung may karamdaman po tayo, mga minamahal, pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Binigyan niya tayo ng kapayapaan, mga minamahal. Higit sa lahat, naunawaan natin kung bakit tayo naririto sa mundong ito, mga minamahal. Kung bakit ang ating Diyos ay umibig sa atin, mga minamahal. Kung bakit ang Diyos ay nagkatawang tao, mga minamahal. Yung pala yung pinakamalaga sa buhay ng tao ay maglingkod sa mahal na Panginoon upang siya po yung magmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Yan po yung katotohanan, mga minamahal, sa buhay ng tao, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ating mahal na kapatid, kinabagan na mahal na Panginoon. Binago, binigyan ng kapayapaan, binigyan ng trabaho, mga minamahal. Higit sa lahat, mga minamahal, na tili sa Kanya yung unang pag-ibig niya, kagalakan, na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, talaga po, ang kailangan lang po ng tao talaga magpakumbaba sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Mga minamahal, kung nababahaginan po kayo ng salita ng mahal na Panginoon, mga minamahal, mga dakilang tanda, himala, ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Magpakumbaba lang, mga minamahal, ang tao. Ano man ang problema ng tao, mga minamahal, karamdaman walang kagalingan, mga minamahal, gusto niya magbago ang kanyang buhay, mga minamahal. Gusto niya
kapayapaan sa kanyang puso at isipan. Magpakumbaba lamang ang tao, mga minamahal, at makakita nila ng salitang pag-ibig ay mararanasan nila, mga minamahal. Ang pag-ibig ng Diyos, mga minamahal, sapagkat marami po kasi mga minamahal na ang pag-ibig ng Diyos, mga minamahal, ay malayo sa tao, mga minamahal. Masusumpungan po natin sa tunay na banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo, mga minamahal. Ito po yung nagpapatuto ang gawain ng Jesus Miracle Crusade. Narito po yung mga nagpapatuto. Sila po, mga minamahal, ay pinagpala ng ating pinakamamahal, tumanggap ng habag at biyaya, pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Alam niyo po, ang tao, mga minamahal, espesyal na nilalang ng Diyos, mga minamahal. Alam niyo po, gusto ko lang kasi patuto, mga minamahal, alam niyo po yung alaga kong aso, mga minamahal. Ang galit ako doon kasi maingay, mga minamahal. Pag natutulog ako, gumigising ako. Ating gabi, talagang inustubo ko, pinapalo ko yan. Kung ando lang sa, napakaingay, mga minamahal. At nung ito lang nagkaroon ng karamdaman, mga minamahal, yung aso na yon. Tignan niyo po, hayop pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo pa kaya mga tao na espesyal na nilalang na mahal na Panginoon. Yung aso ko, mga minamahal, titignan ko na lang, mga minamahal. Hindi ko na mga minamahal. Hindi na siya kumakain, mga minapayat na nakahiga na lang. Tinitignan ko, mga minamahal, nahabag ako sa kanya, mga minamahal. Kapurihan lang, kalwatian sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng patutuo natin mula sa panalangin ng nilangisa ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, kung bakit nagkakaroon po ng katugunan ating panalangin. Alam niyo po, mga minamahal, nahabag po ako, mga minamahal. Sa kapurihan lang po sa mahal na Panginoon, ayun, pinanalangin ko, mga mahal, mula na rin sa pangunang panalangin ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Wala na po, talagang payat na. Panalangin. Kita ko po, mga unti-unting pinagaling na mahal na Panginoon. Yung aso ko po, minamahal. Ngayon, kumpletong kagalingan ang tanggap niya. Ayun na naman, maingay na naman. Mga minamahal, kita niyo po, hayop po yun. Minamahal, pinapagaling na mahal na Panginoon. Purihin po ang ating pinakamamahal na parang kapurihan, kaluwatian lang po sa ating dakilang Diyos ng buhay, mga minamahal. Tinatawagan ko na po ang ating beloved sister, Marta Tamundong po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved brother, Mark Rolin Dumalanta po, mga minamahal. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon. At dubling paggalang po sa ating kagalang-galang na mahal na Pastor Will Estrada Almeida. At lagi nating naalala magagandang turo ng ating mahal na pastor, Alina si Almeida, maging din sa kanilang buong pamilya, Almeida Children's, at sa ating mga minamahal na mga manggagawa, sa ating mga minamahal na kapatiran. Magandang gabi sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at nabigyan muli po ako na magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang kabutihan na ginawa sa aking buhay. Dahil dati-rati, mga minamahal, ako po, mga minamahal, ay ina ng tahanan na wala pong kapayapaan sa puso't isipan. Dahil po ako po'y adik ng bisyo, mga minamahal. Adik po ako ng sugal, sigarilyo, mga minamahal. Nakawawa po yung aking mga mahal na kong anak, mga minamahal, dahil po sa aking pagsusugal noon, mga minamahal. Hindi ko po sila pinapapasok ng school. Inuupahan ko pa po sila para mag-alaga po ng kanilang kapatid at hindi po ako magambala sa aking pagsusugal. Ganun po ako katalamak sa bisyo, mga minamahal, na nagkaroon po ako na napakalaking utang, mga minamahal, nandyan sa aking bisyo. Utang ko po sa mga 5-6 sa mga tao, mga minamahal, na bagamat yung aking mahal na asawa ay nasa Saudi Arabia, mga minamahal, subalit grabe po, wala po akong naipon, mga minamahal. Lahat ng kanyang padala na uubos po sa aking mga bisyo. At lahat po ng kanyang padalang mga alahas, ito po ay na isang lako po at hindi na po natubos, mga minamahal. Hindi pa ako nakuntinto, mga minamahal, ang titulo ng lupa ng aking mahal na asawa. Ito po
isinangla ko po na sa bangko na hindi po niya alam. Ganun po ako katalamak, mga minamahal, sa bisyo. At dumating po, mga minamahal, yung punto na napakarami ko na pong utang. Malapit na pong umuwi aking mahal na asawa. Alam niyo po, grabe pong problemang dumating sa akin. Na talaga po, mga minamahal, na halos hindi ko po kaya. Nasundan po, mga minamahal, na ako po pinagbintangan na hindi ko po ginagawa. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, naisipan ko pong magpakamatay po noon, mga minamahal. Subalit, kapuri-puri ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po, mga minamahal, hallelujah, year 1994, mga minamahal, nakilala ko po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gawaing ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nung tinanggap ko po, mga minamahal, ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gawaing ito, mga minamahal, sa kanya pong kahabagan, sa unat dalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ng ating mga minamahal na mga manggagawa, lahat po na aking nabanggit na bisyo, mga minamahal, ito po'y inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, nandyan po, mga minamahal, na aking mahal na anak, mga minamahal noon, hallelujah, na siguro po 11 years po, mga minamahal, hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, siya po ay nasugat, mga minamahal, sa paggawa po niya ng kawayan na laruan, mga minamahal, na itak po yung kanya pong daliri. Araw po ng linggo po, mga minamahal, nasa gawain po ako noon, mga minamahal, hallelujah. Hindi po dinugo ang mga minamahal, siya po iningatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Subalit, dumating po yung gabi, mga minamahal, hallelujah, na nandoon na po kami sa aming tahanan. Mahimbing na po aking tulog, mga minamahal. Nagising lamang po ako, mga minamahal, dahil nagising po yung aking maliit na anak. Alam niyo po, mga minamahal, nakita ko po sa aking tabi, mga minamahal, isang kumot na puno ng dugo, isang duster, mga minamahal, isang palda ko, at yung isang t-shirt, mga minamahal, ibinalot po sa kanyang daliri ng aking mahal na anak na yan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ako po'y kinabahan. Akala ko po, kami po'y napasukan ng masasamang loob, mga minamahal. Subalit, nung ako po'y, mga minamahal, ay bumangon, inalis ko po yung t-shirt, mga minamahal, na nakabalot sa kanyang daliri. Alam niyo po, kasing laki po nito yung patuloy na dumadaloy pang dugo sa daliri ng mahal kong anak. Alam niyo po, mga minamahal, hindi ko po naisipan na dalhin ng ospital. Ako po'y lumuhod, hallelujah. Humingi po ng kahabagan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagsumamo po ako, humingi ng kapatawaran. At alam niyo, mga minamahal, ako po, mga minamahal, ay nagpuri ng mga papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At aking pong sinubukan, mga minamahal, yung aking naririnig ng mga patutuo dito. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ko po, ikaw na dugong dumadali sa daliri ng anak ko, huminto ka sa pangalan ni Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, sa unat dalangin po ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, kabalikan ating mga minamahal na mga manggagawa. Alam niyo po, mga minamahal, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus, instant po, mga minamahal, na pinahinto ng ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, praise God. Alam niyo po, kahapon lamang, kagabi lamang po, mga minamahal, aking pong pasalamatan ating pinakamamahal na Jesus. Kasi po, mga minamahal, ang anak ko po ngayon, si Brother Lito po, alam niyo po, mga minamahal, natrangkaso po ang kanyang anak, mga minamahal, na si Steven po. Alam niyo po, sa kabagat na mahal na Jesus, grabe pong taas ng kanyang lagnat. Subalit, pinupuri ko, pinapasalamatan ating pinakamamahal na Jesus. Dahil siya po, sa kanyang kabagat na ating pinakamamahal na Jesus,
Sa una't dalangin po ng ating mga magulang sa Panginoon, alam niyo po, siya po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At alam niyo, sumunod po si Brother Lito, yung anak ko, mga minamahal. Grabe pong taas ng kanyang lagnat, mga minamahal. Inaapoy po sa lagnat. At bagamat hinihilamusan po nila ng nilaga pong tawa-tawa, mga minamahal, naglapog po si aking mahal na manugang, hinilamusan po talaga pong napakataas po ang kanyang lagnat, mga minamahal. At 2 araw na po na hindi nakakakain, mga minamahal, prutas lamang po kanyang kinakain at tubig. Alam niyo po, mga minamahal, ako po, mga minamahal, nagpuri sa ating pinakamamahal na Jesus, humingi ng kahabagan, mga minamahal. Hallelujah! At sa aking pagpupuri, mga minamahal, damang-dama ko po ang kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kanyang kahabagan. Pagkatapos po ako nagpuri, mga minamahal. Hallelujah! Nung ako po'y lumabas, nandun po yung aking mahal na anak, sabi niya sa akin, Nay, ilihan mo ko. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ko, pumasok ka, anak, umupo ka, manalangin tayo sa ating pinakamamahal, Jesus. Kumingi ka ng tawad, sabi ko po, mga minamahal, dahil tigilan mo yun na yung paglalalaro ng yung scatter, mga minamahal, sa cellphone. Naglalaro po sila. Sabi ko, wag na kayong maglaro yan dahil sugal yan. Sabi ko, dahil nag-jijikas kayo, may pera na parang tinataya nyo, sugal yan. Wag na kayong maglaro niyan, sabi ko, dahil alam nyo yan na hindi ka lugod-lugod sa harapan ng mahal na Jesus. Hallelujah, sabi ko po sa kanya. At habang kami po, mga minamahal, ay nananalangin at itinaas ko po yung aking kamay. Alam nyo po, mga minamahal, pakiramdam ko po, dahil patuloy po aking pagdaman ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Jesus. Talagang napakatigas po aking kamay, mga minamahal, nung siya aking patungan ng aking kamay, mga minamahal, sa unang dalangin ng ating mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat po ating mga minamahal na mga manggagawa. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, dahil alam niyo po, mga minamahal, nanigas din po ang kanyang mga kamay, mga minamahal. At sumabay po yung grabing pawis, mga minamahal, mula ulo hanggang sa paa. Pinawisan po siya, mga minamahal. Kaya labis-labis po akong nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang kabutihan. At siya po, mga minamahal, ay pinalamig ng ating pinakamamahal na Jesus, na wala po, mga minamahal, yung kanyang lagnat. Purihin ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang kahabagan, mga minamahal. Subalit patuloy po yung kanyang paninigas ng kanyang daliri. At alam niyo po, habang pinipisil-pisil po namin ang kanyang daliri, alam niyo po, sabi ko, hallelujah, praise the Lord. Nagha-hallelujah po kami, mga minamahal, at sa kahabagan ng mahal na Jesus. Sa una't dalangin po ng ating mga magulang sa Panginoon, siya pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At akin din pong sariwain po, mga minamahal, ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Jesus sa mga disgrasya, mga minamahal, dahil po noon sa aming pong pag-overnight noon, mga minamahal, kasama ko pa po yung aking mga mahal kong anak, mga minamahal. Alam niyo po, aming nasakyan na tricycle, mga minamahal, ay lasing po yung driver, mga minamahal, at noon po, tabla po yung aming tulay, mga minamahal, may butas po. Alam niyo po, mga minamahal, dahil sa bilis ng takbo ng tricycle, nahulog po yung gulong na una, mga minamahal. Grabe pong pag-impact ng aking noo, mga minamahal, sa bakal. Subalit, maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, dahil wala po akong naramdaman. Ang naramdaman ko po, parang bakal, mga minamahal, din po yung aking ulo. Hindi po ako nasaktan. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, sa kahabagan po niya, sa una't dalangin po ng ating beloved Pastor
sa balikat ating mga minamahal na manggagawa. Nandyan po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Paisus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kagalingan ng aking mga mahal kong apo, mga minamahal, dahil sunod-sunod po silang natrangkaso, mga minamahal. Kanina lamang po yung aking pong mahal na po na si Mark George, mga minamahal, Nicolas. Alam niyo po, siya po ay nilagnat, mga minamahal. At alam niyo po, ipina-prayer request ko po, sinabi ko po kay Sister Vines, alam niyo po mga minamahal, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At alam niyo po, dahil hindi na po siya ginilalagnat, nakita lamang po yung mga pantal-pantal po sa kanyang katawan. Alam niyo po, dahil aking mahal na po na yan, hallelujah, talagang siya pa, nag-iisa pa, mga minamahal, na panganay ng aking mahal na anak, pangalawa po yung kanyang anak, at siya po'y buntis sa ngayon, mga minamahal, sa kabagan ng mahal na Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, sabi niya, Nay, aking anak, dalhin natin sa hospital dahil ipacheck ko. Bakit mo pa ipapacheck up? Hindi na nilalagnat. Nay, ang daming pantal sa kanyang katawan, ipakita ko lamang po, sabi niya. At kung anong sabihin ng doktor, di pa-confine ko. Sabi niya, baka dinggi yan, Nay. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ko, Nay, sabi ko, anak, overnight mamaya, at ako po nanalangin sa mahal na Jesus na hindi na po ipahintulot na makonfine, mga minamahal. Kaya sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus, sa unat dalangin ng ating mahal na Pastor Wilde Estrada Almeida, kabalikat po ng ating mga minamahal na mga manggagawa, sa kahabagan ng mahal na Jesus, hindi na po siya na-confine, mga minamahal. Sabi po ng doktor, ito po recovery na, sabi niya, mataas na ang kanyang platelet. Kaya pinapasalamatan ko ating pinakamamahal na Jesus sa lahat-lahat ng kanyang kabutihan, sa lahat-lahat ng mga pagpapala, sa lahat-lahat ng kanyang pag-iingat. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat, mahal na Jesus. Kaya ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kaluwalhatian sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, ating beloved sister Marta Tamundong po sa pinagpalang buhay na patutuo. Tingnan niyo po ang buhay ng ating kapatid noon, magpapakamatay na, bakit po, mga minamahal? Biruin niyo po, hindi na yata tumatayo doon sa upuan, mga minamahal. Araw-araw nagsusugal, mga minamahal. Hanggang wala na talaga, mga minapati yung titulo ng lupa ng kanyang mahal na asawa, isinanla, mga minamahal, dahil sa kanyang pagsusugal. Yan po yung buhay natin noon, ng ating kapatid nung hindi pa po nakakilala sa mahal na Panginoon. Punong-puno ng bisyo, mga minamahal. Ngunit ngayon, mga minakita niyo po yung patutuo niya, mga minamahal, na siya binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Nilutas yung problema niya, mga minamahal. Yung pagkasanla ng lupa, tinubos ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Andiyan po ang gaganda ng mga patutuo, mga minamahal, na ginagawa ng ating dakilang Diyos na buhay sa atin, mga minamahal. Kung may mga karamdaman yung ating mga mahal sa buhay, mga minamahal, sa pangunang panalangin ng ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeida, mga minamahal, ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ano mang uri ng karamdaman mo, mga minamahal, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Dahil nga po ang Diyos ay pag-ibig para sa lahat ng tao po ito, mga minamahal. Lahat ng tao pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Mga lumapit lamang po kayo at mararamdaman niyo po, mapapatunayan niyo, mga minamahal ko, mga kapatid, na ang Diyos ay Diyos ng pag-ibig, mga minamahal. Siya ay tumutugon ng panalangin, nag-iingat, nagliligtas, mga minamahal. Mapagpalang Diyos, mga minamahal. Ganyan po, mga minamahal, ang Diyos na nakilala po namin sa gawain ito, mga minamahal. Kaya purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tumayo po tayo, mga minamahal, upang samahan po natin ang ating mga beloved children's choir sa kanilang papuring awit, mga minamahal. And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry Beloved Children's Choir. Praise the Lord po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord.
Praise the Lord, Amen. God bless po sa mga beloved children's choir, Amen. Sa papuring awitin na inalay lamang para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Pinakamataas na pupuri, pagluluwalhati, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at ang iyo abang record po rin po mo na pabubod ng dobleng pag-alang magbati ng isang magandang madaling araw sa ating beloved evangelist Pastor Weldes Almeida dahil ay Prophet or loving God mga minamahal at lagi po natin inaalala mga turo ng isang aral ating po minamahal ginagal na Assistant Pastor Lina C. Almeida atin pinapabot ang pagbati ng magandang madaling araw sa kanilang pong beloved children sa ating minamahal na pastor workers sa dakong ito sa ating beloved elders. Sa inyong po mga minamahal, datihan may isang palang madaling araw po. At syempre sa ating mga Facebook and YouTube viewers, kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Merit Crusade International Ministry. Tayo po mga minamahal muling magpatuloy sa pagkikinig ng mga buhay, pinagpalang patotoo. Kung handa na po ating pong beloved brother Mark Roland Dumalanta. Amen. Ating pong ibinibigay ang buong pagkataon sa kanya. Amen. At maghanda po ating pong beloved sister Mary Ann Bakuyag. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamataas na pagpuri, paglalalahat at pagdadakila ay para lamang po sa ating pinamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako pinagpapaabot ng dobleng paggalang at pagrespeto sa ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Willie Estrada Almeida, sa ating di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, maging sa mga beloved children, sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastor workers. Ako po bumabati ng isang magpagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus dahil sa kagalingan na pinagkala niyo sa akin. Dahil dati-rati pa lang po nung bata pa ako po yung may karamdamang asma. Sa tuwing na-atake po o ng aking karamdamang asma ay pinapashake up po ng aking mga magulang at halos lahat ng kinikita ng aking mahal na ama ay napupunta lamang sa doktor. Ngunit nung kami nakakilala sa gawain ito, sa patuloy na pagdalo, ang aking karamdamang asma ay nalis ng ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. May share ko lang po sa inyo mga minamahal. Nung 5 years old po ako, ay 2 beses po ako na-confine sa ospital dahil po sa sobrang pananakit po ng aking tiyan. Ako po yung ultrasound at laboratory test, ngunit negative po ang result. Ang ginawa po ng aking mahal na inay, humingi ng abag sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus at nagpa-back up prayer po sila dito sa pastoral house at may dumating na beloved workers sa hospital upang ako ilihans sa kaabangan ng ating pinamamahal na Panginoon Jesus at sa unang dalangin na ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Willie Estrada Almeida. Ako po pinagaling ng ating pinamamahal Praise the Lord. na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa paggabay niya po sa aking pag-aaral. Ako po binigyan niya ng wisdom, knowledge at understanding upang maintindihan ko po ang aming pinag-aaralan. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya rin po sa amin sa araw-araw, sa mga pagpapalang patuloy na pinagkakalap niya sa amin magmula sa financial, physical, material at higit sa pagpapalang spiritual. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus dahil di man po karapat dapat, ngunit kinahabagan ng ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa kanyang banal na ubasan bilang sa mga awit. Kaya hanggang dito na lang po, alam ng papuri ng pasalamat ay sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. God bless sa pinapalaputan natin pong beloved brother Mark Roland Dumalanta. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, minamahal sa kanyang kabutihan at pagpagaling sa ating mahal kapatid po, minamahal. At tunay nga ang Diyos natin, minamahal sa ministry ito, minamahal ay Diyos na nagpapagaling. Amen. At hindi lamang minamahal ang Kristiyano sa ministry ito, minamahal ay talagang natutong magtiwala sa magagawa ng medisina mo minamahal. Amen. Kundi tayo po dito minamahal ay ating pong nakilala ng ating pong Diyos nga minamahal na ating pinaglilingkuran ay Diyos na dakilang manggagamot. Siya po ay dakilang manggagamot minamahal at Diyos na kayang makapagpagaling ng anumang karamdaman po minamahal. At once na tayo ay sumampalataya at sundin po minamahal ang kalooban ng Panginoon, tayo ay magpuri sa ating Panginoon. Amen. Sapagkat ang pagpuri sa Panginoon sa mga sitwasyon tayo ay may karamdaman, tayo ay may kinakaharap minamahal, nasa kahirapan tayo nasa panahon minamahal ng talagang maaring kasamaan
kapag tayo ay, sabi nga ng Biblia, ay hindi mababalisa, hindi mapangunahan ng pag-alala mga minamahal, kundi tayo matutong magpuri, tumawag ng pasalamat sa mga Panginoon. Amen. Yan po ay mga bagay mga minamahal na nagpapakita mga minamahal sa harapan ng Diyos na tayo ay sumasampalataya 100% mga minamahal na ang Diyos mga minamahal ay kayang tumugon sa ating mga dalangin. Tayo ay kaya niyang sakluluhan mga minamahal at tayo kayang pagalingin ng ating mahal na Panginoon. Amen. Palapakan po natin minsan ang pang ating mahal na Panginoon. Alat magsabi ng Praise the Lord. Amen. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkataon rin sa ating pong beloved Sister Mayan. Makuya ating pong pakinggan kung paano rin po sila pinagpala ating mga Panginoon. Maganda po ating pong beloved Elder Brother Alvin Reyes. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal na at kagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almeda at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant, Pastor Lina Acomon Almeda, at sa ating beloved children at sa buong Almeda family, at ganoon din po sa ating beloved workers, ganun, pastoral workers, at sa inyo din po mga kapatiran, baguhan at datihan man. At ako din po papabot ng pagbati sa inyo ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Unang-una po sa lahat, ako po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po nakilala ko po sa gawain ito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry at sa kahabagan lang din po, ako po ay binago ng lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at sa kahabagan lang din po, ako din po ay nakakasunod din po sa palalamit po ng may kabanalan sa habag po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po. At ganun din po at ako ay patuloy na papasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil po sa nangyari po sa aking beloved husband, beloved son, na nagkaroon po siya ng convulsion, mga minamahal. Hindi ko po inaasahan bilang isang first time mom. Akala ko po mawawala na siya sa unang convulsion po niya yan. Akala ko mawawala na po siya. Pero sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, alam niyo po, pinakita po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na siya ay totoo at buhay sa gawain ito. Amen. Dahil isa Hallelujah. po baguhan po lamang ako, pero alam niyo po mga minamahal, dito ko lang po talaga nakita na buhay po ang ating pinaglilingkuran. Amen. That's right. Hallelujah. Dahil po sa pangalawa, ganun din po, at hanggang sa pangatlo, siyempre bata na po, hanggang sa nagdesisyon na po ano na lang po namin sa hospital, dalhin na lang po namin ang beloved son sa hospital. Pero alam niyo po, sa una hanggang sa huli, ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, pinag-ingatan niya po ang aking beloved son dahil hindi po masabi-sabi ng mga nurse at kapag nagtatanong po kami hanggang sa nalaman na lang po namin na sa pangalawang araw na lang po namin nalaman na ang platelet pala ng aking beloved son, mga minamahal, ay 70 na po pala. Pero alam niyo po, parang kampante lang dahil sa ako'y nagpapasalamat na din po dahil sa unang panalangin sa ating dito sa pastoral, mga panalangin ng ating mga pastoral workers, ganun sa unang panalangin ng ating evangelist Pastor de Almeda. Alam niyo po mga minamahal, ang aking beloved son, hindi po niya pinabayaan talaga hanggang sa nakauwi po kami dahil alam niyo po mga minamahal, nagtataka na lang po kami dahil ang aking beloved son ay andyan po yung hindi mo naman po makikita talaga na parang yung mga bata na nandun na parang nanghihina, pero kahabagan lang po ng ating pinakamamahal na Panginoon siya binigyan ng kalakasan at kalusugan. Praise the Lord! At yun po ang pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, at ganoon na din po na ako'y nagpapasalamat po sa financial at spiritual na pinagkakaloob niya sa amin pang araw-araw, at hanggang dito na lang po ang lahat ng pagdadakal at pagluluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Ituloy po natin ang palakpak na yan, mga minamahal, at magsabi ng Praise the Lord. Amen. God bless sa pinagpalang patungi ating po Sister Mayan Bakuyag. Amen. At dakila totoo buhay ang ating mahal na Panginoon. Amen. Sabi nga ng ating po mahal kapatid na tumamin sa kanyang pagiging baguhan lamang po, mga minamahal, ay talagang dito ay nasaksihan, mga minamahal, na ang ating Diyos, mga minamahal, ay kumikilos. Amen.
yung ating mga napag-uusapang salita ng mahal na Panginoon ay hindi lamang basta salita mga minamahal, kundi ito'y salita ng pangako mga minamahal. Amen. Sabi nga, pangako kung saan darating sa atin mga minamahal ang kagalingan kung tayo ay sasampalataya at magtitiwala ng buong puso sa ating malapay. Kapag ating ginagawa ang nais ng mahal na Panginoon, amen, ay doon natin makikita mga minamahal ang pagsaklolo ng ating mahal na Panginoon. Dahil alam ng Diyos mga minamahal na ang tao mga minamahal mula nga mga minamahal sa noon, nung hindi pa tayo nakilala, ay madalas at talagang wala tayong ibang pinagkakatiwalaan kundi yung ating kaalaman mga minamahal, yung magagawa mga minamahal ng teknolohiya sa ating buhay, yung mga gamot po mga minamahal. Subalit nung makilala natin ating mahal na Panginoon, amen, siyang Diyos na siyang Diyos ng kahapon mga minamahal, ngayon at magpakilaman, hindi pala kailanman magbabago ang ating mahal na Panginoon. Kung paanong noon mga minamahal ay nagpagaling ang mahal na Panginoon, amen, ngayon mga minamahal na Diyos ay kaya pa rin magpagaling. Sa darating pang mga panahon mga minamahal, ang Diyos magpapagaling pa rin mga minamahal, amen. Ang tanging natin gawin mga minamahal, tayo sumampalataya kapag ating sinunod mga minamahal ang mga bagay na ating pong naririnig dito mga minamahal sa mga panahon mga minamahal na tayo ay nasa kagipitan at sa panahon mga minamahal na kasamaan po mga minamahal, amen. Tas sabi nga tayo tumawag sa mga tayo magpuri sa mahal na Panginoon. Sa halip na tayo mabalik sa mga minamahal ay bakit hindi tayo pumalakpak? Bakit hindi tayo magpuri sa ating mahal na Panginoon, amen. At doon natin makikita ang pagkilos ng ating mahal na Panginoon. Gaya ng ating mahal na kapatid nagpatuto mga minamahal, ang kanyang mahal na nagpo mga minamahal ay lalo sa nung nagdaan po mga minamahal na buwan, talagang alam naman natin hanggang ngayon mga minamahal, tag-ulan, amen. At maraming mga talagang dengue cases po mga minamahal sa ganitong panahon mga minamahal. Subalit sa labas sa mahal na Panginoon, yung kanya pong binabisat po mga minamahal ay inilayo ng mahal na Panginoon sa tangkang kapamakan mga minamahal, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At tayo po mga minamahal ay muling patuloy sa pagiging mga buhay pinampalampato at na pong ibinibigay rin ang buong bato sa ating po beloved elder brother Alvin Reyes. Ating po pakinggan kung paano rin sila pinagpala ng ating mahal na Panginoon at maghanda ating pong beloved sister Marvic Amaro. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay sa ating Amen. Praise the Lord. Ang pinakamamahal na Diyos po lamang at dobling paggalang at pagrespeto po sa ating pong minamahal at kagalang-galang na Ebanghilista Weldy Estrada Almeda. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. At magandang madaling araw po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, sa ating pong lahat, sa mapagpalang umaga po sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At ako po'y nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, nagpupuri sa patuloy na pag-iingat po sa bawat isa sa amin, sa aming mga mahal sa buhay, sa lahat ng mga pagpapala, sa pag-provide, sa araw-araw na pangailangan, hallelujah. At i-share ko po mga minamahal yung kabutihan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Ang inyong abang lingkod, dati po mga minamahal ay dati pong membro ng fraternity po mga minamahal. At talagang naging sakit sa ulo ng aking mga magulang, maging sa lipunan mga minamahal, sapagkat kapag kami po ay nagyayayang mag-inuman mga minamahal ay pumupunta pa po kami sa ibang lugar, dumadayo kung saan-saan lugar para lamang po mangursonada mga minamahal. Bigla na lang sinasapak yung nakaupo mga minamahal. Ganun po yung nagiging trip, sabi nga po nila mga minamahal, tama ng alak mga minamahal. At talagang noon mga minamahal, talagang yung aking buhay naging patapon na po mga minamahal. Hindi ko na po iniisip kung anong aking magiging kinabukasan mga minamahal. Subalit napakabuti ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus mga minamahal, sapagkat ang iyong abang lingkod ay kinahabagan niya mga minamahal at talagang ginamit yung aking pong beloved wife mga minamahal upang ako po ay makakilala sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At
sa kahabagan po ng ating dakilang Diyos, sa unang dalangin ng ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, ang aking buhay po mga minamahal ay binagong lubos ng ating pong Praise the pinakamamahal Lord. na Hallelujah. Jesus. At maraming himala mga minamahal na aking pong naranasan. Minsan po mga minamahal, kukunin po namin yung sapagkat yung aming anak mga minamahal ay nandun po sa kanyang mga tito at tita. Minsan nag-iinuman at talagang bangag sa pinagbabawal na gamot at lango sa alak yung kanilang tito mga minamahal. At hindi na po kami pumasok mga minamahal para kunin yung aming mga anak mga minamahal. At ang nangyari siguro parang nabastos siya mga minamahal. Sabi po, bakit hindi kayo pumasok? Sabi niya mga minamahal. Hindi po kami, nagmamadali po kami, kukunin lang po namin yung aming anak. Sapagkat pinapapasok kami para siguro mga minamahal ay ayayain uminom ng alak mga minamahal. Subalit nung hindi po kami pumasok, nariyan po mga minamahal talaga naghahanap ng panghambalos mga minamahal. Naghahanap ng pamalo upang ako po ay paluin mga minamahal. Subalit mga minamahal, talagang himala ng ating dakilang Diyos. Yung kanyang mata, mga minamahal, talagang pulang-pula, mga minamahal. At itinaas ko po yung aking kamay at nanalangin sa ating pong pinakamamahal na Jesus at sumigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord, mga minamahal. Sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, yung kanilang tito, mga minamahal, nahimasmasan sa pangalan po ng ating pong Praise the Lord, pinakamamahal na hallelujah. Jesus. Nung hindi pa nahimasmasan mga minamahal, alam niyo po, hindi po kami talaga paalisin. Talagang hinaharangan yung aming daan, mga minamahal. Subalit nung nahimasmasan, sabi niya mga minamahal, biglang natulala nung pagsigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Biglang natulala ng mga ilang segundo at maya't maya mga minamahal talagang nawala yung pagkapula ng kanyang mata. At sabi niya po mga minamahal, ay pwede na po kayong umalis. Sabi niya mga minamahal. Purihin po ang ating po pinakamamahal Praise the na Lord. Jesus. At hanggang dito na lamang po mga minamahal, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nakuko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Tuloy po natin ang palakpak na yun, mga minamahal. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. God bless sa pinapalang po tayo ating po beloved elder brother Alvin Reyes. Salamat sa ating malapay noon. Tunay na siya, mga minamahal, ang Diyos na kayang tunay na magbigay at magbago ng buhay ng isang tao po, mga minamahal, na talagang galing po, mga minamahal, sa talagang maling nakagiwian. Amen. O nakabulatan, mga minamahal, na talagang masabi nga natin, mga minamahal, na tayo nga nung araw, mga minamahal, ay kumbaga sakit ng lipunan, mga minamahal. Amen. Sakit sa lipunan, mga minamahal, na wala tayong ibang naidudulot na mabuti, maganda sa ating kapwa, mga minamahal. Amen. Tayo ay mga minamahal, ay kumbaga nung araw madali lamang na makipag-away at masangkot sa gulo, mga minamahal. Amen. At wala sa atin, mga minamahal, ang mga bagay na paggawa ng mabuti sa lahat ng oras, mga minamahal, sa ating pamilya, sa ating kapwa, mga minamahal. Subalit nung ating makilala ang ating malapay noon, gaya ng ating mga kapatid na patotoo, mga minamahal, amen, na dati po, mga minamahal, talagang kabilang, mga minamahal, sa talagang sa fraternity nga po, mga minamahal, amen. Subalit ang Diyos po, mga minamahal, ay Diyos, mga minamahal, na nagtuturo ng tuwid, sabi nga, mga minamahal, ng tuwid at tama na mga bagay, mga minamahal, at tahakin, mga minamahal, sa tao, mga minamahal, na itong mga bagay na ito kapag ginawa ng tao, mga minamahal, ay malalayo siya sa anumang kapahamakan, mga minamahal. At yun ang ginawa ng malapay noon sa buhay ng ating mga kapatid na nagpatotoo, mga minamahal. Nalaman niya, mga minamahal, na talagang sa Diyos, mga minamahal, ang paglilingkod na ito sa ating malapay noon, ito, mga minamahal, yung tamang pagtahag, mga minamahal, sa landas po, mga minamahal, na talagang magbubunga at magre-resulta, mga minamahal, sa tunay na pagpapala at magandang resulta, mga minamahal. Amen. Sapagkat sabi nga, mga minamahal, ang provision ng malapay noon, mga minamahal, ay talagang nariyan nakahanda, mga minamahal, sa mga Kristiyano. Amen. Tayo, mga minamahal, kapag sa oras, mga minamahal, talagang sabi nga, kapag walang-wala ka, tumawag ka sa malapay noon. Amen. Ang malapay noon ay sasagot sa iyo, mga minamahal. Magulat ka na lamang, may mga taong pwedeng gamitin, hipuin ng malapay noon, upang anuman ang iyong pangailangan sa oras ito ay yan ay tutugunin ng malapay noon. Amen. Kung dati-rati
ay talagang tayo mga minamahal ay nagdudulot ng hindi maganda sa ating kapwa. Natutunan natin dahil sa Diyos mga minamahal na tayo ngayon mga minamahal ang talagang pinagmumulan pa mga minamahal ng mga magagandang halimbawa po mga minamahal sa pagtulong at paggawa ng mabuti sa ating kapwa at higit sa lahat yung tunay mga minamahal na pagiging makadiyos mga minamahal. Amen? Sabi nga mga minamahal sa ating nga mga minamahal, sa paaralan nga mga minamahal, hindi nawawala mga minamahal yung pagiging sabi nga yung makakalikasan, makatao, makabansa at higit sa lahat yung makadiyos. Amen? At sabi nga yung tunay na Kristiyano mga minamahal, ang mga Kristiyano ang taga Gismer Crusade mga minamahal na talagang isinasa puso at sinasagawa ang salita ng Malpen, yun yung tunay na binabanggit mga minamahal na ang mga Pilipino mga minamahal sa bansang ito mga minamahal ay tunay na makadiyos, may relasyon, may panahon, may oras sa ating mahal na Panginoon at alam kung ano ang mga bagay na nais sa mahal na Panginoon, ito'y kanilang sinusunod. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Hindi lahat mga minamahal ng tao ay kayang magsakripisyo tulad ngayon, magpuyat. Amen? Karamihan mga minamahal ay tulog na sa oras ito mga minamahal nagpapahinga. Subalit, grabe mga minamahal na itong ginagawa natin mga minamahal na ang ilan sa atin, galing pa ng trabaho, kagabi, amen? Salip na karapat dapat magpahinga, ay baliwala sa ganyan. Saka na lang, ang mahalaga ay mapaglingkod, ang mahalaga mapasalamatan, amen? Nasa likod ng pagod at maraming ginawa sa trabaho, pinag-ingatan pa rin ng mga Panginoon. Yung ilan sa ating mga minamahal, mamaya may pasok. Amen? May trabaho. May biglaang mga pagpupulong meeting mga minamahal. Subalit, bakit nandito pa rin tayo mga minamahal? Dahil sabi nga mga minamahal, ito mga minamahal yung mga bagay na napag-alaman natin sa ating buhay. Ito pala yung sinasabi ng Biblia mga minamahal na makabuluhang bagay mga minamahal sa paningin ng Diyos mga minamahal. Ito yung nagagawa ng tao na kapaki-pakinabang at may pagmamalaking lubos ang paglingkuran at magsakripisyo para lamang sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon at magsabi ng Praise the Lord! Alam magsabi ng Praise the Lord! Amen? At tayo po muling magpatuloy mga minamahal sa buhay na pinagpalapato. Narito po itong pong beloved Sister Maribig Amaro. Ating po pakinggan kung paano rin po siya pinagpala at maghanda po ating pong beloved brother June Dumondo. Amen. Po, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Ganun din po, ako rin po ay nagpapaabot ng dobleng paggala, pagbati sa ating kagalang-galang na mahal na Pastor Wildis Rada Almeda. At ganun din po sa kanilang mga beloved children. Ganun din po sa ating mga beloved na manggagawa. Praise God. At ako rin po ay nagpapaabot ng pagbati sa inyong mga minamahal na magandang umaga na po. Amen. Praise the Lord. Ako po yung nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise God. Sa kabutihan din niya sa aming buhay sapagkat dati-rati din po mga minamahal nung wala pa kami sa kongregasyon na ito. Alam niyo po mga minamahal talaga pong bat-bat sa karamdaman po aming buong sambahayan. Hallelujah. Grabe po mga minamahal sapagkat mga karamdaman pong hindi po basta-basta subalit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat nung siya aming makilala at tanggapin ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po mga minamahal na yung mga karamdaman na yung unti-unti pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon. Lalo na po sa aking beloved kapatid po mga minamahal na dumating po sa punto na tinaningan na po ang kanyang buhay. Hallelujah. Talaga pong grabe po mga minamahal sapagkat namaga na po yung buong katawan niya mula ulo hanggang paa. Subalit napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon. Praise God sa pangkalatang panalangin na ating beloved and honorable Pastor Wildis Rada Almeda. Aking beloved kapatid po mga minamahal ay pinagaling po na ating pinakamamahal na Panginoon. Sa kahabagan lamang po. Ganun din po, gusto ko rin pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise God, ang kabutihan din niya sa aming buhay, lalo na sa aking beloved nanay po, mga minamahal, sapagkat ang aming beloved nanay po, sa murang edad po namin, hallelujah, andyan po na talagang
Nagkasikat din po yan mga minamahal ng matagal na panahon. Hallelujah. Talagang napakapayat na po na aming beloved nanay po mga minamahal. Subalit napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon sa kahabagan lamang po. Hallelujah. Praise God ng ating mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, ang aming beloved nanay ay pinagaling din po na ating pinakamamahal na Jesus at sa kahabagan lamang po magpasa hanggang ngayon. Taglay-taglay po niya ang kalakasan na nagmumula Praise the sa Lord. ating Thank you so much, pinakamamahal Jesus. na Jesus. Praise God. Purit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga bagay na yan. Hallelujah. Praise God. Ganon din po gusto ko rin pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat maging ako man po mga minamahal ay nakaranas din po ng karamdaman na UTI po mga minamahal. Andyan po na talagang grabe po mga minamahal sapagkat dumating na rin po ito sa akit na rin po mga minamahal. Subalit ito po instant pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the sa Lord. kahabagan lamang po. Praise God. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na sa mga pagpapalang financial, physical at higit-higit sa pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po. Lahat ng kapuri at pagluluwalhati at pagdadakil at pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless sa pinapalang patungin ating po Blaster Marvic Amaro. Tayo po minsan pa tumayo mga minamahal. Tayo po muna umawit mga minamahal sa ating mahal na Panginoon. Ating pong inaantok na tiwa mga minamahal. Amen. O kay sarap umawit, awiting magkalagi, puso ko'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkat damang-dama ko sa iyong inaawit. Hallelujah! Sa tuwa, sa galak, ligaya. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Kalagi, ibang ligaya sa iyong hati na di kayang tumbasan. Ano bang awit na kasanglibutan ang bilang namin noon ay nagdusa. Ngunit ngayon masila at masaya si Jesus ay makilala. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Puso ko'y umiindak sa Salamat po Panginoon sa mga biyaya ibinigay mo sa kalikasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko at iisipin. Praise the Lord! Hallelujah! Glory, glory! Sinibig mo ang katulad ko, ano ang may gagawin ko? Hallelujah! Praise the Lord! Magkikita at tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, paghinaan buhay ko. Namatay ka dahil sa sala ko, at buwang may darating ko. O si Jesus ay darating na. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Glory, hallelujah. Sa
parusahan doon sa malaking lugar. Si Jesus ay darating na. Praise the Lord. Hallelujah. Kasalanan ay iwasin sa pagkalangit at tubo sa hiling natin sa iba upang sila ay maghanda, upang sila ay parusahan doon sa malaking lugar. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya, tayo magsaya at purihin siya, at purihin. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. This is the day, this is the day that the Lord has made. Praise the Lord. Hallelujah. Glory, glory. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made. That the Lord has made. Praise the Lord. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. That the Lord has made. That the Lord. Praise the Lord. Amen. At tayo po mga minimal ay manatiling gising po mga minimal upang marami po pong mga buhay na patutupo at pong papakinggan ng sa lahat sa pakinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Kung handa na po mga minamahal, atin na pong ibinibigay ang buong pagkatapos sa ating pong beloved brother June Dumondon. Atin pong pakinggan kung paano po sila pinagpala ating malapay noon at maghanda po ating pong beloved sister Nida Bakuyag. Amen. Amen. Praise the Lord. Pinakamantas na pagpupuri, pagdadakila, at kalwatian ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus lamang. Amen. Hallelujah. Dobling galang at respeto po sa ating pong ginagalang at minamahal na Pastor Will Estrada Almeida, the end time prophet, our loving God, at ganoon din po sa pag-aalala sa mga aral at turo po ng ating beloved assistant Pastora Lina Comun Almeida, at ganoon din po sa mga beloved children, Almeida children, hallelujah, sa kanilang mga beloved mga manugang at apo, praise God, at maging din po, praise God, hallelujah, sa ating mga manggagawa sa banal o sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ganoon din po ang aking pong pagbati po na magandang umaga po sa ating beloved ordained preacher, praise God, Kuya Boboy Neer, sa kanya pong beloved daughter, Ate Vines Neer, praise God, hallelujah. Maging po sa mga awit, sa kapwa ko manunugtog, at ganoon din po mga minamahal sa ating pong mga webcast viewers, praise God, hallelujah, at sa Facebook at YouTube, praise God, po rin po pinakamahal ng Panginoon. Magandang umaga na po sa ating lahat. At bagamat paulit-ulit po ang minamahal nating mga patutuo, ito po ay isang pagpapala po na ating pong mapasalamatan muli ating pinakamamahal ng Panginoon, praise God, hallelujah. Mga minamahal, tunay po mga napakabuti ng Diyos nating pinaglilingkuran sa gawain ito. At tunay po mga minamahal, nung wala pa ako sa gawain ito, praise God, hallelujah. Tunay po mga minamahal, wala pa akong kabanalan, praise God. Ako po ay tunay po mga minamahal, wala rin kabanalan aking pananalita. Ako po ay nagmumura, mga minamahal, praise God. At hindi lang po yan mga minamahal, ako rin po ay sumasagot, mga minamahal, ng mga pabalang sa aking mga magulang, praise God. Ganoon din po sa aking mga tiyahin, praise God, nung araw. Ako po mga minamahal, ay sa mga sabi ko pong problema po rin po ako ng lipunan. Problema po ako mga minamahal na aking mga loved ones, sapagkat mga minamahal, nung aking kabataan, praise God, hallelujah. Tunay po mga minamahal, isa rin po ko mga minamahal sa magulong tao, praise God. Sapagkat mga minamahal, nandiyan po ang bisyo, mga minamahal, ang isang kalalakihan. Halos mga minamahal, laman po ako mga minamahal, praise God, hallelujah.
nung araw mga minamahal, sa lahat po mga minamahal, mga tindahan, nangungutang, praise God, hallelujah, para lamang po mga minamahal sa aking pangbisyo. At ganoon din po mga minamahal, sa aking bisyo mga minamahal, praise God, hallelujah, para matustusan mga minamahal. Ako po mga minamahal ay nangunguha ng gamit para ibinta mga minamahal, aking maging po mga minamahal yung mga gamit po sa aming bahay, praise God, mga appliances, mga minamahal, dahil po sa aking masamang bisyo, praise God. Subalit, totoo po ang Diyos, mga minamahal, sa gawain ito, mga minamahal, ating Diyos na pinaglilingkuran. Ako po ay binago natin pinakamamahal ng Panginoon. Tunay po mga minamahal, nandito po ang buong katotohanan, praise God, hallelujah, na ating pinaglilingkurang Diyos, mga minamahal, ay tunay pong kasama natin. Alam niyo mga praise God, hallelujah, dahil nga po mga minamahal sa aking bisyo, problema po ako, mga minamahal, aking mga magulang, praise God, ang aking mga tiyahin, mga kapatid, mga minamahal, praise God, hallelujah, wala pong kapayapaan naming tahanan, mga minamahal, praise God, hallelujah, tunay po mga minamahal. Dumating po sa punto mga minamahal na hinanap ko po mga minamahal ang tunay na pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo pa, praise God, hallelujah, nakarating po ako sa iba't ibang sikta, denominasyon po ng gawain, ng pananampalataya, praise God, hallelujah. Baptized po ako mga minamahal sa Seventh-day Adventist, mga minamahal. Baptized din po ako mga minamahal sa Iglesia ni Manalo, sa ganoon din po mga minamahal sa hallelujah, sa ibang mga fellowship, mga minamahal. At akala ko mga minamahal, nandun na po ang tunay na gawain, nandun na po ang tunay na pagsamba, subalit mga minamahal, paglabas ko po mga minamahal, nandiyan pa rin mga minamahal ang bisyo, praise God, hallelujah. Akin pong itinatago mga minamahal sa aking sarili, mga minamahal, ang pagbibisyo, mga minamahal. Pag nakatalikod na po ang aming pastor, mga minamahal, doon po sa aking pong inati ng mga kongregasyon ng araw, mga minamahal, bumabalik ang aking mga bisyo, praise God, hallelujah. Subalit mga minamahal, dahil nga po mga minamahal, dahil po mga minamahal sa mga bisyong ito, mga minamahal, hinanap ko po ang katotohanan, praise God, hallelujah. At tunay po mga minamahal, kalakip na rin mga minamahal, hallelujah, ng mga gusot na aking pong naranasan sa buhay, praise God, hallelujah. Tunay po mga minamahal, sa kaguluhan po ng aming tahanan, mga minamahal, hallelujah. Nakapag-aral po ako mga minamahal, hallelujah, ng elementary hanggang high school, mga minamahal. Nandun po ang kim-kim at galit po sa aking puso, mga minamahal, sa aking mga magulang, sapagkat kami po mga minamahal ay lumaki mga minamahal sa piling po ng aking mahal na lola, aking mga tiyahin. Alam niyo po mga minamahal ng araw, mga minamahal, masabi po natin, praise God, hallelujah, na nung wala pong Kristo ating puso, mga minamahal, nasambay ko po ang aking sarili, mga minamahal, na ang sabi ko mga minamahal, pag nakita ko po aking papa, mga minamahal, tunay po mga minamahal, ay aking pong papatayin, mga minamahal. Subalit mga minamahal, grabe po mga minamahal yung hirap namin dinanas, mga minamahal, praise God, bilang mga paslit pa, mga bata, mga minamahal, tunay mga minamahal, nandiyan po ang hatred sa aking puso. Subalit mga minamahal, tunay po mga minamahal na lahat ng bagay mga minamahal nagkahalakip-lakip para sa kababuti po natin, mga minamahal. Ang alam po natin mga minamahal yung nangyari po sa ating buhay, mga minamahal. Akala po natin mga minamahal, ito po mga minamahal ay masabi po natin mga minamahal, kamalasan po sa atin, mga minamahal. Subalit mga minamahal, mayroon pa palang ang anuman ng Panginoon, paraan, mga minamahal, may plano para sa atin, mga minamahal. Alam niyo pang minamahal, natagpuan ko po ang gawain ito, mga minamahal, dahil nga po sa aking paghahanap sa aking mahal ama sa dako po ng Metro Manila, praise God, hallelujah. Alam niyo pang pagka-graduate ko po ng high school, mga minamahal, ay nanap ko ang aking mahal na papa sa dako ng Manila, praise God, hallelujah. Napakabuti ng Diyos, mga minamahal, hallelujah. Sapagkat mga minamahal sa aking paghahanap, mga minamahal, sa aking mahal ama sa dako ng Metro Manila, praise God, hallelujah. Tunay po mga minamahal, natagpuan ko ang banal na gawain ito, praise God, ang Jesus Miracle Crusade sa dako po mga minamahal ng Lunita Grandstand, mga minamahal, sa dako ng Novaliches, praise God, hallelujah. Alam niyo, praise God, hallelujah, mga minamahal, tunay po ang Diyos, mga minamahal, hindi po pinagkait ng ating pinakamamahal na Panginoon ang panalangin po natin, mga minamahal, sapagkat sa akin pong paghahanap ng katotohanan, mga minamahal, natagpuan ko pong gawain ito, praise God. Tunay po mga minamahal, dahil nga po mga minamahal, isa kong kaibigan, mga minamahal, ang nag-share po sa akin ito, mga minamahal.
tunay po mga minamahal ang aking pong ang aking kaisipan, mga minamahal, nung ako po nakakilala sa gawang ito, ang sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, salamat mahal na Panginoon kung bakit nangyari sa aming buhay ito. Ito pala ang kaparaanan mo, mahal na Panginoon, para ako makakilala sa iyo. Praise God, hallelujah. Alam niyo ba, minamahal, napakarami pong bingit na ng kamatayan, mga minamahal. Nung ako po ay bata pa lamang, mga minamahal, ang aking pong naranasan, praise God. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. 1 year old pa lang ako, mga minamahal, praise God, hallelujah. Iniwan po ako ng aking mahal na lola, mga minamahal, sa duyan, praise God. At nagluluto po aking mahal na lola, praise God, hallelujah. Tunay po mga minamahal, dahil po naiwan po niya yung pong kalan, mga minamahal, na kanyang pinaglulutuan, praise God. Nasunog po ang aming bahay, praise God. At ako po mga minamahal, sa duyan pa po, sa subalit, mga minamahal, nasunog po ang aming buong bahay, mga minamahal, praise God. Subalit, nakita po ako rin isang kapitbahay, mga minamahal, ako po nasa duyan. Praise God, napakabuti ng Diyos, mga minamahal, sapagkat nasa sinapupunan pa tayo ng ating mga magulang, ang ating ina, mga minamahal, tayo po pinili na po ating pinakamamahal na Panginoon. At ako po, mga minamahal, praise God, isa pong patutuo, mga minamahal, na wag po nating isipin, mga minamahal, yung mga nagdaan nating buhay, mga minamahal, mayroon palang mga purpose ang ating pinakamamahal na Panginoon. At napakabuti ng Diyos, mga minamahal, natagpong kong gawang ito. Napakasarap maglingkod sa Diyos, mga minamahal. Napakasarap magpuri, mga minamahal. Walang bisyo, mga minamahal, mapayapa. Masarap matulog, praise God, hallelujah. Napakabait ng Diyos, mga minamahal. Nandiyan ang pagpapahal natin pinakamamahal ng Panginoon. Ang Diyos na nagbibigay ng kapayapaan, nagbibigay ng kagalakan, nagbibigay ng pagpapala, mga minamahal. Kaya mga minamahal, ating pong buhay, mga minamahal, na natitira, mga minamahal, ito, sa libutan ito, mga minamahal, ito pang minamahal, ipagkalob natin sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Sapagkat, mga minamahal, ang sabi po ng banal na kasalatan, mga minamahal, ang maglilingkod hanggang sa kawakas, mga minamahal, ay tunay po, mga minamahal, magmamahal ng buhay na walang gahan. Kaya po magpatuloy, mga minamahal, hanggang sa wakas ng salibutan ito, praise God, sapagkat tayo po ay nandiyan pong pangako natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ano po, pasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat ng mga pagpapala niya, sa lahat sa material, baging po sa physical, mga minamahal. Nandiyan po, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, ay umaabot na po, mga minamahal, ng almost 36 years na sa gawain ito, mga minamahal. Yan ang malusog na pangakatawan ng ating pinakamamahal na Panginoon na pinagkakalob sa ating na malamang sa kanyang pumahal na gawain na patuloy ako nagagamit, mga minamahal, bilis ang manunugtog, praise God, hallelujah, sa kanyang banal na ubasan. Grabe po ang pasalamat ko, mga minamahal, sapagkat, mga minamahal, bagamat, mga minamahal, ang ating buhay, ang buhay po natin, mga minamahal, parang sundalo, mga minamahal, praise God, hallelujah. Nandiyan po, mga minamahal, na ang lahat po ng gawa ng kaaway, mga minamahal, para tayo po, mga minamahal, ay ilugmok, subalit napakabuti ng Diyos, mga minamahal, hallelujah, sa paglilinis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Unti-unti po natin, mga minamahal, tayo po ay mga minamahal, pinapatatag ng ating pinakamamahal na Panginoon, praise God, hallelujah. Alam niyo pong minamahal, ako po, mga minamahal, ay pinagaling din natin pinakamamahal ng Panginoon sa mga karamdaman, praise God, hindi lang po pagbabago ng buhay. Ako po, mga minamahal, may karamdamang skin disease, praise God. Ako rin po, mga minamahal, sakit na insomnia, praise God. At ganon din po, mga minamahal, na ang high blood, mga minamahal, subalit, napakabuti ng Diyos, mga minamahal. At ngayon po, mga minamahal, napakabuti ng Diyos, mga minamahal, nandiyan po ang malusog na pangangatawan, pinagkakalob natin pinakamamahal ng Panginoon. At akin na pong ibinabalik, mga minamahal, ang lahat po ng papuri, pagdadakila, pagkasalamat, at pagpupugay sa ating pinakamamahal ng Panginoon Jesus lang, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po yung magsabi na praise the Lord. God bless you po, Brother John Dumodon, sa pinagpalang patutuo na yan. Grabe po, mga minamahal. Kabuting ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dati-rati, grabe po, hallelujah. Puno ng bisyo, pasaway, hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus nung nasumpungan niya ang banal na gawain ito na Jesus Miracle Crusade International Ministry. Siya po yung pinagpalang lubos na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Binago ang kanyang buhay at pinagaling ang mga karamdaman at dating pasaway, mga minamahal, ngunit bawat isa sa atin may kanya-kanyang katawagan, hallelujah, sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ngayon,
mainit na naglilingkod sa ating banal na gawain at ginagamit din bilang manunugtog sa kanyang banal na basan. Kaya napakabuti po ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord po. Sa kapahintulutan po nating beloved ordained preacher, Kuya Buwinir, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord. At ako din po ay nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at kagalang-galang na Pastor, Evangelist Well Estrada Almeida, at ganoon din po sa di malilimutang mga aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor, Lina Kumon Almeida, at sa buong beloved Almeida family, at sa atin po mga beloved pastoral workers, at sa inyo po mga minamahal ko mga kapatiran, baguhan naman datihan isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal, atin na pong tinatawagan ating beloved sister Nida Bakuyag, at sundan po na inyong abang lingkod. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Well Estrada Almeida, at di natin malilimutan ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina si Almeida, at nagpapabot din po ako ng pagbati po sa ating sa kanilang beloved children at sa ating beloved Almeida family, at sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating sa inyong mga kapatiran na magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. At nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamal na Panginoong Yesus na isa rin po ako na talagang kinahabagan din po ng mahal na Panginoong Yesus, dahil po ako po mga minamahal ay dati rin po mga minamahal na hindi rin po ako naniniwala sa ganitong gawain na talagang napakahirap ko pong akayin sa mga ganitong pagtitipon po mga minamahal, dahil ako po ang kinagistan ko po ay sa dambuhalang reliyon po talagang nandyan na sarado. Katoliko rin po ako mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, nandyan po mga minamahal na kahit na anong gawin po nila sa akin noon ay talagang hindi ko po talaga ito pinapansin. Ngunit salamat sa mahal na Panginoong Yesus dahil ginamit po ang aking beloved kong anak na siya po ay may karamdamang galis sa kanyang buong katawan po. Alam niyo mga minamahal, dinala ko po ito sa doktor po mga minamahal, sa espesyalistang doktor na po. Ngunit wala pong kagalingan po mga minamahal. Lahat ng mga gamot na iginagamot ko po sa kanya, ito po ay pansamantalang kagalingan lamang po. Alam niyo mga minamahal, nandyan na ginawa ko na po lahat ang kaparaanan upang gumaling po ang aking anak. Dahil talagang awang-awa na po ako sa aking anak kasi po mga minamahal, yung galis niya po mga minamahal, talagang kumakalat po ito mga minamahal na talagang kung alam niyo po yung mga minamahal na yung maliit lamang po yan mga minamahal na parang ano lang po mga minamahal, ngunit ito po ay lumalaki. Alam niyo mga minamahal hanggang sa nandiyan na alalang-alala na rin po ako mga minamahal dahil yung bata po mga minamahal ay iyak ng iyak po mga minamahal dahil talagang nandyan na siguro dahil sobrang kati po mga minamahal. Ngunit talagang nandyan na wala po akong magawa po mga minamahal kung hindi andyan po mga minamahal na ako po ay nagpakumbaba na lamang po mga minamahal. Hinanap ko po yung nilapitan ko po yung laging nagsishare po sa akin na dito po sa gawain ito po mga minamahal ay anong klaseng karamdaman ay kayang pagalingin ng mahal na Panginoong Yesus. At alam niyo mga minamahal, dahil first time ko lamang po mga minamahal, sumama po ako mga minamahal. Sinubukan ko pong sumama po sa kanila po mga minamahal ang banal na gawain ay dito po sa dako ng Marikina po mga minamahal, pang banal na gawain po mga minamahal. Talagang dyan po mga minamahal, yung unang dalo ko po mga minamahal, araw po ng linggo po mga minamahal. Talagang namanghanga po ako mga minamahal, ang mga patotoo nga po mga minamahal ay talagang grabe po mga minamahal, nakamangha-mangha po mga minamahal sapagkat ang mga napakinggan ko pong mga patotoo po mga minamahal ay hindi po basta-basta dahil ang cancer nga po mga minamahal na tanggihan na po ng doktor po mga minamahal, dito po ay pinapagaling ng mahal na Panginoong Yesus. Amen. At
Kito nga po mga minamahal, ay yun po mga minamahal talagang grabe po yung nakita ko po mga minamahal na yung kanyang daliri po, ipinakita po mga minamahal na ito po ay pudpud na po mga minamahal dahil sakit sa kanyang ketong po mga minamahal. Ngunit sa kabaga ng mga Panginoon, dito po sila ipinagaling ng mahal na Panginoong Isus. Alam niyo po, sabi ko po, kung sila ipinagaling po mga minamahal, ako po inanampalataya rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus na alam niyo po mga minamahal sa aking mga pakikinig ng patotoo po mga minamahal na pagkatapos po ng banal na gawain, tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at talagang tumanggap po ako ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Alam niyo po, nandiyan na ako po nagpatuloy po na dumalo ng 3 beses sa isang linggo pong mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, hindi ko na po namalayan po mga minamahal nung sa aking pagdalo po mga minamahal, wala pa po akong isang buwan na dumadalo nung napansin ko na lamang po ang balat ng aking beloved kong anak po mga minamahal. Ito po ay sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus sa pangunat panalangin ng ating mahal na pastor po, Will Estrada Almeda. Ito po ay nilinis na po at pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At nandiyan na sa patuloy ko rin pong pagdalo po sa banal na gawain, tunay nga na napakaraming mga himala na pinakita ng mahal na Panginoong Yesus sa aming buhay po mga minamahal. Ako po mga minamahal ay naranasan ko pong nakunan po mga minamahal na talagang andyan po na nag-bleeding po ako mga minamahal. Isang linggo po ito mga minamahal. Ang pitos po mga minamahal ay nandito po sa aking sinapupunan at ito po'y bulok na po mga minamahal. Ngunit tunay ang ating Diyos ay buhay. Hallelujah, praise the Lord. Ako pinanampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hindi po ako nagpa-hospital, hindi po ako nagparas pa po mga minamahal sa pamamagitan lamang po ng pagpupuri at pagdalo po sa banal na gawain po mga minamahal, humingi po ako ng abag kapatawaran po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng aking mga pagkukulang po. Alam niyo po mga minamahal, yung pitos na bulok na po sa aking sinapupunan po mga minamahal, ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah, praise the Lord. At gayon din po mga minamahal, maging ang aking anak na bunso po mga minamahal, 2 taon pa lamang po yun mga minamahal na talagang nandyan po na nakuryente nga po yan mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, talagang nakita ko po yung aking anak po mga minamahal nung siya po ay hawakan niya po yung buildingan po mga minamahal na live po ito mga minamahal na ito po'y nakasaksak pa po mga minamahal. Talagang grabe po mga minamahal. Nito ko po talaga nakita, talagang grabe ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus kung magligtas po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Dahil kung maalala ko po yun mga minamahal, isang batang paslit po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Talagang tunay ang Diyos natin. Pagkat nung nasambit ko lang ang hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, in Jesus' name po mga minamahal. Tunay nga na yung kamay niya pong nakahawak po sa kuryente po mga minamahal. Siya po ay nakabitaw po mga minamahal. Talagang iniligtas po kami ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngayon din po, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon Jesus dahil palaging nag-iingat ang mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, nito lang po mga minamahal, ako po mga minamahal, nakagat din po ako mga minamahal, na alaga ko po mga minamahal, na pusa po mga minamahal, na talaga nga po mga minamahal, ay nasugat po ito mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Talagang naramdaman ko po yung kirot, sakit at kirot po mga minamahal. Alam niyo po na hinugasan ko po ito ng sabon po mga minamahal, bang pinapadago ko po ito mga minamahal. At tunay nga na sinasambit ko po ang hallelujah. Hallelujah, praise the Lord na ako ng hallelujah, praise the Lord hanggang hindi po ako tumigil po mga minamahal, hanggat hindi po tumigil po yung kirot po mga minamahal. Tunay nga po na napakabait ng mahal na Panginoong Isus sapagkat hindi na po ako nagpa-inject po mga minamahal para sa rabies po mga minamahal. Ito po ay pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At alam niyo po mga minamahal, isa rin po mga minamahal na bagamat sa dami ng mga himala na naranasan ko po mga minamahal, andyan din po matagal-tagal na rin po ito mga minamahal, ilang taon na rin po itong nakararaan po mga minamahal. Buhay pa po yung aking beloved tatay po mga minamahal.
Alam niyo po, ako po mga minamahal, nakagat po din po ako ng alakdan po mga minamahal na hindi ko po sukat akalain na ang alakdan din po mga minamahal ay meron din pong, ito po'y rabies po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, nung nakagat po ako mga minamahal, talagang nandyan po mga minamahal na hinawakan ko po kaagad yung aking kamay po mga minamahal at sinasambit ko lang pong hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah na dire-diretso po yung hallelujah na ako ng hallelujah. Mga minamahal, sapagkat sobrang kirot po mga minamahal at masakit. Abot hanggang dulo ng aking buhok po mga minamahal sa sobrang sakit po. Hindi ko po alam kung anong gagawin ko po mga minamahal. Ngunit habang ako pinag-hallelujah, praise the Lord po mga minamahal, humihingi ako ng habag patawaran po. Nagsisi po ako mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, tunay ang Diyos natin ay talagang grabe po mga minamahal na mag-ingat po mga minamahal. Sapagkat po mga minamahal, habang sinasambit ko po yung hallelujah, praise the Lord po mga minamahal, yung nararamdaman kong kirot po mga minamahal at sakit po mga minamahal, ito po'y pinahinto ng mahal na Panginoong Hesus at pagtingin ko po mga minamahal, yung kinagat ng alakdan po mga minamahal, ito po ay namula na lamang po mga minamahal at talagang nakita ko po yung tusok po mga minamahal, ngunit ako po mga minamahal ay pinagaling ng mahal na Panginoong instant po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang kapag tayo po'y lagi nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lagi po mga minamahal, nag-aalay lagi ng ayuno, talagang nansan po ang pag-iingat lagi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa lahat-lahat ng mga biyaya at pagpapala niya po na ipinagkakaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus mula sa financial, material, physical, alaligid ang pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat po ng kapurihan, pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Praise the Lord. God bless you po, beloved sister Leida Bakuyag, sa yung pinagpalang patutunayan. Talagang napakabuti po natin pinakamahal na Panginoong Hesus. Basta patuloy kang magpakainit mga minamahal sa paglilingkod. Mamuhay na may kabanalan, magbigay na may katapatan, at higit sa lahat, yung nagpupuri ka sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus palagi. At pag-aayuno mga minamahal, sigurado ang protect ng ating mahal na Panginoon ay nandyan sa iyo mga minamahal palagi. Pagpalain ka sa pisikal, sa material, financial, at higit sa lahat, ang pagpapalang espiritual. Tayo po'y tumayo mga minamahal, atin po'y ipagpag ating mga inantok na diwa. Tayo po'y magpuri sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus. Sa diyang kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa iyo, Diyos, ko'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit ko ito, ikaw ay sambahin. Sa bawat oras ng ating buhay, pupurihin ko. Tunay, tunay, tunay,
Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At ako din po ay nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at kagalang-galang na pastor, Evangelist Will Estrada Almeida, and we always cherish and remember the blessed teachings and memories of our dear listened Pastor Lina Comon Almeida. At ganun din po sa buong beloved Almeida family, sa atin po mga beloved pastoral workers, at sa inyo po mga minamahal ko po kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah sa kanyang pag-provide. Hallelujah sa lahat ng mga gastusin pinansyal sa ating pastoral house. Sa unang panalangin na ating mahal pastor, Will Estrada Almeida, maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kahapon natapos na po mga minamahal na ikabit yung mga bagong long span na yero mga minamahal sa ating pastoral house. Kaya maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na hindi na po tayo, hallelujah, matuluan. Praise the Lord. Glory to God po, mga minamahal. At ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. March 2020, mga minamahal, nung ako'y dumating dito sa Pilipinas. At hindi na nagtagal doon, mga minamahal, na lockdown na po, mga minamahal. At nagtaka po yung aking mag-ina, mga minamahal, at labwas na aking beloved wife na akala nila nag-diet po ako, mga minamahal, dahil grabe po ang pagbaba, hallelujah, pagbagsak na aking physical na pangatawan. Kaya ang sabi ko, hindi naman ako nag-diet. Kaya nagtaka po sila dahil malakas akong kumain. Pero grabe po, mabilis po ang pagbagsak sa aking physical na pangatawan, mga minamahal. Kaya madalit sabi, bawal naman lumabas ng mga minamahal. Kaya sabi na aking beloved wife, kung pwede nang makalabas, magpa-check up niya ako. Sabi ko, wala naman akong sakit. Kaya sabi niya, wala kang sakit. Bakit ang bilis mong pumayat? Mabilis ka na, malakas ka namang kumain. Kaya madalit sabi, nung pwede nang lumabas, mga minamahal, nagpa-check up ako, mga minamahal, kasama ko ang beloved wife, at lumabas, mga minamahal, doon sa laboratory na nag-positive 300 na pala yung aking blood sugar, mga minamahal. Kaya sabi ng doktor na kailangan akong i-confine na po, mga minamahal, dahil delikado na po yung aking diabetes, mga minamahal. Pero sabi ko, Dok, naglakad nga kami papunta dito sa ospital, kaya ayaw ko pong magpa-confine. Kaya sabi niya, Kuya, delikado na po yung diabetes ninyo. Nag-positive 300 na po yan. Kaya baka anong mangyari sa inyo, kami ang sisihin. Kaya kung ayaw nyo magpa-confine, di pumirma po kayo ng waiver. Pinirmahan ko yung waiver, mga minamahal. At pagkatapos po, doon sa ospital, pag-uwi namin sa aming bahay, tumawag ako dito sa ating pastoral house at nakausap ko po ang ating beloved OP. Ang sinabi niya sa akin, mag-ayono kayo ng 5 days sa beloved brother John. Ginawa ko po, mga minamahal, ngunit hindi ko naman magawang mag-absolute, mga minamahal, dahil kaya sa aking isipan, ngunit sa aking physical na pangatawan, hindi na po kaya, mga minamahal. Dahil grabe po, mabilis po ang pagbagsak na aking physical na pangatawan, mga minamahal. Kaya, nakaisang araw lang ako mag-ayuno, mga minamahal. At sabi sa akin ng doktor na after 1 week, babalik ako doon sa ospital para laboratory ulit, mga minamahal. Kaya, nanalangin ako, mga minamahal, sa ating pinakamahal Panginoon Hesus, na timing po yung 1 week sa aking pagbalik doon sa ospital para magpa-laboratory ulit para malaman yung aking diabetes.
ay ang panalangin ko sa ating mahal na Panginoon na nawa yun na lang ibigay niyang regalo sa akin, sa aking kaarawan. Dahil timing din sa aking pagbalik doon sa ospital, yung general check-up mga minamahal. Kaya ang himala sa ating pinakamamahal Panginoon Isus, sa unang panalangin na ating mahal pastor, Evangelist Will Estrada Almeida, sa tulong at habag na ating pinakamahal na Panginoon Isus, nilaboratory ulit ako sa ospital mga minamahal. Alam niyo po ang himala ng ating pinakamahal na Panginoon Isus. Normal po mga minamahal yung aking diabetes at pati yung aking mata mga minamahal na lumabo na po. Hallelujah. Kaya dali-dali akong pinasukatan ng salamin ng aking beloved wife dahil ang buwakala namin makabalik ako sa ibang bansa. Ngunit, hallelujah, hindi naman ako nakabalik. Inabutan ako ng pag-expire na aking visa dahil wala ng biyaheng eroplano mga minamahal noon. Nalungkot ako mga minamahal dahil nawalan ako ng trabaho. Ngunit sa isang banda, nagpasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil pinagaling niya ako sa aking karamdamang diabetes mga minamahal. Pati yung panlalabo ng aking mata, ito po ay binalik ang linaw na aking paningin sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya napakabuti po na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Sa likod ng ating mga pagkukulang, nandyan pa rin siya mga minamahal na handang tumanggap sa atin at magpatawad sa atin mga minamahal kung tayo po ay magsisi sa lahat na ating mga nagawang pagkukulang at pagkakasala sa Kanya. Kaya pinapasalamatan ko po sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus ang lahat-lahat na mga pagpapala at biyaya, magmula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, pinansyal, at higit sa lahat, ang pagpapalang espiritual. Kaya dito lamang po, ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po tinatawagan ating beloved sister, Junilyn Milan, at kindly maghanda po ang ating beloved brother PD Castillo, at sa gusto pong humabol mga minamahal na magpahayag ng kanilang mga buhay na patotoo, kindly magpalista na lang po kayo mga minamahal dahil sa sister, mayroon na lang pong isa at sa brother, mayroon na lang pong dalawa. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal, atin pong ipag-pray ang ating coffee break. Praise the Lord. Opo, dakilat mapagpala manapit sa langit, mahal na Panginoon Hesus, maraming salamat, hallelujah, sa umagang ito. Mahal na Panginoon Hesus, amin po nga dinadalangin, mahal na Panginoon Hesus, ang coffee break, hallelujah, na nawa ito mga mahal na Panginoon Hesus, ay magbigay sa amin ng kalakasan at maggising sa aming mga inantok na diwa. At sa unang panalangin ng aming mahal pastor, Will Estrada Almeida, ito po ang aming samong panalangin sa makapangyarihan, pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Jesus has a table spread where the saints of God are led. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He don't feed, and supplies our every need. Oh, this sweet is something Jesus all the time. Come and dine, the Master called. Come and dine. You may please that Jesus
Lahat po ay magsabi na praise the Lord. At yan, i-roll call ko lamang po mga minamahal para makapaghanda po yung mga magpahayag ng buhay na patotoo. Maghanda po ating beloved sister Jonilyn Milan at sundan po sila na ating beloved brother Pidi Castillo at sundan po sila na ating beloved sister Trixie Bigaong at maghanda din po ang ating beloved brother Giancarlo Rosario at beloved sister Abilina Rosario at panghuli po ang ating beloved brother Janjan Aquino. Praise the Lord. At ina po tinatawagan ating beloved sister Junilyn Milan. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Ako'y napapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor, Meldy Estrada Almeda, at ganoon din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeda, sa beloved children at sa buong Almeda family, ganoon din po sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal mga kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Ako po yung napapasalamat sa mahal na Panginoon Jesus sa patuloy na pag-iingat niya po sa amin, sa lahat po ng mga biyaya at pagpapala na pinagkakalob niya po sa amin sa araw-araw. Kaya hindi po pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus bago ko po siya makilala sa gawain itong mga minamahal. Ako po ay bat-bat po ng mga karamdaman katulad po ng sakit po sa baga na matagal ko po itong tinaglay. Ngunit ito po yung aking ginamot at hindi po ako gumagaling noon sa gamot mga minamahal at nagdagdagan po ng ibang karamdaman ng aking sakit sa baga katulad po ng UTI mga minamahal. Mayroon din po akong masakitin po na ulo, back pain at mayroon din po akong tonsillitis mga minamahal na kapag ako po ay sinusumpong ng karamdamang tonsillitis mga minamahal. Minsan ako po ay na-uospital dahil po ang aking tonsillitis mga minamahal ay nagkakaroon po ng nana mga minamahal. Gayun din po, mayroon din po akong almoranas mga minamahal at ang pinakamatindi ko pong karamdaman mga minamahal na aking tinaglay, yung pananakit po ng aking sikmura na kapag sinusumpong po ako ng karamdamang ito, ako po ay laging nakahiga at ako nanghihina. Subalit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at mayroon po siyang ginamit na isang kapatiran po natin mga minamahal na ako po ay na-invite na dumalo sa gawain ito at taong 1997 po mga minamahal, buwan po ng December yun mga minamahal, ako po ay dumalo sa gawain ito doon po sa lugar po ng Bonifacio at nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at lahat po ng aking mga karamdaman ay yan po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gayon din po pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang himala po na ginawa niya po sa aking beloved husband mga minamahal na noon ay nagkaroon po siya ng sakit po na pasma na halos ikamatay na po niya maminamahal. The time po na siya po ay namasada at naligo po ng bagod mang minamahal. Naramdaman na lamang po niya sa kanyang sarili na ito po ay hindi na po siya makalakad mang minamahal at nung time na hindi po niya makayanan ang kanyang karamdaman, sabi niya po sa akin, dalhin ko siya sa doktor at nung dinala ko po ang aking beloved husband mang minamahal sa doktor, doon ginamot siya ng doktor ngunit hindi po siya gumaling, lalo pong lumala po yung karamdaman niya. Kaya naisipan ko po maminamahal na dalhin ko po siya dito, araw po yun ng Merkules. At noong time po na kami po yung nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bigla siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At noong time na yun maminamahal ay nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sinamatala ko po ang pagkakataon at sabi ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala na palakarin po aking beloved husband. At doon ko nakita mga minamahal na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain ito. Siya ay makapangyarihan, nagpapagaling ng mga karamdaman dahil nung pinabautismuhan ko po siya sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus,
Binitbit na lamang po siya ng ating mga kapatiran, nakaupo sa isang upuan at paglubog niya po sa tubig, pag-ahon niya po at sa unat panalangin po ng ating mahal na Pastor Kabalikat po ang mga manggagawa. Instant po siyang pinagaling at pinalakad po Praise ng the ating Lord, amen. pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya hindi po pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa tuwing kami po ay nagkakaroon po ng karamdaman sa pamamagitan lamang po ng panalangin, pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa unat panalangin po ng ating mahal na Pastor Kabalikat po ang mga manggagawa. Kami po ay pinapagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gayun din po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan din po ng aking karamdaman na noon maminamahal, taon 2004 maminamahal. Ako po ay nagkaroon po ng sakit po sa puso, lamig sa buong katawan at mataas po na blood pressure maminamahal. Alam niyo po minamahal, sa panahong yun, maminamahal, ako po ay hindi na po nakakadalo po sa ating banal na gawain dahil nga po sa kahirapan po ng buhay, maminamahal. Alam niyo po, minamahal, nung umuwi po ako sa aming probinsya, doon ko po naramdaman, maminamahal, sa aking sarili na bigla pong bumilis po ang tibok po ng aking puso na hindi ko po alam kung saan po ako patutungo, maminamahal. Kaya naisipan ko po na tumawag po kay Ate Marilis noong time na yun. At ako po ay nagpag-back up prayer po, maminamahal. At ang sabi niya po sa akin, magsisi, sabi niya po sa akin, mang minamahal. Dahil po sa hindi ko na po talaga makayanan ng aking karamdaman, mang minamahal. Sabi ko po sa aking mahal na ama na dalhin niya ako sa ospital dahil yung pong heartbeat ko po, mang minamahal, nung mga time na yun, napakabilis po talaga, mang minamahal. Hindi na ako makahinga, hindi ko alam kung saan ako patutungo, mang minamahal. Kaya nung dinala po ako ng aking mahal na tatay, maminamahal sa ospital, doon magdamag niya akong binantayan, ginamot po ako doon, ngunit hindi po ako gumaling, maminamahal. Kaya sabi po ng aking mahal na ama na iuwi na po niya ako sa aming bahay, maminamahal. At nung on the way po kami, maminamahal, pauwi na po kami sa aming bahay. Sabi ko po sa aking mahal na ama, tay, balik niyo po ako sa ospital, kaya hindi ko na po talaga kaya yung aking karamdaman, maminamahal. Ngunit napakabait talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ng mga time po maminamahal nung ako'y nagkaroon ng karamdaman nasa probinsya po ako doon sa probinsya po namin sa Marinduque, maminamahal. Tumawag po sa akin ang aking beloved husband noong time na yun. Sabi ko po sa kanya na sunduin niya na ako doon at ihatid na, at iuwi niya na ako dito sa Pangasinan dahil dito nga po kami naninirahan, mga minamahal. At nung inuwi po ako ng aking beloved husband dito sa Pangasinan, maminamahal, balot na balot ako talaga ng lamig, maminamahal. At dumating po yung time na hindi na ako makakain, hindi na po ako talaga makatulog, maminamahal. Ang pakiramdam ko po sa aking sarili noon, maminamahal, parang nawala ng kulay ang aking buhay, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, nung mga time na yun, lagi ako nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, humingi ako ng tawad. Sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mahal na Panginoong Hesus, kung ano man po ang nagawa kong mga kasalanan at pagkukulang ko po sa ipatawarin mo po ako, sabi ko po sa kanya, maminamahal. At ako po ay nag-decide, maminamahal, na bumalik po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sinikap ko po, maminamahal, na laging dumalo sa ating banal na gawain, maminamahal, nagpupuri, nag-aayuno. At sa unat panalangin po ng ating mahal na Pastor Kabalikat po ang mga magagawa. Yung aking sakit sa puso, high blood, at lamig sa buong katawan, mga minamahal, ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at bagamat di man po karapat dapat, mga minamahal, kung kanyang kinahabagan, mga minamahal, na ginagamit po sa kanyang banal na basan bilang mga awit, ganyan din po aking mga anak. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa taglay kong kalakasan at kalusugan na nagbumula po sa kanya hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, sa kanyang kahabagan lamang po sa ating sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ay binigyan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ng kaginawahan po, mga minamahal. At napapasalamat po ako sa lahat po ng mga biyaya at papapala na patuloy po niyang ipinagkakalob niya po sa amin, maging sa material, physical at higit po ng papalang spiritual. Ang lahat po ng papurit pa sa salamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. God bless you mga kapatid sa pinagpalang panutuan na yan. At tunay nga po mga minamahal, hindi naglilikat ang Diyos sa kanyang pagpapala sa kanyang mga anak. Amen. Siya ang Diyos noon, ngayon at magpakailanman. At ang Diyos natin mga minamahal, that's the reason why kung bakit tayo mga patuloy na nag-overnight,
Miyerkules, tapos Linggo, tayo dumadalo mga minamahal, and we do our devotion daily. Ay talaga, dahil alam natin mga minamahal ng ating ginagawa, ito ay buong kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At bago magpatuloy mga minamahal, isa pong napangandang umaga, aking pinaaabot sa ating mga minamahal na bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo na dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, overnight prayer. Magdamagang pananalangin po at talagang tayo bulubos na pinagpala. Amen. Amen. Sapagat even yung ibang mga tao sa ibang bansa, mga minamahal, naririnig yung at napapanood yung ating pong banal na gawain. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At habang kami po ay ako nasa France, mga minamahal, talagang parang ako nandito rin lang. Amen. Grabe. At iyan mga minamahal ay pagpapala sapat yan ang wisdom na binigay ng ating mahal na Panginoon sa bawat anak ng Diyos na we do these things. Malaking trabaho ng ating mga IT group at bawat isa mga minamahal na gagawa nilang maayos. Glory to God lang ang ating pagsasaere ng ating pong banal na gawain. At sa mga kababayan natin mga nasa ibang bansa, napakalaking tulong po ang ating pong ginagawa sa bawat banal na gawain. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Huwag patuloy po kayo mga minamahal at tiyak magiging pagpapala po tayo sa ating mga kababayan. And we give due honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Will Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya. We cherish the blessed members and teachings of our beloved Pastor Lina Comon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po sa ating mga beloved elders, ating beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Bago ko ibigay ang bukban sa ating beloved Sister Trixie, ay atin mo nang bigyan pagkakataon ating beloved brother Peddy Castillo. Amen. Praise the Lord. Dahil natawag na po siya kanina. And pinaganda na po natin beloved Sister Trixie Bigaong sa kanyang patuto at special na awitin para sa ating mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati at pagdakilay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Po ay nagpapabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Alameda. Sa ganun din po sa di malilimutang mga aral turo ng ating assistant Pastor Linas Almeida. Sa buong beloved Almeida family, ganun din po sa mga beloved Pastor workers at sa inyo po minamahal na mga kapakatiran. Ko po ay nagpapabot na madaling araw na po, palang madaling araw na po. Pinapasalamatan at pinupuri kang pinakamamahal na Panginoon Jesus na sa patuloy kong pagdalo ay binibigyan ako ng karunungan, kalakasan at patuloy kong dumadalo ay ako ay unti-unti ako binabago ng minamahal na Panginoon sa lahat po ay pinagpapapala ako ng mahal na Panginoon kung patuloy ko pagdadalo. Binibigyan ako ng kagalakan. Papasalamat ako sa pinakamamahal na Panginoon sa lahat po ng mga pagpapala niya po sa akin, lahat na po pinupuri. Dati po ay marami din akong bisyo na minom po ako ng alak pero hindi po ako naninigarilyo. Dati ay laging nanonood ng makasalibutan, kumakanta ng mga makasalibutan. Pero ngayon po ay makalangit na po yung kinakanta ko. Praise the Lord. Amen. Pasalamat ako sa pinakamamahal ni Jesus dahil natutunan ko ang pag-awit ng makalangit, ng awitin.
Sa tuwing ako po ay maawit tayo nadadama ko ang presensya ng mahal na Panginoon ng malaking kagalakan. Isa lang ay ang pagbigay niya sa patuloy na kalakasan sa akin at sa puso't isipan na ako'y binigyan ng kapayapaan. Dati na hindi pa po ako nasibay, talaga magulo po yung isipan ko. Kasi para po akong hindi pa po ako nasibay, para po akong minumulto ng masasamang espiritu. Pero nang po ay ako'y nasibay, nagkaroon po ako ng kapayapaan. Praise the Lord, amen. Saka napakasarap ng tulog ko kahit nakaupo ka ngayon. Pero nang hindi pa ako nasibay, hindi po ako talaga makatulog nung hindi pa ako masib. Pero ngayon ang nasib na ako, ay sarap po ng tulog ko kahit anong araw ay pwede akong matulog. Papasalamat ako sa pinamalaman. Praise the Lord, amen. Higit sa lahat ay sa patuloy niya po akong pagbibigay ng karunungan sa Ebanghelyo ng Kaligtasan. Pinapaunawan lahat niyang lahat po sa Bible. Kaya salamat ako sa pinakamahal ng Jesus. Dahil dati po, hindi pa din po ako nasibay, marami akong nararamdaman, mga sakit na karamdaman, mga sakit na karamdaman, mga problema, mga trangkaso. Lagi po akong tinatrangkaso. Nang pipaduloy na dumalo ay inalis po ng mahal na Panginoon mga sakit niya, mga karamdaman po yun. Kaya papasalamat ako sa Panginoon sa pinagpala ako dahil sa patuloy po ng pagdalo ay ganun nga, malaking pagbabago po. Kaya papasalamat po sa kasirpan ng Panginoon Jesus sa material, physical, higit po sa spiritual na pagpapala. Hanggang dito lamang po ang pinakamataas na pupupuri, pagluwalhati, patakila sa ating pinakamalakas pulaman. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunan yan. Tunay nga po mga minamahal, yung tayo po ay makatulog ng payapa sa gabi. Amen. Ay isa pong napakalaking pagpapala niyan. Dahil kapag hindi ka makatulog, tulad natin mga kapatid, kung sino-sino yung masamang espiritu ang talagang naggagambala sa Kanya. Amen. Pero nung siya nakakilala sa ating mahal na Panginoon at tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, nakilala sa Kanyang patuto, payapa na siya nakakatulog ngayon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang pagtulog ay regalo ng Diyos yan. Tandaan niyo yan, ha? Amen. Hindi lahat ng talagang tao na gusto matulog ay kaya matulog. May mga tao talaga sa dami ng problema, dami ng mga gumugulo sa kanilang isipan, di nila magawa makatulog. Lalo na kapag may karamdamang insomnia. Amen. Pero sabi nga nung ating mga kapatid nagpatuto dito, mga minamahal, sabi niya, punta ka sa Jesus, pagpunta dito overnight, tulog na tulog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Yun ang nagbago sa kanya. Tutungan sa Jesus Miracle Crusade. Amen. Pero sabi nga, pinipilit natin na pag overnight, gising talaga tayo. Amen. Para tayo maging atento parati at marinig natin ang mga patutuo na galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito ating mga kapatid, Beloved Trixie, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Siya po yung sundan ng ating pong beloved brother Jan Aquino. Amen. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupulit, pagluluwalhati ay nauukol lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. At ako man din po yung nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal at kagalang-galang na Ebanghilista, Pastor Wilde Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly Assistant Pastor Lina Comon Almeda. Ganun din po sa buong Almeda family, sa ating po mga beloved pastoral workers, sa inyo pong mga beloved kapatiran. Ako po'y bumabati po na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Tuloy nga po, nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang kahabagan lamang na muling na makapagpatotoo sa inyong banal na harapan, na maipahayag ko muli mga kabutihang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Tunay nga po, una po pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang kagalingan po ng aking karamdaman, dahil alam niyo po mga minamahal, bago po kami makakilala sa gawaing ito ay isa rin po ang iyong balingkod na may karamdamang asma. Tunay nga po, dumarating po sa punto na sa tuwing sinusumpong po ako ng karamdaman ko pong yan, ay nangingitim po ang aking bibig, pati po ang aking kuko dahil po sa kakulangan ng oxygen sa aking katawan. At andyan na, bilang tao din po natakot ang aking beloved magulang dahil po sa tuwing sinusumpong po ako niyan, tunay nga po hindi po talaga ako makahinga. Andyan na, lumapit na rin po kami sa lahat ng mga doktor at tinake ko na rin po ang lahat ng mga pinapainom sa aking gamot. Ngunit pansamantala lamang pong kaginhawaan yung nadama ko po ng mga oras na yun. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil tunay nga pong hindi po maikli ang kanyang banal na kamay, dahil isa pong iyong balingkod na mabahaginan po ng kanyang mga kamanghamanghang gawa. At tunay nga po na malaman po namin na meron po palang Diyos na nagpapagaling dito po sa kongregasyong ito, sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay nga po, hindi po kami nag-atubiling subukan naman po ito sa isang beses. Hanggang yung isang beses na po yun, nasundan pa po ng pangalawa, ng pangatlo, hanggang sa hindi ko na po namamalayan na yung karamdaman ko pong asma ay tunay nga po, inalis na po yan na ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay nga po, sa bawat pagdalo po pala namin ng mga oras na yun, tunay nga po, inalis na po ng ating pinakamamahal na Panginoon yung karamdaman na yun sa akin. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nais ko rin pong ipahagi ang kamanghamahang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking beloved mother. Tunay nga po, ang aking beloved mother po ay tinubuan po ng cyst sa kanya pong breast na pasintabi po sa mga nagbe-breaking. Ang aking beloved mother ay yung kanyang breast ay tunay nga po may lumalabas na po dyan ang dugo, nana at likido dahil po tunay nga po dahil po dyan sa bukol na yan. At tunay nga po kinailangan na po siyang operahan, dahil kung hindi man po siyang maoperahan, maaaring ito yung mabulok at maaaring ito yung maging sanhin ng kanyang kamatayan. Ngunit kami patuloy na nampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil tunay nga po mga minamahal, a week before po ng operation ng aking beloved mother, nagsagawa po muli ng pagsusuri sa aking beloved mother. Tunay nga po, sa kamanghamanghang gawa na ating pinakamamahal na Panginoon, tunay nga po, dakila siya sa ating buhay, dahil nagulat na lamang po kami ng pagkalabas pa lamang ng doktor ay i-anunsyo niya sa amin na hindi na po pala kinakailangang operahan ang aking beloved mother, dahil yung bukol na po na nakikita po nila, tunay nga po, tinunaw na po ng ating pinakamamahal na Panginoon ng mga oras na yun. Kaya't lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga pagpapala po niyan. Tunay nga po na malapit na naman pong magtapos ang buong linggo na ito. Andyan ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang pagpaprovide niya po ng aming mga pangangailangan. Kaya't lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, magmula po sa mga pagpapalang physical, material, financial, at lalo tigit po sa pagpapalang spiritual, na sa kabahagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus ay hindi man po karapat-dapat, ngunit ginawa niya pong karapat-dapat na magamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit at bilang karagdagan din po. Kami rin po ay nais na mag-alay ng makalangit na awitin. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord.
Praise the Lord. This is my song. Oh, I'm a Savior all the day long. Praise the Lord. Amen. This is my story. This is my song. I'm praising my Savior all the day long. This is my story. This is my Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. my Savior all the day long. Ang pinakamataas na pagpupuri at paglalahati na uko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas sa palakpak, mga minamahal. Glory to God. At tunay nga po mga minamahal, napakaganda ng awitin na yan. Amen. At lahat ng papuri na sa ating mahal na Panginoon na napakaganda tumatago sa puso. Amen. Kapag ating pong inintindi ang bawat liriko, mga minamahal. Sabi nga, worship or praise Him with understanding. Napakalaga nun. Amen. Hindi lang basta kanta lang kanta, but in every worship, ating pong iniintindi bawat lyrics yan. Sapagkat lahat yan, mga inspired by the Holy Spirit, kapag tayo po ng mga gumagawa niya, mga minamahal, at talagang manangungusap tayo sa papuri sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Nato na po ating mga kapatid, ating brother Jan sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Siya po'y sundan ng ating pong beloved Sister Avelina Rosario. Amen. And praise the Lord, bago lahat ng pinakatas sa pupuri, paglati pagdatakila, ay sa ating pinakamamahal pa Jesus, ang double honor, doble pagalang po sa ating kagalang-galang, ating ibang lista, Pastor Willie Stadal, and praise God, sa mga pag-aalala, inuwang turo, ating ginagalang, Assistant Pastor Linas, and whole family of Almeida Children, and maging sa lahat paminamahal ng ating mga beloved elders, sa lahat po ng ating mga pastoral workers, and praise God, sa lahat ng ating mga kapatiran, datihan mabaguan, at sa lahat po ng ating nanonood po, maminamahal, sa Facebook, sa YouTube, ating live webcast, and praise God, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, maminamahal, magandang oras po yan, at magandang madaling araw na po sa ating pinakamamalap na Jesus. Purihin ang ating pinakamamalap na Jesus, at nabigyan maminamahal ng pagkakataon na muling pasalamatan ang ating pinakamamalap na Jesus sa lahat maminamahal ng mga grabing himala na ginawa sa aking buhay. Praise God, way back maminamahal nung hindi pa ako nakilala sa balangawang ito. Nariyan ako po isang alipin maminamahal ng pinagbabawal na gamot, yung pagmamariwana. Praise God. Sa murang edad ko, dahil elementary pa lang ako, nag-start na po yung aking pagbibisyo hanggang sa naging high school po ako maminamahal. Naging mas grabe maminamahal dahil napasama po ako sa akala ko doon ako magbabago, yung fraternity, maminamahal. Naging worse, maminamahal. Nandun ako natutuma magnakaw sa aking mga loved ones, maminamahal. Bagamat hindi ako sakit ng ulo ng barangay namin, maminamahal. Pero sa lahat ng aking loved ones, talagang sila'y napalayo sa akin dahil sa aking ginagawang talagang hindi maganda. Praise God. Talagang pinagnanakawan ko sila. Lahat ng bagay na pwedeng mapakinabangan, talagang ipinagpapalit ko yun sa aking bisyo, maminamahal. Pupuri ako nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Jesus nung ako'y nag-high school, maminamahal. Malapit na akong mag-graduate, maminamahal. Impressed God. Talagang nandun, maminamahal, na ako po'y nakakilala ng isang kapatiran natin, maminamahal, na kakaiba po yung kanyang pag-share. Ganito rin po, maminamahal, overnight prayer, maminamahal, praise God. Andun, maminamahal, na nagpupuri ako nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Jesus dahil inanyayahan niya ako, maminamahal. Madalit sabi, maminamahal, pinunlakan ko ating mga kapatid. Andun, maminamahal, talagang nagpupuri ako nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Jesus dahil sa kanyang pag-i-invite, maminamahal, totoo talagang Diyos natin ay nagbabago ng buhay. Praise God. Nandun, maminamahal, na
nung sa aking saganang akin, maminamahal, hindi ko kayang magbago, maminamahal, dahil meron pa akong New Year's resolution, maminamahal, pero hindi talaga kaya, maminamahal. Pero nung nakilala kong banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, totoo talaga ang pagbabago ng buhay ay narito. Praise God, purihin ang ating pinakamamalapay Jesus. Hanggang sa nagpatuloy po ako na nagpatuloy sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, nandun maminamahal. Yung aking pagdadrugs, talagang instant, inalis ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Nandun maminamahal, nung nagpatuloy po ako, totoo talaga yung sinasabi nila sa pagpapatuloy maminamahal, doon totoo ang pananampalataya. Praise God. Nandun maminamahal hanggang sa inalis na ng ating pinakamalapay gradually yung aking pag-iinom, pagsisigarilyo. Inalis na yan, maminamahal. 4 years, praise God, na ako'y dumadalo sa balang gawain, isa-isang inalis ng ating pinakamalapay Jesus. Nandun maminamahal nung ako'y nagpatuloy sa ating paglilingkod sa ating pinakamalapay Jesus. Dati-rati, maminamahal, wala po akong talento, maminamahal. Ang talento ko lang po, makinig lang ng sounds, maminamahal, ganun lang po, praise God. Pero salamat sa ating pinakamalapay sa kanyang kahabagan, talagang totoo talaga, nagbibigay siya ng wisdom, knowledge, understanding sa bawat isa sa atin. Praise God. Nandun maminamahal na ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa kahabagan niya, maminamahal. Nandun maminamahal ako'y ginagamit sa kanyang banalubasan bilang isang manunugtog at mga awit sa kanyang banalubasan. Salamat sa ating pinakamalapay Jesus. At lagi tayong ginagabayan, pinapatubayan, lalo sa aking pagtatrabaho, praise God, pag ako'y may trabaho sa labas. Sa aking pagbibiyahe, nasubukan ko maminamahal na ako'y muntik-muntik na mabangga, maminamahal ng mga sasakyan, maminamahal, talaga may kapangyarihan bago tayo lumabas ng bahay o pastoral house, maminamahal. Lagi tayong manalangin, magsisi sa ating pinakamalapay Jesus. Talagang nandoon, maminamahal, ang kapangyarihan ng ating pinakamalapay Jesus ay laging ang dumuroon, maminamahal, na talagang nagpupuri o nagpapasalamat. Dito lang, maminamahal, sa San Carlos, maminamahal. Diyan po sa may paliko, maminamahal, na sa likuran ng Sipnas, maminamahal. Talagang muntik na ako diyan mabangga ng isang single, maminamahal, na yung Mio. Nagbabike po ako, maminamahal. Talagang yung Mio sumimplang, maminamahal, wasak yung kanyang flarings, maminamahal, yung kanyang kaha. Talagang nakita naman po ng mga tricycle driver doon. Hindi ko na hinintuan kasi alam niyo po, maminamahal, hindi po ako may kasalanan, siya may kasalanan. Babanggay niya ba naman ako? Praise God, nakabike lang ako, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, talagang nagpupuri o nagpapasalamat sa ating pinakamamalapay Jesus. Bagamat nasiraan po yung nakamiyo, maminamahal, natanggal po yung kalahati, maminamahal. Pero nagpupuri o nagpapasalamat sa ating pinakamamalapay Jesus, walang nangyari sa akin. Ni galos, maminamahal, walang nangyari. Salamat sa ating pinakamalapay Jesus. Praise God. Kaya lahat ng kapuring pasasalamat ay sa ating pinakamamalapay Jesus lamang. Praise God. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. Sa pinagpalang patutuo na yan, ang pag-iingat ng Diyos, pangako yan ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. At marami na po tayong mga kapatid nagpapatutuo kung paano sila pag-ingatan ng ilan, nababangga, tumitilapon. Amen. Pagbagsak sa lupa, mga minamahal, ang ginagawa ng mga minamahal, tumatayo, nagpapagpag. Amen. At ang nangyayari, mga minamahal, sasabihin na pinag-ingatan ako ng ating mahal na Panginoon. Palapahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ating mga kapatid, driver, nakabangga rin. Pero sabi niya, nung nabangga niyang bisikleta, mga minamahal, nagbibisikleta, anong sabi niya? Sabi ng kanyang amo, patay ang siklista. Sabi niya, hindi, buhay ang Diyos. Amen. Those are faith. Yun ang tinatawag nating pananampalataya sa ating mahal na Panginoon. Amen? Na kapag tayo po minamahal ay talagang nagtitiwala sa ating mahal na Panginoon. Sabi nga, sa lahat ng titiwala sa Diyos, kailanman hindi ipapahiya ng ating Diyos. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po ang ating mga kapatid, ating beloved nanay Abilina Rosario sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At siya po'y sundan ng ating beloved brother John Carlo Rosario. Amen. Pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal Panginoon. Praise the Lord, amen. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minahal na at kinagalang Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa mga hindi nalilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida po. Sa beloved children at sa buong
Almeida family at ganon din po sa beloved pastoral workers at sa iyo rin po ng kapatiran. Hallelujah. Pinapupuri na po sa salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil may pahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Buhay, hallelujah. Ganun, bago kami masave dito sa gawaing ito ay talagang may sakit po sa aking ulo, pananakit ng aking ulo. Talagang buong maghapon yan, napakasakit talaga, hallelujah. Kaya, nung na-sweet ko po yung television namin, tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah. Hinanap po namin, natagpuan po namin dyan sa Lukban. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, istan pong pinagaling ng pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa patuloy na pagdalo talagang mula no hanggang sa mga oras na ito ay talagang hindi na po sinusumpong. Lubusan pinagaling ng pinakamamahal. Praise the Lord, amen. Karamdaman. Hallelujah. Ganon din po sa aking mahal na mga anak. Talagang nandyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buong sambahayan. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po nagproprotekta sa amin. That's right. Siya po ang nagpro-provide na aming pangailangan sa araw-araw. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Magising na po tayo mga minamahal. Maya-maya lamang po mga minamahal. Talagang aawit na yung ating beloved choir. Amen. At dapat tayo gising na gising. Amen. Narito na po ang ating mga kapatid, ating beloved brother John Carlo Rosario sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Kung may time pa, ating po pinaganda ating beloved sister Abigail Villaros. Amen. Amen, Pastor po. Pinamataas na pagpuri, pagluluhati, patakila ay sa ating pinakamahal Panginoon po lamang. Praise the Lord. Ako'y napapabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Ameda, agan sa mga dimutang mga aral at turo ng ating beloved Pastor Lina C. Almeida, ganun po sa buong Almeida family, beloved pastoral workers, handyan sa inyong minamahalang kapatiran. Ako po ay napagpabot ng isa pang palang madaling araw po sa ating lahat. Ako'y napupuri papasalamat sa ating pinakalpanginoon niya po na ako'y nagbigyan ng pagkakataon upang ipayag ang ginawang kabutihan sa aking buhay, upang magpasalamat po sa ating pinakalpanginoon niya po na ako'y niya po na kinapupuri papasalamat sa ating pinakalpanginoon niya po na way back year March 21 po ay nakatranan ng kaso 10 days, wala pong kain, wala pong panlasa niya po na ako'y nanghihina, nanghihilo, minamahal po na ako'y nagdesisyon na magpahilot po sa manghihilot ko may pila ba o wala yung aking likod minamahal niya po na pagtapos po ng panghilot minamahal niya po na yung aking pilay po ay yung aking likod po ay may pilay po sa minamahal niya po na yan din po yung dahilan ng aking trangkaso na 10 days. Sabi ko sa sarili ko, bakit ko ito naranasan ko to dahil gusto ng pinakalpang Yesus na bumalik po ako sa pagdadalo minamahal niya po na yung minamahal. Bumalik po ako ng April 4, 2021. Sa po yan, ako'y nagsisisi, napupuri sa ating pinakalpang Yesus po na after preaching Elias, yung aking trangkaso na 10 days, istampong pinagaling ng pinakamahal. Praise the Lord! Amen! At ako din po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa palang ating pinakalpang Yesus, yung aking pilay po sa akin, istampong din pong pinagaling ng pinakalpang Yesus. Kaya lubos-lubos kayong pinapasalamatan sa ating pinakalpang Yesus na ginawang kagalingan po sa aking buhay. Kinapupuri, papasalamatan sa ating pinakalpang Yesus na kahabagan lamang po ni mga sa patuloy na paggamit sa kanyang banal rosanya po na sa pagkakameraman at isang
choir mi na mga bilang singers, choir mi na pa, lubos-lubos kayo pinapasalatan ng pinakal pang Yesus sa pinagay niyang pagpapalang po yan. Minamahal ako pinapapuri pasalatan ng pinakal pang Yesus sa pag-provide ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pag-aaral at sa patuloy na pag-provide ng aming pangalan sa pang-araw-araw, sa patuloy na pag-iingat at pagkabay po sa aking pagpasok sa eskwelahan, sa pagpunta hanggang sa pag-uwi ng aming tanang minamahal. Lubos-lubos kayo pinapasalatan ng pinakal pang Yesus sa hindi nga pinapabayaan, ang ganito po sa aking pag-aaral. Kaya hanggang dito lang po, salamat sa ating pinakamahal, Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. I think, isa pa? Or isa pa? Amen. Atin na po ibigay po pagkatan sa ating mga kapatid, ating beloved brother, beloved sister, Abigail Villaruz. At siya na po ang pinakahuli. Yung others na nandito ay lubing malapay sa susunod na po. Amen. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas sa pagpuri, Beloved choir, pagsabat, please prepare. pagdakila, ay tanging sa ating pinakamamahal, Jesus po lamang. Ako rin po yung nagpapabot ng dobleng paggalang po sa ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Isa Dalmeda. At patuloy po natin naalala ang mga banal na turo't aral na iniwan po sa atin na ating beloved Assistant Pastor Linis Almeda. At ako rin po bumabati sa buong beloved Almeda family, sa ating pong pastoral workers, sa inyo po mga minamahal sa pagpapalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri ng papasalamat sa ating pinakamamahal ping sus sa kanyang kahabagan, sa patuloy niya pong pag-provide ng aming pangangailan sa araw-araw, maging sa aming beloved mother na ilang taon na po siya nagtatrabaho abroad, ngunit andyan yung patuloy na pag-iingat na ating pinakamamahal sa aming beloved mother. Na ating pinakamamahal na pinso sa aming beloved mother, kaya pinagpapasalamat ko po yan. Na ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pinsos dahil noong bata rin po ako mga minamahal ay sumpungin din po ako ng karamdamang tonsillitis mga minamahal. Andiyan din po yung dahil sa kahiligan ko po sa matatamis sa pagkain noon mga minamahal. Andiyan na nagpahirap po sa akin yan noon mga minamahal talagang. Feeling ko po may bukol sa aking lalamunan. Diyan po yung hirap sa paglunok po mga minamahal. Ngunit sa kahabagan natin pinakamamahal ping Jesus, dahil bata pa lang po kami, talagang dinadala na rin po kami dito sa pastoral house. Andiyan na sa aking paglaki mga minamahal. Andiyan din po yung patuloy na pagdalo sa ating banal na gawain. Andiyan patuloy na pagpupuri sa ating pinakamamahal Jesus at sa kanyang kahabagan dyan na yung karamdamang rin po yan mga minamahal ay talagang pinagaling po natin pinakamamahal Jesus kaya pinagpapasalamat ko po yan dahil hindi na po ako sinumpong na karamdamang na yan hanggang sa mga oras na ito at ako rin po yung nagpupuri nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus sa wisdom, knowledge, and understanding na patuloy niya pong pinagkakaloob sa aming magkakapatid, sa aming pong pag-aaral, at sa pag-iingat niya po sa aming pagpasok sa aming paaralan at sa kanyang kahabagan na patuloy pong magamit sa kanyang banalubasan bilang mga awit. Hanggang dito lamang po, ang pinakamataas sa pagpuri, pagsabat, pagdakila ay tanging sa ating pinakamamahal ping Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. At yan na po nagtatapos yung ating pong biking na mabuhay na patuto at tayo na po'y tumayo habang naganda ating beloved choir sa kanilang papuring awit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. For it is pleasant, for it is pleasant to praise His wonderful name. Hallelujah. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praise unto His name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord.
Kung ikaw ay masaya, bakit ka sa iba? Kung ikaw ay masaya, so praise the Lord. Sa langit, napakaganda talaga. Masaya at lalagat sa itong daanan. Doon sa syudad na hindi namin sa langit. Napakaganda talaga. Napakasaya. Iniibig natin ang lahat. Ngunit lang lagi. Palakpakan po natin ang ating malapay no. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Glory to God. Amen. At tayo na po mga minamahal, atin na pong samahan ang ating mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating malapay na beloved brethren. Let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Jesus Finest Generation Choir.
there be any river we must cross? Should there be any mountain we must climb?
Amen. Blessed their name for the coming of our Lord. Mapapalad ang mga tao naghihintay sa pagbabalik ng Diyos. Bakit tayo nag-overnight? Bakit ba't namumuhay ng kabanalan? Because we wait for the coming of our Lord. Naghihintay tayong buong pag-asa na kailan ba di tayo iiwan, di papabayaan ang ating Diyos na buhay. Sa oras na ito, mga minamahal, bago natin awitin ang huling awitin, mga minamahal, tayo natin dumalangin sa Diyos. Huwag niyong sayangin, mga minamahal, matapos ang ating banal na gawain, ating mga pagpupuri, na di man lamang natin maramdaman ang banal na presensya ng Diyos. Ito ang tatak ng ating kaligtasan.
Hindi dapat nawawala sa atin ang pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Magsikap ang bawat isa. Alam kong hindi madali sa mga nalulupay pa. Hindi madali sa mga may problema. Hindi madali sa mga bagay na kung saan mga minamalando may pinagdadaan. Pero sabi ng mahal na pastor, magsumikap lahat na ating damhin ang banal na presensya ng Diyos. Tayo lang dito malangin, dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan, aming pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talastas mo bawat puso na iyong mga anak. Walang bagay na aming nais sa gabi nito, bumagdamag na ito, kundi ikaw ay aming mapasalamatan, madakilang yung dakilang pangalan. Kapag mong bawat sa amin, lupin mong bawat si makanaman na yung banal na presensya. Sa mga minaman na pagdinanan lalamig may problema. Dahil kung bakit hindi nila madamag yung banal na presensya. Mabag ka sa kanila, malapay. Sa panalangin namin kinilan, may malabang Isla Estrada Almeida. Patawarin mong bawat sa amin masabi na kung pagkakasal. Lupin malapay noon, aming madama at pag-uwi namin malapay noon. Dala-dalang banal na presensya kalubog sa bawat isa. Itong aming samot panalay na may pagpapasalamat sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. The more you give me, your love and pull me up. Praise the Lord, amen. The more my praise is found in you. You say here
mahal na Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig ko hindi magmamahal, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na kumaaliw sa akin laging totoo. Salamat po sa loob ng iyong kordero na mabuhos ko sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal na Jesus, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig ko ito'y magmamahal, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart. I feel it so. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve. Even praise the Lord, glory, hallelujah. Thank you, bless you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Now and forever. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Glory to God. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Lord Jesus, maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Lahat po muna pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. At muli ako bumabati sa magandang umaga sa ating mga bisita, ating beloved viewers, ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay aming pong unang welcome sa ating pong overnight prayer, magdamagang pananalangin ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Ito yung pinanguna po natin pong iginagalang at minamalabaglista ating beloved Evangelist Weldy Estrada Almeida. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising pumalakpak ng malakas. Amen. Praise the Lord. And we give you honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Weldy Estrada Almeida, sa kanilang pong buong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders, kasama natin ngayon sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kailangan nating magising mga minamahal. Amen. At tayo na dito para mag-overnight. Amen. At kanina nakatulog tayo, okay lang yon. Dahil na tayo po mga minamahal ay napagod. Sa bus traveled, mahaba. Amen. Pero nandito na tayo mga minamahal malapit na tayo sa pangikinig ng salita ng Diyos. Kaya dapat gising na tayo mga minamahal. Amen. Everybody shout, Amen. Praise the Lord. At ating pong pag-aralan mga minamahal o ating ipaliwanag ang pagkakaloob ng ating ikasampung bahagi at mga handog. Napakahalaga po nito that every time tayo po mga minamahal may banal na gawain ay kailangan ipaalam ito. Hindi para tayo po mga minamahal ay kulitin, kundi tayo mga minamahal mapaalalahanan na sa salita ng ating mahal na Panginoon. Sabi dito sa Aklat ng Deuteronomio, Kabanata 8, talata 11 hanggang 14, italon sa 17. Palakpakan po muna natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Sabi diyan, mag-ingat ka na baka iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos, na sa hindi mo pagtupad ng kaniyang mga utos at ng kaniyang mga kahatulan at ng kaniyang mga palatuntunan na aking iniutos sa iyo sa araw na ito. Baka pagka ikaw ay nakakain at nabusog at nakapagtayo ng mabuting bahay at iyong matahanan, pagka iyong mga bakahan at ang iyong mga kawan ay dumami, at ang iyong pilak at ang iyong ginto ay dumami, at ang lahat ng iyong tinatangkilik ay dumami, ay magmataas ang iyong puso at iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo sa lupain ng Ehipto, sa bahay ng pagkaalipin.
Baka iyong sabihin sa iyong puso, ang aking kapangyarihan at ang lakas ng aking kamay ang siya nagbigay sa akin ng kayamanang ito. Kundi, iyong alalahanin ang Panginoon mong Diyos, sapagkat siya ang nagbigay sa iyo ng kapangyarihan upang magkaroon ka ng kayamanan, upang kanyang papagtibayin ang kanyang tipan na kanyang isinumpa sa inyong mga magulang, gaya nga sa araw na ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Ito po'y reminder sa lahat. At nakakatakot po mga minamahal sapagkat ito po'y marami na po tayong naririnig na mga patotoo. Amen? Na dati-rati tayo wala. Amen? Talagang hindi wala tayong may pagmalaki. Pero nung tayo po ay nagtapat sa mahal na Panginoon, pinalago ang ating buhay, pinalago yung ating pinagkakakitaan, ang walang trabaho nagkaroon ng trabaho. Amen? Ang isang may karamdaman pinagaling. Dati-rati walang silbi sa lipunan, ngayon kapag may problema nilalapitan. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang Diyos ay mapagpala. Amen? At yan po mga minamahal ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, may tendency na tayo po mga minamahal ay makalimot sa ginawa ng Diyos. Sabi ng talata, baka kapag ikaw na ay magsimulang pagpalain, ikaw ay mabusog na, at ikaw ay makapagtayo na ng mabuting bahay. Dati-rati wala kang bahay, may bahay ka na. Amen? Yung matahanan, sitting pretty ka na, pagka yung mga bakahan ay dumami, yung kawan ay dumami, pilak at ginto ay dumami, yung tinatangkilik mo ay dumami, sasabihin mo, kaya dumami naman yan dahil masipag ako eh. Amen. Sabi, huwag mong kalimutan na nagbigay lahat niyan ay ang ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Pakatandaan po natin mga minamahal, tingnan niyo yung mga sometimes tayo po yung pinapaalalahanan kapag kung kausapin natin ang ating mga kapatid, sabi nila, bakit ka nandyan, bumalik, pinagpala ka na? Bakit ngayon bumalik ka sa zero, negative pa? Sasabihin nila sa atin, nagalaw ko yung aking kasampung bahagi, tando. Ito po yan mga minamahal. I can name people na pag kinausap mo, bakit pinataas na mahal na Panginoon, grabing pagpapala, pero bakit parang negative ngayon? Pagkausapin mo, sasabihin nila, napakialaman ko ang ikasampung bahagi, tando. Bakit ganun? Hindi ba naintindihan ng Diyos ang kilagayan mo? Hindi ba naintindihan ng Diyos ang mga pangangailangan mo? Naiintindihan ng Diyos lahat ng yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Pero bakit kailangan kang hubaran? Bakit kailangan akong mag-negative? Bakit kailangan kong bumalik sa aking pinanggalingan dati at mas grabe pa? Pagkatanda niyo yung salita ng Diyos, much is given, much is required. Amen. Amen. Kung ikaw ay Kristiyanong pinagpala ng pinagpala sa lahat ng pinagpala, amen, inaasahan ng Diyos, lalong tataas ang pagpananampalataya mo at ipagsisigawan mo. Itong pagpapalang meron ako, hindi akin to, bigay sa akin to ng Diyos. Para lahat na makapakinig, mga minamahal, sasabihin nila, ay maganda maglingkod sa Diyos. Dahil totoo nangyari sa iyo eh. Yun ang tawag natin ng patotoo. Amen. Pero kapag isang araw, bigla ka na lang magsabi, baka naman naintindihan naman ako ng Diyos, gamitin ko na muna ito, pambayad ko na muna. Ay, tuition fee. Ay, naku, kainin namin. Huwag mong galawin ang para sa Diyos. Dahil ang sabi ng Biblia ay kasampung bahagi tandog, banal yan. Amen. At sa ating patuloy na pagbibigay ng ating kasampung bahagi handog, pagkatandaan po natin, binubuksan natin ang tungawan sa langit. At ang pagpapala, darating po siya. Timely. Hindi kailanman na late yan ang pagpapala ng Diyos. Amen? At kapag ikaw, minamahal, sometimes aburido ka rin ako, wala akong pambayad, kailangan ko bayan ng utang ko, kinakatok na kasi ako, kaya pahiram muna. Hindi, huwag ka matakot doon. Maski na nandan na naniningil sa iyo, huwag mong gagalawin yung kasampung bahagi handog mo. Gagawa ang Diyos ng himala para mabayaran mo yung utang mo na hindi mo ginagalaw ay kasampung bahagi handog mo. Dahil ang Diyos
ay Diyos na buhay at mapagpala. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya tayo kasi mga minamahal na natatakot at nagagalaw natin kasamubagit ng sometimes we base our decision sa kung anong timeline na mayroon tayo. Nandiyan na yung nandiyan na yung maniningil, nandiyan na yung kailangan na. Hindi mo binibigay sa Diyos ang tiwala na alam ng Diyos na nandiyan na yung maniningil. Kaya ngang hipuin yung maniningil, sasabihin sa iyo, wala ka ng utang. Yung utang ko, 50,000. Hindi ko binayaran yung 50,000. Pinautang lang ako binigyan lang ako. Sabi, utang ako. Sabi nung kinausap ko, oh, sige, bigay ko lang sa iyo, huwag mo nang bayaran. Oh, hindi ko kilalang tao. Amen? Tapos nung pupunta na ako sa pinagkakautangan, babayaran ko 50,000, 25 lang dala ko. Sabi nung, kano ba dala mo? 25 lang. Bigay lang ito ng tao, hindi ko kilala. Tapos sabi niya, minamahal, o sige, kung yan lang ang dala mo, yan lang ang bayaran mo. Nabayaran ng 50,000 sa kaparaanan ng Diyos. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Eh bakit nangyayari? Kung nagawa ng Diyos yun sa aking buhay, bakit aburido ka ngayon? Amen? Ang dapat tinitignan kapag dumarating yung bagay na yun, anong ginawa ng ating mahal na kapatid? Bakit na-access niya yung pagpapala na yun? Ang ginawa ko mga minamahal, hindi kami tumigil nagtiwala sa Diyos. Mapahiya man kami ng mapahiya, walang problema yun. Dati naman na kami napapahiya eh. Pagtawanan kami ng tao, walang problema yun. Dati naman kami pinagtatawanan ng mga tao eh. Anong kailangan kong ikahiya? Amen? Tuligsayin ako ng maraming tao, walang problema yun. Tinutuligsa naman kami dati ng mga tao eh. Ang importante, patuloy ang relasyon natin ang pagtatapat sa ating Diyos na buhay. Sa sino man nagtitiwala sa mahal na Panginoon. Sabi niya, sa hindi nakakalimot. Sabi niya, sa mga hindi nakakalimot, sa mga ginawa ng Diyos sa ating buhay, patuloy ang kanilang pagtatapat. Darating sa oras ng Diyos. Not your time, kundi sa timeline ng mahal na Panginoon. Dahil alam niya, always the perfect time ang oras ng mahal na Panginoon. Amen? Kailangan mo lang magtiwala. Andyan na yung andyan na yung maniningil. Andyan na yung utang tuition na. Okay lang. Bayad na, magbabayad na. No worries. Sige lang. Puri lang. Amen? Huwag ka mag-worry. Sabi nga ng talata, bakit ka kailangan mag-worry? Sa mabayarin mo, kaya gagalawin mo tuloy yung para sa mahal na Panginoon. Huwag ka mag-worry. Diyos ang susolve ng mga problema man. Sabi, ilagay mo sa paanan ng Diyos anumang problema at suliranin na meron ka, bibigyan ng solusyon yan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Sa bawat Kristiyano nagtitiwala, pakatan niyo mga ngayon, definitely, tinan niyo, dati-dati, at ako pumunta ng abroad, hindi ko pwedeng pumunta ng abroad dahil may karamdaman ako sa sakit sa puso. Oh, totoo yun. Hindi gusto ko mag-abroad. Ay, hindi pwede. Di ba? Dahil gusto ko man, may kakayahan akong sa skill, pero hindi pwede. Dahil may sakit ako sa puso. Amen. Ngayon, mga minamahal, ako na nga umaayaw eh. Glory to God lang. Punta kung saan-saan. Amen? Amen. Bakit? Hindi na yun ang talagang gusto kong puntahan. Noon nandun ako sa France, mga minamahal, kontakin niyo pati. Habang nagtatrabaho kami, naka-webcast pa rin ako. Sabi ko, tignan po pinagpala yung mga kapatid namin sa Pilipinas. Doon talaga nakakadalo sila. Dito kailangan ko pa mag-ubos ng data para lang makadalo at mapakapakinig ng salita ng mahal na Panginoon. Galing sa San Carlos City. Bakit? Dito ka tayo pinagpala eh. Wala po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Sa totoo na nakakarinig na tayo ng mga salita sa iba't iba noon. Amen? Pero sabi ng Biblia, kung saan ka pinagpala. Amen? Amen? Kung saan ka pinagpala mo, minamahal. Amen? Dahil pinabanggit ang pangalan mo, araw-gabi mo, pinapanalangin ka. Ay, huwag mong kalilimutan yan. Amen? Amen? Hindi po ka dapat pwedeng magmalaki. Ay, ako na! Ako, desisyon dito. Hindi pwede. Ang pagbibigay ng kasampung bagay, tandog utos ng Diyos yan. At kapag hindi ka naglikat yan, hindi rin maglilikat ang Diyos magbigay ng pagpapala sa iyo. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord.
sa pagpunta namin doon, mga minamahal, just a sort of testimony. Pagpunta namin doon sa tutulang dahil bagyo, di ba? Mahirap ang, yung aeroplano namin biglang, talagang hulog, talagang ganon. Yung stewardess, napaupo. And even yung tinutulak nilang mga kainan dahil natabon sa kanila. Butit na hawakan nung katabi ko yung stroller na pinaglalagyan ng mga pagkain. Dahil kung hindi, tatama dun sa stewardess. Dahil gumanon talaga yung aeroplano. Amen? Amen. Pero ang Diyos, tapat ang Diyos. Hindi ka pababayaan madisgrasya. Amen? Dahil ang Diyos, parati, sabi nga mga minamahal, mayroon siya anghel na kapalikot sa'yo parati. Amen? Kung hindi mo kinakalimutan ang pangako mo sa mahal na Panginoon, ibinibigay mo yung 10 bahagi handog. What is yung 10 bahagi handog? Sa totoo lang, mga minamahal, sa lahat ng mga benepisyo na tatanggap natin sa Diyos. Bakit kailangan mo, mga minamahal, pag-initan niyo yung 10 bahagi handog ng mahal na Panginoon? Amen? Yung dami-dami yung pagpapal na tatanggap sa mahal na Panginoon. Even those prayers na hindi mo pinapanalangin, binibigay pa rin sa'yo ng mahal na Panginoon. Ba't di mo tignan yun? Amen? Ang kailangan lang, mga minamahal, pagtatapat. Pag sinabing pagtatapat, mga minamahal, with or without the eyes of people looking at you, kapag may dumating sa iyong pagpapala, siguraduhin mo ang 10 bahagi handog, huwag na huwag mong gagalawin. Amen. Matago ka, piso man yan, 1,000 man yan, 100,000 man yan, huwag na huwag mong gagalawin yan, kapatid. At huwag mong kainggitan yan. Amen? Dahil habang tumatagal sa iyo 10 bahagi handog, ang daming darating na mga kailangan baybayarin. Ganon talaga ang dyablo. Amen? Para matuksukat, magalaw mo yan. Kaya anong payo ng ating mga pastor, ng mga mangangaral, kapag dumating sa iyo yan, diretso mo na, papunta sa banal na gawain. Dalo ka kagad. Ibigay mo na kagad yan. Huwag kung saan ibibigay, kundi sa mga nangangasiwa. Amen? Sa mga pastor. Ibig sabihin, mga minamahal, parang sa ganun, pagtanggap nila niyan, mga minamahal, kasama yan sa panalangin. Bawat pagpapasalamat nila, kundi hindi lang yun ang ginagawa nila, sasabihin pa rin nila, pag-ingatan mo ang kamay na nagbigay nito. Patuloy mong pagpalain ang kamay na nagbigay nito. Alam namin gaano kahalaga sa kanila, pero dahil sa takot at pagmamahal sa iyo, ginanap nila ang utos mo, pagpalain mo sila. Pinagpapala tayo, mga minamahal. Malamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ano yung 10 bahagi? Sabi dito, Malakias, ang kabanata 3, talatay 7 hanggang 10, sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa inyong mga tuntunin at hindi nyo tinalima, manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mahubo. Ngunit yung sinasabi, saan kayo manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon ba'y ninanakawan niyo ko. Ngunit yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga 10 bahagi at sa mga handog. Kayo'y nagsumpa ng sumpa, sapagkat inyo ko ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. So it is very clear. 10 bahagi handog, yan po mga minamahal, huwag na huwag natin gagalawin. Or else, tayo po mga minamahal ay talagang dadaan sa, pagsubok, trials man yan, how do you call it? Salot yan. Amen? Depende sa gusto mong tawagin. But at the end of the day, siguradong masakit yan. Siguradong papawisan ka talaga sa kapoproblema. Yung mga kausap ko, sinasabi nila, mga minamahal, anong gagawin namin? Parang nahirapan na kami talaga. Ganun talaga. Much is given, much is required. Di ba? Kapag pinagpala ka at napili mo pa rin suwayin ng Diyos, despite all the pagpapala na meron ka, ay talagang gagarutihin ka. Papaluin ka talaga. At huwag mo sabihin haplos yan. Amen? Bakit? Despite all the pagpapala, nagawa mo pa rin magagawa ng bagay na hindi ayon sa kalooban malapay noon. Amen? Tinan nga natin. Yun. Kapag dumating tayo doon, hindi ganun kadali na kapag sabi mo, sorry Lord, tapos na, gusto mo, kinabukasan, nandyan na kagad. Hindi ganun. May timeline pa rin ang Diyos. Kailangan niya makita ang busilak sa iyong puso. Amen? Na talagang seryoso ang ginagawa mong paghingi ng kapatawaran. Ibabalik ko ng malapad. Dahil pwede naman Sabi ng talata sa totoo lang, kapag nautang mo, pwede balik. Leviticus 27:30. Pero, sabi ng talata, mga minamahal, lahat kapwa magiging banal. Amen? Dadagdagan mo
Ganun po, grabe. Hindi lang kasampung bakit handog yan, may dagdag pa. Amen? O, kasampung bagay nga, saka handog, pinakialaman mo, dagdagan mo pa, di lalong problema. Pero, yun ang solusyon. Kung ikaw ay nasa pagsubok dahil nagkasuway ka sa mahal na Panginoon, hindi pangungutang ang solusyon. Ang solusyon dyan, mag-fasting ka. Para mabunatin ang ating mahal na Panginoon. Saligsigin mo ang kalooban ng mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, sana kung nagkamali, patawarin mo ako. At kapag napatawad ka ng Diyos, lahat ng kailangan mo, ibabalik. Kung paano ginawa kay Hope, nauubos, pero bakit bumalik? Mas dumami pa. Dahil sa patuloy siya nagtiwala sa Diyos. Ganon din ang kakayahan ng mahal na Panginoon. Kung tayo nasa pagsubok ngayon, hindi ka makakaalis dyan hanggat hindi ka nagtatapat. Pakatandaan niyo yan, mga minamahal. Totoo yan. Nasubukan na namin yan. At marami tayong napagkinggan mga patuto. Amen? Kaya kung ayaw mong manatili dyan, ayaw mong bumalik sa ganyang kalagayan, matakot ka. Huwag mong galawin na ikasampung bahagi handog. Mamuhay ka na may kabanalan. Mamuhay ka ng pagiging anak ng Diyos. At sigurado, hindi ka bibitawan ng ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. At dahil may kliyang oras mga minamahal, akin na po binibigyan po pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother June, sa kanyang pauna sa ating po panalangin, sa ating po pagbibigay, upang basbasan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Lahat nagising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin tumayo mga minamahal bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadali natin po minamahal ng mga aral. Tayo po na Elder, Brother Romy Benitez. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved
Elder Jubin Pirel, lahat muna ay pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Tayong lahat mga minamahal ay magkaisang manalangin upang tayo ay gabayan, samahan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, Ama naming banal na mapagpala, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, aming pinapaabot, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aming walang hanggang pasasalamat, Panginoong Hesus, na mula pa kagabi, Panginoon, ay kami ay iyong sinamahan sa aming pagpupuri, Panginoong Hesus, na sa lahat ng bahagi na ito iyong nilangisan at binasbasan, patunay na iyong pinadama ang iyong matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan na siyang aming kagalakan. Maraming salamat, Panginoong Hesus, at bago ang lahat, narito kami sa iyong banal na harapan, nagpapakumbaba, humihingi ng kapatawaran. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang, pagkakasala, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo at ikaw, Panginoong Hesus, ang aming dakilang mga ngaral sa umagang ito, Panginoong Hesus, buksan mo ang aming mga puso at isipan sa lahat ng makikinig, Panginoong Hesus. Gamitin mo lamang ang iyong abang lingkod, daluyan ng iyong banal na salita at sa pangkatang panalangin ng aming ginagalang na Ebanghilista, Pastor Willie Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway ang lahat ng uri ng hadlang, kulang sa pananampalataya, pagkaantok, unbelief, in doubt, cast out in Jesus' name. Hallelujah! Praise the Lord! Lahat ay pumalagpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri at pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating pinapaabot ang mapagpalang umaga sa ating ginagalang na Ebanghilista, Pastor Willie Estrada Almeida at sa buong beloved Almeida Children at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating assistant na Pastor Lina C. Almeida. Isang mapagpalang umaga sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo na po mga minamahal ay magising na mga minamahal dahil ang ating pag-aaralan ito ay napakahalaga sa bawat isa sa atin mga minamahal upang hindi tayo mawala sa ating pananampalataya, hindi tayo mawala sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Ating buksan ang ating mga Biblia, mga minamahal. Dito po sa aklat ng Daniel, chapter 3, verse 19 hanggang 21. Kindly po pakibasa Daniel, kapitulo 3, talatay 19 hanggang 21. Amen, praise the Lord. Ito po sa aklat ng Daniel, kapitulo 3, ang talata po ay 19 hanggang 21. Ganito pong sinasabi, nang magkagayon na puspos ng kapusukan si Nabucodonosor at anyo ng kanyang muka ay nagbago laban kay Shadrach, kay Meshach at Abednego. Kaya't siya ay nagsalita, nag-utos sa kanilang painitin ang horno ng makapito na higit kaysa dating pag-init. At kanyang inutusan ang ilang malalakas na lalaki na nasa kanyang hukbo, nagapusin si Shadrach, Meshach at Abednego, at sila inihagis sa mabangis na hornong nagniningas. Na magkagayoy ang mga lalaking ito ay tinalian na may mga suot na may tunika at may balabal at may kanilang ibang mga kasuotan at sila inihagis sa gitna ng mabangis na hornong nagniningas. Amen. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkabasa ng kanyang banal na
salita na dito sa ating teksto na ating nabasa, mga minamahal. Ating titignan dito, mga minamahal, kung ang mga pangyayari na nangyari kay Shadrach, Meshach, at Abednego, kung ano ang kaugnayan nito sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal, na ating nabasa dito, mga minamahal, na isang tagpo na ang tatlong ito, mga minamahal, na sila ay inihagis sa mabangis na hornong nagniningas. Amen. At ating munang tignan, mga minamahal, ang kanilang buhay, ang kanilang background, bago sila napadago sa lugar ng Babylonia, sa lugar ng Assyria, mga minamahal, na noong pangatlong taon, mga minamahal, ng paghahari ni King Wasim, mga minamahal, ay dumating si Haring Nebuchadnezzar, mga minamahal, galing sa Assyria, mga minamahal, at ipinahintulot ng ating dakilang Diyos na kanyang sakupin ang lugar ng Jerusalem, mga minamahal. So itong pag-aaralan natin, mga minamahal, ito ay ating bigyan ng titulo, mga minamahal, na From Captivity to Victory. Amen. Noong time, mga minamahal, na sinakop ni King Nebuchadnezzar, mga minamahal, ang Jerusalem, mga minamahal, yan ay may kapahintulutan ng ating dakilang Diyos. Amen. Dahil ang mga tao doon, mga minamahal, instead na kanilang sambahin ang tunay na Diyos, mga minamahal, they worship the gods. They worship the God of other nations. So parting yan, mga minamahal, na galit ang ating dakilang Diyos at binigyan sila ng punishment. Ano yung punishment na yun, mga minamahal, na ipinahintulot ng ating dakilang Diyos na ang Jerusalem ay masakop o under captivity ng Babylon sa paghahari ni Nebuchadnezzar, mga minamahal. During that time, mga minamahal, ang kanilang propeta, si Jeremiah, mga minamahal, ang mga tao, sila, mga minamahal, ay binigyan na ng babala, mga minamahal. Ni-remind sila, mga minamahal, na kanilang sambahin ang tunay, buhay, at nag-iisang Diyos. Amen. Ganon din sa iyong buhay, sa ating buhay, nire-remind tayo, nire-remind ka ng ating beloved pastor, ang propeta ng ating dakilang Diyos. Nire-remind tayo na lagi tayong nandito, lagi tayong dumalong, mga minamahal. Amen. Doon sa Israel, mga minamahal, sinasaway sila, patuloy silang sinasaway ni Propeta Jeremiah, mga minamahal. Ngunit, hindi sila nakikinig, mga minamahal. Amen. Kaya yung pagbihag, pagsakop sa kanilang bansa, ito ay may kapahintulutan ng ating dakilang Diyos. Sabi ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, kaya ito ay may pahintulot upang sila
ay bigyan ng leksyon, turuan sila mga minamahal. Na ang sabi ng ating dakilang Diyos na pag sila ay nandoon na at pag sila ay nahihirapan na mga minamahal, sila ay mapipilitang tumawag sa akin. Sila ay manunumbalik, sabi ng ating dakilang Diyos. Nung si Nebukadnezar, mga minamahal, ay talagang babalik na sa bansang Babylon, mga minamahal, kanyang iniutos, mga minamahal, na kunin o magdala ng mga anak ng Israel, mga minamahal. Sila'y binihag under captivity. Iniutos ng hari na sila ay magdala ng mga binata, mga walang kapintasan, mga mabubuting tikas ng pangangatawan, mga minamahal, mga matatalino, may karunungan at talagang maaasahan, may karunungan at nakakaunawa, mga minamahal. At may kakayahan na sila ay tumayo sa palasyo ni Nebukadnezar, mga minamahal. So ito ang ipinahintulot ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, upang kanilang maipakilala ang kanilang Diyos na buhay, ang kanilang nag-iisang Diyos. Kung ating titignan, mga minamahal, ating tignan muna itong kanilang buhay, ang kanilang background, upang mamaya ito ay madali nating maunawaan, mga minamahal. Dahil bandang mamaya, mga minamahal, maaring ang iba ito ay hindi mo o hindi natin magustuhan, mga minamahal. Amen. Ang mga dinala ng mga bihag under captivity, mga minamahal, sila ay apat, si Daniel, si Shadrach, si Meshach, at si Abednego. Ano yung kanilang mga dating pangalan, mga minamahal? Dahil itong pangalan na ito na ating nabanggit, mga minamahal, ito ay ibinigay na pangalan ng hari. So ang dating pangalan, mga minamahal, ni Shadrach, Meshach, at si Abednego, mga minamahal, si Shadrach, ang kanyang pangalan, mga minamahal, ay Hananiah. At si Meshach, mga minamahal, ang kanyang pangalan ay Mishael. At si Abednego, ang kanyang pangalan ay Azaria. Nung sila ay dinala sa palasyo, mga minamahal, sila ay tinuruan ng kultura ng Babylonia. Tinuruan sila kung paano magsalita. Tinuruan sila kung paano nila ma-adapt ang kultura ng Babylonia. Maging sa kanilang pag-uugali, mga minamahal. Sa Babylon, mga minamahal, mayroon silang karapatan na i-change name, palitan ang kanilang mga pangalan. Kaya din sa ating mga buhay, mga minamahal, kung ating titignan, mga minamahal, sa mga estudyante, pag tayo, mga minamahal, ay pumapasok sa eskwelahan, kung tayo ay nagtatrabaho, mga minamahal, kung saang lugar, iba-ibang lugar, mga minamahal, may tawag sa inyo. Amen. May tawag sa atin ang mga tao. Dahil yung kanilang nakikita, ang iyong ipinapakita ay yung pag-uugali ng isang Kristiyano. Pag-uugali, pananamit, the way na magsalita ang Kristiyano. Di po ba pag kakaiba yung kanilang nakikita, ikaw, tayo ay tinatawag na si brother, si sister.
attorney, congressman. Ayan na naman yung mag-aanak sa kasal, mag-aanak sa binyag. At mayroon silang kalayaan, totoo ba nga minamahal, mayroon silang kalayaan na tawagin ka ng ibang pangalan. Amen. Di po ba sa mga estudyante sa university, sa eskwela, campus, mga minamahal, sa ating pinagtatrabahuan, kung tayo man ay may kinabibilangan na asosasyon, kung tayo man ay miyembro ng opisyal ng barangay mga minamahal, mayroon silang karapatan na tawagin ka na brother o sister. Katulad ng ating nabanggit kanina mga minamahal. Kaya nilang palitan ang iyong pangalan, pero hindi nilang kayang palitan ang iyong pananampalataya. Lahat ay magsabi ng amen. Andyan pa po ba tayo? Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kapag nakikita ka ng iyong mga kaibigan, mga minamahal, ka-work, kakaiba ang iyong ikinikilos, kakaiba ang ating ikinikilos, mga minamahal, andyan na iba na ang tawag sa iyo. So yung apat na ito na ating nabanggit, mga minamahal, si Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego, mga minamahal, yun ang kanilang pangalan na ibinigay ng hari, mga minamahal. Pero ang kanilang pananampalataya, ito ay hindi kayang palitan. Hindi sila pumayag na palitan ang kanilang pananampalataya. Hindi na bago ang kanilang faith. They have an excellent faith. Amen. At dumating yung time, mga minamahal, na ang hari ay gumawa ng batas, mga minamahal, na lahat ng tao na pag narinig ang musika, mga minamahal, na lahat ng tao, lahat ng bansa ay luluhod at sasamba sa rebulto na ginawa ni Nebukadnezar, mga minamahal. So, yung tatlo mga minamahal, alam na natin yung kanilang history, mga minamahal, na sila ay iginapos, talagang sila ay susunugin, iuhulog sa mabangis na hornong nagniningas, mga minamahal. Kung ating babasahin, Daniel chapter 3, 16, 17 hanggang 18, mga minamahal, na ang sagot ng tatlong ito, mga minamahal, kay Nebukadnezar, mga minamahal, ang sabi nila, narito ang aming pinaglilingkuran ay makapagliligtas sa amin sa mabangis na hornong nagniningas at ililigtas niya kami sa iyong mga kamay, o hari. Amen. Yun ang kanilang pananampalataya, mga minamahal. Maaari yung time na yun, mga minamahal, na talagang pinalakas pa ng makapitong beses ang mabangis na hornong nagniningas, mga minamahal. Maaring dinagdagan ng maraming kahoy, maaring nung panahon na yun, ito ay dilagyan nila ng sulfur, mga minamahal. Alam nyo yung sulfur, mga minamahal, hindi yan nagiging abo, hindi yan natutunaw, nagiging liquid lang yan, mga minamahal, at tuloy-tuloy yung apoy, mga minamahal. At si Nebukadnezar, mga minamahal, siya ay nagtaka at siya ay nagulat, mga minamahal.
Kanyang nakita, mga minamahal, verse 24 na ang sabi, di ba tatlo ang inihagis? Tatlong lalaki ang inihagis sa mabangis na nagniningas na horno, sabi ni Nebukadnezar. Verse 25, mga minamahal, kanyang nakita na mayroong 4 na lalaking naglalakad, mga minamahal. Verse 26, dahil nakita ni Nebukadnezar na may 4 na kalalakihan na naglalakad, mga minamahal. Verse 27, mga minamahal, sila ay kanyang pinalabas. Dahil hindi nasunog ang kanilang damit, ni ang kanilang buhok ay hindi nasunog, mga minamahal, ang kanilang mga suot, at hindi sila nangamoy usok, mga minamahal. Kung ating titignan, mga minamahal, pag ikaw ay nasa gitna ng apoy, ano yung unang masusunog? Ang unang masusunog, mga minamahal, ang ating buhok. Amen. Yan ang unang masusunog. Sa iksinang ito, mga minamahal, sa buhay ni Hananiah, sa buhay ni Mishael, sa buhay ni Azariah, mga minamahal, bago sila ihulog sa burning fiery furnace, anong sinabi nila, mga minamahal? Yung nabasa natin kanina, mga minamahal. Verse 17, narito ang aming Diyos na aming pinaglilingkuran ay makapagliligtas sa amin sa mabangis na hornong nagniningas at ililigtas niya kami sa iyong kamay, O Hari. Yun ang unang kanilang ginawa. Iyon ang kanilang pananampalataya. Amen. Ano yung pangalawa na kanilang ginawa, mga minamahal? Ang pangalawa na kanilang ginawa, sila ay lumuhod at nanalangin sa ating dakilang Diyos. Amen. Ginawa nila yun dahil dati na nilang ginagawa na sila ay nananalangin, mga minamahal. Amen. Na kahit sila ay nasa Babylonia under captivity, mga minamahal, ay hindi nagbago ang kanilang pananampalataya, mga minamahal. Ganon din sa iyong buhay, sa ating buhay, sa oras na dumating ang problema, dumating ang sakit, dumating ang iyong karamdaman, dumating sa iyong buhay ang financial problems, ano ang iyong unang-unang gagawin? Siyempre po, mga minamahal, ang iyong unang gagawin ay yung dati mo nang ginagawa. Amen. Yun ang unang-una nating gagawin, mga minamahal. At dahil yun ang nakita na himala ni Haring Nebukadnezar, mga minamahal, at talagang tinawag niya ang lahat ng mga princess, prince, governor, mga counselor, mga minamahal. Sinabi niya na tignan niyo sila, hindi sila nasunog. Tunay at totoo ang Diyos ng tatlong ito. Amen. Ganun din sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal, na ang Diyos na iyong pinaglilingkuran, ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay buhay. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal.
Ang tanong, mga minamahal, bakit ang tatlong itong mga minamahal ay hindi sila nasunog, mga minamahal? Ano ang pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal? Ating basahin ay Isaiah chapter 43, verse 2. Isaiah chapter 43, verse 2. Ako na lamang po ang magbabasa. Ang sabi dito, mga minamahal, pagka ikaw ay dumaan sa tubig, ako'y sasa iyo. At sa mga ilog ay hindi ka tatakpan niyaon. Pagka ikaw ay lumalakad sa apoy, hindi ka masusunog o magniningas man ang alab sa iyo. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ito ang magbibigay kalakasan sa iyo, magbibigay kalakasan sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Ito ang pangako ng ating dakilang Diyos sa lumang tipan, mga minamahal. Ano naman, mga minamahal, ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa bagong tipan, mga minamahal? Lucas chapter 21, verse 17, ang sabi dito, mga minamahal, at kayo'y kapuputan ng lahat ng mga tao dahil sa aking pangalan. Verse 18, at hindi mawawala kahit isang buhok ng inyong ulo. Ito ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. So pag iyong pinangahawakan, ipinapangaral ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, di po ba kayo ay inuusig? Di po ba kayo ay kinapupuutan? Amen. Pero pagdating doon, mga minamahal, sa verse 18, mga minamahal, may conjunction, may tuloy-tuloy, mga minamahal, na ang sabi, at hindi mawawala kahit isang buhok ng inyong ulo. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At balikan natin si Shadrach, Meshach at Abednego, mga minamahal. Pansinin niyo, mga minamahal, hindi nasunog ang kanilang buhok. Ano yung unang nasunog, mga minamahal? Yung kalalakihan na nagdala sa kanila doon sa nagniningas na horno, mga minamahal. Amen. Sa ating buhay, mga minamahal, pinangahawakan mo ba, pinangahawakan po ba natin ang ating pananampalataya? Ang tatlong ito, mga minamahal, bagamat sila ay under captivity, sila ay bihag, ngunit nanatili ang kanilang pananampalataya sa ating dakilang Diyos. Amen. Kaya nangyari ito sa kanilang buhay, mga minamahal, kaya sila ay binihag upang kanilang i-represent, kanilang ipakilala ang nag-iisang Diyos na buhay na kanilang pinaglilingkuran. Amen. Ganon din sa iyong buhay, sa ating buhay, na iyong ipapakilala, iyong i-represent sa mga tao, sa iyong mga kaibigan, sa iyong classmate, sa iyong katrabaho, sa iyong mga kapwa negosyante. Amen. Na ikaw, ako, tayong lahat ay sumasamba sa tunay at nag-iisang Diyos. Amen. Sa ating buhay, iba-iba ang ating napupuntahan, iba-ibang lugar, mga minamahal. May pumapasok sa eskwelahan, may kanya-kanyang negosyo, mayroong namamasada, mayroong pumupunta sa bukid. Iba-ibang lugar, mga minamahal. Remember, Hananiah, Mishael, at Azaria, mga minamahal.
na bagamat sila ay napunta sa Babylonia, dala-dala nila ang kanilang pananampalataya. Amen. Ngayon mga minamahal, dito sa ating buhay mga minamahal, let's be serious and honest. Amen. Sa mga estudyante, sa mga student, ilang taon na tayong nag-aaral sa eskwelahan, ilang taon na tayong nasa university, ilang taon na tayong nagninegosyo mga minamahal. Baka ang ilan ay natatakot pa o ayaw nila na tawagin sila ay brother and sisters, attorney, counselor, congressman, mga minamahal. Sa ating mga kapwa o mga kalugar, mga minamahal. Si Shadrach, Meshach, and Abednego, bago sila ihulog doon sa mabangis na horno mga minamahal, dala-dala nila ang kanilang Diyos, dala-dala nila ang kanilang pananampalataya, at nung sila mga minamahal ay nandoon na sa nagniningas na apoy mga minamahal, yung kanilang unang-unang ginawa, dinil down. Amen. Sila ay nanalangin sa ating dakilang Diyos, at paglabas nila ay kanilang dala-dala pa rin ang kanilang Diyos na sinasamba. Amen. Nung sila ay lumabas, kung inyong papansinin, hindi sila nangamoy usok. Amen. Hindi sila nangamoy apoy, mga minamahal. Iyan ang sabi ng Biblia, mga minamahal. Dito mga minamahal, makinig tayo mga minamahal. Ilang taon na tayo sa ating lugar mga minamahal. Na i-represent, na i-proclaim mo ba, na ibahagi ba ang pinakaiksing verse dito sa banal na salita ng ating dakilang Diyos? Na ibahagi mo ba ang Jesus who wept? Amen. Na-impluensyahan po ba natin ang mga tao, mga minamahal, sa ating eskwelahan, sa ating mga ka-work, sa ating mga kalugar, sa ating mga fellow negosyante, mga minamahal? Ito ang nakakalungkot, mga minamahal. Instead na ikaw ang maka-impluensya sa kanila, baliktad ang nangyari, sila ang na-impluensyahan, mga minamahal. Bakit? Dahil nung sila ay pumasok, mga minamahal, hindi nila daladala ang kanilang Diyos, hindi nila daladala ang kanilang pananampalataya, kaya sila na-impluensyahan. Kaya tignan nyo mga minamahal, yung mga kapatiran, mga kapatid natin dito na wala na, mga minamahal. Nakita na nila ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Sila ay na-impluensyahan, kung saan-saan na sila napunta, mga minamahal. So sa ating buhay, mga minamahal, sa mga estudyante muli, mga minamahal, kung ikaw na ay nakapagtapos ng 4 na taon sa kolehiyo, sa 1 taon man lamang mayroon po ba tayong nadala na kaluluwa sa paanan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Huwag mong kalimutan, huwag nating kalimutan na ikaw, ako, tayong lahat ay tinawag ng ating dakilang Diyos. Amen. Na pagpasok natin, mga minamahal, sa nagniningas na hornong apoy, mga minamahal, ay daladala mo ang Diyos na iyong pinaglilingkuran, daladala mo ang iyong pananampalataya. Ano yung hornong nagniningas, mga minamahal? Yung
mga lugar na pinupuntahan natin, kung saan ka dinala ng ating dakilang Diyos upang siya ay iyong i-proclaim, siya ay iyong i-represent sa ating mga kababayan, mga minamahal. Kung ating titignan sa Old Testament, ito na ang plano ng ating dakilang Diyos. Amen. Plano ng ating dakilang Diyos na makapagdala ng kaluluwa sa kanyang paanan to soul win, mga minamahal. Amen. Kung ating titignan, nilikha ng Diyos, nilikha tayo na ayon sa kanyang wangis. Amen. At kung ating titignan, mga minamahal, ang pinaka-old, mga minamahal na institusyon ay ang family. Amen. Bakit po, mga minamahal? Bakit ang unang institusyon na ginawa ng ating dakilang Diyos ay ang pamilya? Dahil to multiply. Amen. Ang pinakaugat ng pamilya, mga minamahal, is to multiply. Replenish the earth. Pag ikaw, ako, tayong lahat ay nakapag-multiply, nakapag-produce tayo ulit ng another image of God. Amen. Na kapag ikaw ay nakapag-suluin, mga minamahal, kapag ikaw ay kumakatog sa iyong kapitbahay, sa iyong mga kakilala, kaeskwela, mga minamahal, kung sila ay iyong na-influensyahan, mga minamahal, it's another image of God. Amen. Bakit po natin nasabi na another image of God? Napakalinaw, mga minamahal, 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. Amen. Kaya kapag ikaw ay nakapagdala ng kaluluwa sa ating dakilang Diyos, it's another image ng ating dakilang Diyos. Amen. Dito sa Bible, mga minamahal, alam natin na mayroong iisang Diyos, mayroong one God. Sino, mga minamahal? Ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dito sa Bible, mga minamahal, mayroong isang kaaway, si Satan. Dito sa Biblia, mayroong isang problema. Ano yung problema na yon? Ang kasalanan. Dito sa Biblia, mga minamahal, ano ang pinakasolusyon? Ang kaligtasan, ang salvation. Amen. Huwag nating kalilimutan na isa lamang ang daan. There's only one way, John chapter 14, verse 6. Amen. Na iyong ipakilala, mga minamahal, i-share ang salita ng ating dakilang Diyos. Hindi i-share ang kaaway ng Diyos. Amen. So let us take this message seriously, mga minamahal. Amen. Tanungin natin ang ating sarili, mga minamahal. Ilang taon na akong nag-aaral? Ilang taon na ako sa university? Ilang taon na akong namamasada? Ilang taon na akong nagninegosyo? Ilang taon na akong kasali sa Farmers Association? Ang tanong, ilang kaluluwa na ang iyong na-impluensyahan at nailapit sa paanan ng ating dakilang Diyos? Mahirap gawin. Hindi tayo perpekto. Nagkakasala tayo, mga minamahal.
So ano ang pinakamabuti mong gawin? Ano ang pinakamabuti nating gawin, mga minamahal? We have to make a commitment sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Si Shadrach, Meshach at Abednego, mga minamahal, ang nangyari sa kanilang buhay, mga minamahal, na sila ay talagang may commitment sa ating dakilang Diyos. Na mula sa kanilang pagkabihag, dala-dala nila ang kanilang Diyos na pinaglilingkuran, dala-dala nila ang kanilang pananampalataya, mga minamahal, at hanggang sa paglabas doon sa hurnong nagniningas, dala-dala pa rin nila ang kanilang Diyos. Sino ang nag-glorify, ang na-magnify? Walang iba, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat tayo ay pumalagpag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise, O Lord. So, ibig sabihin, sila ay nakalabas ng buhay, sila ay hindi nangamoy, usok, mga minamahal. Ganon din sa iyong buhay, sa ating buhay, doon sa ating mga trabaho, sa ating negosyo, doon sa university, doon sa campus. Paglabas natin dyan, hindi tayo nangangamoy, amoy university. Amen. Paglabas mo doon, ay dala-dala mo pa rin ang ating dakilang Diyos. Amen. Kung ating titignan, ang tatlong ito, sila ay nagtagumpay, nakalabas sila ng buhay. At anong nangyari nung nakita ni Nebukadnezar ang kanilang ginawa na sila ay naligtas, mga minamahal? Ang sabi niya, purihin ang Diyos ng mga lalaking ito. Amen. Ganon din, mga minamahal, pag ang ating mga kakilala, mga minamahal, ay iyong na-proclaim, iyong na-share, ikaw ay nakapagpatutuo, mga minamahal. Sila din, mga minamahal, ay talagang makakakilala sa ating dakilang Diyos. At ikaw ay magtatagumpay, hindi ikaw yung kanilang maiimpluwensyahan, mga minamahal. Amen. At kung ikaw ay committed sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, walang pwedeng humatak, walang pwedeng ibang magbago ng iyong pananampalataya, mga minamahal. So anong gagawin mo? Kung hindi natin kayang gawin yun, we ask our loving God na ikaw, ako, tayong lahat ay kanyang palakasin, mga minamahal. Palakasin niya ang iyong pananampalataya. Kung nasaang lugar tayo dinala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, itong lahat, mga minamahal, ay mayroong kapahintulutan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Maaring yung mga lugar kung saan ka dinala ng ating dakilang Diyos, ayaw mo, pero yun ang kapahintulutan ng ating dakilang Diyos upang iyong ma-represent ang Ebanghelyo ng kaligtasan. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayong lahat, mga minamahal, ay tumayo at tayo ay umawit sa ating dakilang Diyos at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder Alvin Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. For your mercy never fails me. All my days I have been in your hand. From the moment I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God.
until I lay my head. Oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love you, boys. You have made me the fire in the darkest night. You are close like no other. I know you as a father. I know you as a friend. And I have lived in the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Ang Diyos ay mabuti. Tayo alipin noon mga minamahal na mga karamdaman, kahirapan, mga problema, pagsubok sa buhay. Sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, tayo pinalaya niya mga minamahal. Minsan dumarating sa atin ang mga panlalamig, panlulumpay-pay. Naghihina ang ating pananampalataya. Subalit, sabi ng ating dakilang Diyos, isipin natin kung gaano kabuti ang ating dakilang Diyos sa ating buhay sa araw-araw. Mga minamahal. Huwag mo kalimutan, huwag natin kalimutan mga minamahal ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Diyos na sa oras natin tayo tumawag sa kanya mga minamahal. Agad-agad ang kasagutan ng ating dakilang Diyos. Agad-agad ang mga katugunan sa ating mga panalangin. Nariyan kaagad ang kagalingan sa ating mga karamdaman sa tuwing tayo nagsusumamo, nagpapakumbaba sa harapan ng ating dakilang Diyos. You have been so good. Everything that I am able, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. The goodness of God.
ating po mga minamahal na mga bisita, minamahal mga beloved viewers. Ang Diyos ay mabuti, sagana sa kahabagan, banayad sa pagkagaling. Gaano man kalaki ang ating kasalanan, gaano man karami ang ating nagawang kasalanan sa harapan ng ating dakilang Diyos, subalit kung tayo mga minamahal ay magpapakumbaba, lalapit sa harapan ng ating dakilang Diyos na may taus-pusong pagsisisi, ang Diyos ay hindi nagtatagi. Dalawang kamay, tatanggapin tayo ng ating dakilang Diyos, patatawarin tayo ng ating pinakamamahal na pension. Tayo alipin ng kasalanan, tayo alipin ng mga karamdaman, mga bisyo. Subalit sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, palalayain tayo ng ating pong pinakamamahal na pension. Lumapit po tayo sa ating pong pinakamamahal na pension bilang tanda ng pagsuko. Ating itaas dalawang kamay. Sumunod po kayo sa panalangin ng ibang lingkod. Hallelujah. Mahal na Jesus, marami pong salamat sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawa mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Isulat mo po ang aking pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Gawin mo po akong tunay at totoong Kristiyano sa gawa, sa salita at katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, Amen, Amen. Kami na pong mananalangin. Hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Kristo sa paggalan ng dalangin ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Narito po malapit noon ang kaluluwa na yung pinahintulutang makalapit sa iyo malapit noon. Hallelujah. Dagdagan mo po kanyang pananampalataya malapit noon. Iligtas mo po siya, 10 ng kanyang mga mahal sa buhay at panghawakan mo po siya hanggang sa muling pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo po'y manalangin mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dahil mapagpala ni mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang, malapit noon. Kami yung kahabagan, patawarin, hugas sa linisin ng iba na gumagos sa krus ng Kalbaryo. Iba yung kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, complete recovery sa aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Past recovery, malapit noon, kagalingan, kalakasan. Hallelujah. Sa aming pong beloved Ate Peach. Hallelujah. Almeida Isguera, malapit noon. Maging sa kanila pong beloved husband, beloved Minister June Isguera, malapit noon, kalakasan, kalusugan, mahabang buhay. Pagpalain mo po ang kanilang buong isang bayan, malapit noon. Abutin mo po na yung mapagpalang kamay, malapit noon. Bawat pangailangan, malapit noon. Bawat isa sa amin, malapit noon. Kalakasan, kalusugan, kagalingan, malapit noon. Kalutasan ng mga problema, hallelujah. Kagalakan sa puso't isipan ng malapit noon. Hallelujah. Aming inaangkin. Hallelujah. Sa mga pangalan ni Jesus, lahat ng katugunan sa aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Ating ipatong po mga minamahal, kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte na may karamdaman, dalawang kamay itaas, problema sa pinansyal, dalawang kamay itaas. Meron tayong mga loved ones na nais nating ilapit sa ating pong pinakamamahal na Pinoon. Hallelujah. At banggitin po natin isa-isa lahat ng mga karamdaman, palayasin sa pangalan ni Jesus. Ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, arthritis, kidney trouble, hallelujah, liver cancer. Cast out in the mighty name of Jesus. Panlulupaypay, panlalamig, demonyo ng karamdaman, demonyo ng kahirapan. Cast out in the mighty name of Jesus. Demonyo ng cancer, hallelujah, leukemia, hallelujah, cast out. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah.
Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Ang lahat po ay inihiling na tumayo. At atin po munang palakpakan po ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamalapeng Diyos. Tayo po'y tatalon, mga minamahal, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. 3 times. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapuri at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus po. Amen. Hallelujah. God bless po. Beloved elders. Hallelujah. At tayo po'y tuloy-tuloy na po, mga minamahal, sa ating po mga announcement. Amen. After po ng closing prayer po, mga minamahal, may practice po ang ating pong beloved adult choir at follow po at sundan po ng ating pong beloved youth and singers choir. Ulitin po ng iyong abang lingkod, may practice po, mga minamahal, ating pong beloved adults choir, at sundan po ng ating pong beloved youth and singers choir. Amen? 3 times a week po, mga minamahal, ang regular na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa 157 Barangay Baybay, Mamarlao, along Palaming Road. Tuwing araw po ng Miyerkules, 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw po ng Biyernes po, mga minamahal, amen, ating pong Friday overnight worship, kaya't magsisimula ng 9:00 ng gabi at matatapos po ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, mga minamahal, amen, magsisimula po ng 9:00 ng umaga at matatapos po ng 3:00 o 4:00 po ng hapon, amen. At suportahan po natin, mga minamahal, at i-follow yung ating pong Facebook live streaming, amen. At mag-subscribe po tayo sa ating pong YouTube channel, amen. Ating pong Facebook page at YouTube channel ay JMCIM San Carlos City, Pangasinan, mga minamahal. 10 piso, 5 piso ating pong idaan dyan po sa information para po sa ating pong TV program and radio program. Manood po tayo ng ating pong programa, mga minamahal. Amen. Ating pong dearly and beloved parents in the Lord ang nangangaral po, mga minamahal. Amen. Gusto natin ma-revive yung ating pong mga pananampalataya, madagdagan, lumakas, mga minamahal. Amen. Panuorin po natin. PTV 8, mga minamahal. Araw po ng Sabado, 10:30 ng gabi hanggang hating gabi po yan, mga minamahal. Amen. Meron po tayong lay hands after ng closing prayer, mga minamahal. Sana magpa-lay hands. Tayo na po ay manalangin sa ating pong kinaupuan bago po tayo pumunta sa harapan, handa po namin kayong paglingkuran. Meron po tayong counseling sa nais pong magpa-counsel, amen? Lumapit lamang po sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunier, amen? O kaya sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vincier, mga minamahal, amen? At mga minamahal, i-follow up po natin yung ating pong mga minamahal, mga kapatid, na hindi na po natin nakakasama, mga minamahal. Amen? Puntahan po natin sila sa kanilang mga tahanan. Magkaroon po tayo ng paglaanan po natin ng oras, mga minamahal. Amen? Magpalakasan tayo, mga minamahal, magpalalahanan, magmahalan, mga minamahal, magdamayan po, mga minamahal. Amen? Puntahan po natin sila, lalong-lalo na kung malapit lamang po sila sa ating bahay. Kapit-bahay lang po natin, mga minamahal. Puntahan po natin, lapitan po natin, mga minamahal. Amen? At ang kabilin-bilinan po, mga minamahal, ating pong dearly and beloved Norbe Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Amen? Kung nais nating makatiyak, mga minamahal. Amen? Nais nating matiyak ang ating kaligtasan. Buhay na walang hanggan sa piling po ng ating pong pinakamamalapeng Jesus. Lagi po tayong dumalo at huwag pong mag-absent. Miyerkules, Biyernes at Linggo, dumalo po tayo, mga minamahal. Amen? At agahan na po natin, mga minamahal, sapagkat napakahalaga ng pagpupuri, mga minamahal. Amen? Upang makasama pa po tayo, mga minamahal. Amen? Ang pagpupuri, may kapangyarihan po yan, mga minamahal. Amen? At maghayo po tayo, mga minamahal. Amen? Hayuan po natin, unang-una yung ating po mga loved ones. Amen? Tatay, nanay, lulo, lula, tita, tito, mga minamahal, pamangkin, mga kapatid. Isama po natin sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Amen? At kung wala na po tayo nakalimutan, praise the Lord. Tayo na po, mga minamahal, ay sama-samang tumayo. Tayo po tumayo. Ang lahat po ay tumayo, hinihiling na tumayo. At atin pong ibinibigay ang buong pagkakataon para po sa ating pong closing prayer. Amen. Ating pong beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman, praise the Lord.